Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal President. Ngunit magalat ang pinakwatas ang pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ang double honor, double paggalang po sa ating kagalang-galang, ating ibang lista pastor, Willie Staradan President sa mga pag-alala. Iniwan turo ating Assistant Pastor Lee Nasir Almeida and whole family of Almeida Children at maging sa lahat mga minamahal ng ating mga iniibig, mga minamahal, kapiling sa mga oras ng mga minamahal, ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, at sa lahat mga minamahal ng ating mga kapatiran datihan baguan, at sa lahat po mga minamahal na nakakarinig-tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po, at maging sa lahat ng ating nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, na rin mga minamahal na nakapanood po nitong ating banal na gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan. At sa lahat mga minamahal ng ating mga baguhan, welcome po kayo sa banal na gawain ng ating pinakamahal pa Jesus, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, headed by our beloved Evangelist Pastor Willie Staradan. At na rin mga minamahal na tayo muling magsasagawa ng ating pananambahan, mga minamahal, ating pag-overnight sa mga oras to, mga minamahal, na tayo muling magpupuri at magpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus, na lagi tayong magpasalamat dahil ang laging kapangyarihan niya ay sumasa atin. President, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal President. Nanermamil, masaksin niyo po, maminumhal, lalo po sa ating mga nanonood po ng ating live po sa YouTube, sa Facebook, maminumhal, na muli tayong magpupuri ng masayang awitin at mga mulmanay na awitin na dito sa pagpuring ito, maminumhal, ating pong inimbitahan ang banal na presensya ng ating pinakamamahal pa Jesus. Bakit maminumhal? Dahil ito'y kalakasan po natin sa paglilingkod natin sa ating pinakamamahal pa Jesus. At sa pagpatuloy natin paggawain, maminumhal, na rin din po ang mga buhay na patutuan ng mga kapatiran, maminumhal, na dito ihayag kung paano kumilos ang ating pinakamahal sa ating buhay, maminumhal. Sa lahat ng mga kapatiran na rin magpapahayag ng buhay patutuo, masaksihan nyo rin po maminumhal, na doon maminumhal, ihayag nila kung nandun maminamahal na kanilang, kung paano sila binago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng mga maluluhang mga karamdaman, at nilutas sa kanilang mga mabibigat na mga problema. Diyan po yan, maminamahal, maririnig niyo po sa pagpayag ng buhay patutuo. Sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, na rin din po ating different, awitan na po ng mga different choir, simula sa singles and ating mga singles ng youth choir, praise God, or vice versa, maminamahal, ating beloved adults choir, praise God. Masaksihan niyo po mamaya maminamahal na muli natin kakatagpuin ang banal na presensya ng ating pinakamamahal, praise God. Sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, na rin din po ang pagpaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagi at handog, maminamahal, na dito maminamahal, sinusubok ang ating pag-ibig kung hanggang saan maminamahal tayo umiibig sa ating pinakamahal, sa ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. At sa pagpatuloy ng balgawain, maminamahal, na rin din po ang huli, ang ating pangangaral ng banal salita, na sabi ko nga maminamahal, kung literally tayo kumakain ng mga pagkain na kabusog at nagpapalakas ng ating physical na pangangatawan, maminamahal, na rin din po maminamahal, kinakailangan ating ang spiritual ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamahal pa Jesus, dahil na rin maminamahal, dito tayo pinapatatag ng ating pinakamamahal pa Jesus sa kanyang mga banal na salita. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Na rin sabi ng ating pinakamamahal pa Jesus sa kanyang banal na salita, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo kayong mamalas na malapit na yung araw ng kanyang pagbabalik. Yung verse na yan, maminumhal, na nakikita na yan po maminumhal, ang mga dilubyo na mga nangyayari sa mga oras to, maminumhal, na talagang maging ang mga dalubhasa sa scientists, maminumhal, yung mga alam ng mga ating panahon, maminumhal, ay talagang nagugulmihanan na sila. Verse na talagang malapit na talaga at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal pa Jesus. Verse na rin maminumhal, na nandiyan po maminumhal ang mga sigalot, maminumhal, na talagang yan ay talagang malapit na at malapit ng pagbabalik ng ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya kinakailangan ng mga Kristiyano maminumhal ay talagang bagamat minsan may mga pagsubok,
may mga suliranin maminumhal, ay tayo na magpakainit na sa mga oras, no? Praise God, nariyan maminumhal, pag may araw ng banal gawain, maminumhal, ay kinakailangan na kung maaari maminumhal, wag po tayong umabsent. Praise God, dahil dito tayo gumuhugot ng kapangyarihan na nanggagaling sa ating pinakamamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, at sa ating pag-overnight maminumhal, nariyan sabi ng ating mga ngaral, maminumhal, pag hindi po tayo makatulog, maminumhal, nariyan, praise God, na itong katumbas nito, maminumhal ay 3 araw na pag-aayon, no, nakapangyarihan, praise God, na magmumula sa ating pinakamamalapain. Praise God, na doon maminumhal, bagamat ang ating physical ay talagang nariyan na napapagod, may mga iba't iba tayong mga trabaho sa bahay, maminumhal, yung iba ay nag-aaral sa school, maminumhal, yung iba ay nagninegosyo, maminumhal, at may mga kumbaga nangangamuhan, praise God, yung iba maminumhal, praise God, nandun maminumhal, ay talagang sikapin po natin ang bawat sa atin, maminumhal, tayo ay magising, maminumhal, bagamat hindi maiwasan, makaigilip tayong maminumhal, pero kinakailangan talaga magsikap ang bawat isa sa atin. Bakit maminumhal? Dahil pag natapos po natin yung pag-overnight, 3 araw na pag-aayuno, nakapangyarihan na magmumula sa ating pinakamamalapan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapan. Praise God, sa oras sa maminumhal, habang hinihintay pa po natin yung ibang mga kapatiran na rin na naglalakbay patungo sa ating gawain. Maminumhal, hindi lamang po dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan, maminumhal, sa iba't ibang dako, maminumhal, na nag-overnight sa mga ating mga banal gawain, na nag-overnight sila sa mga oras ng maminumhal, ating mga kapatiran na yan naglalakbay, ay tayo na magkaisa na manalangin na at magpuri na, praise God, upang sa kanila kung paano tayo pinag-ingatan ng ating pinakamamalapain Jesus na pinarating ng malhati sa kanyang banal gawain, maminumhal, lahat ng mga naglalakbay ang mga kapatiran natin, praise God, na patungo rin sa banal gawain, maminumhal, sila rin po ay pag-ingatan ng ating pinakamamahal. Magkaisa itong manalangin, maminumhal. Niling ko po sa lahat maminumhal natin na narito ng praise God. Tayo po tumayo maminumhal at itaas mo natin 2 kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamahal pa at tayo magkaisa nga manalangin na sa ating pinakamamahal pa praise God. Manalangin tayo, hallelujah. Dakila, magpala po ng Ama, Diyos, at makaparing sa lahat ang pinakamamahal pa Jesus. Narito kami sa mga oras na nagpupuri, nagpapasalamat sa malhating pagdating ng mga kapatiran, na rin pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay, at na rin tinungo mo sa gawain, na rin at taglayang ligtas, pag-iingat mo lagi sa kanilang. Praise God, mahal pa Jesus. Narito kami sa mga oras, hallelujah, kami nagpapakumbaba, nagkatipon-tipon na rin hala na humingi ng habahag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin nagkulang nagkasala, patawarin mo kami pinakamamalapain sus, hugasan mo kami ng dugo na umagos ng kuros ng Kalbaryo. Minsan pa dinadalahin ko po sa pagkalatang panalangin po namin ginagalang Malpastor Willis Tradalbina. Praise God. Na rin hala, lagi sa mo po, may pinakamamalapain sus, ang bawang itong balgawain. Sa simulan sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awitan mo Diyo Pulsong Solemn Song, na rin ibus mo po yung matamis bal presensya sa aming kaligitnaan, dahil ito kalakasan po namin sa aming paglilingkod sa iyong malapahin sa hallelujah. Na rin din po, lang isang meron po, malapahin sus ang bawat papahig ng mga buhay patutuo, mga kapatiran. Ikaw po magbigay ng mga patutuo na kanilang ihayag, malapahin sus, upang sa lahat ng makapakinig, lalo sa mga baguhan po namin na rin nanonood po ng aming live webcast sa YouTube, sa Facebook, sila rin po yung makumberte at humungo sa balgawain at makasama po namin sila sa paglilingkod sa iyong malapahin. Na rin lang isang rin po, ang bawat ialay ng mga kapatiran, ng mga ialay ng mga awitin, ng mapuri sa iyo, malapahin sus, na rin i-anoint mo itong malapahin sa hallelujah bilang daluyan ng matabi sa malapresensya. At sa awitin ng mga different Christ, lagi sa rin po, malapahin sus, ang kanilang may aalay mga papuring awit, malapahin sus, na bilang daluyan ng matabi sa malapresensya. Puspusin mo kami na may kagalakan lagi sa iyo, malapahin sa hallelujah. At na rin, lagi sa rin po, malapahin sus, hallelujah, ang pagpaliwanag po sa bibigay, kasampung bagit, handog na rin, hallelujah, upang sa lahat ng mga pakinig, lalo ng mga kapatiran na rin na hindi pa po nakakaunawa, hindi nakakasunod, ay sila rin po yung mabuksan kanilang mga puso at mga isipan, na dito yung pinagpapala mo sila na masigit pa sa inasan ng mga pagpala. Langsan mo rin po ang huling yugtong balgawain, ang pangaral, balisita, kung pumabigay ng mensahe ng aming pag-aaralan, hallelujah, sa umaga na yan, upang sa bawat ikatatag ng bawat pananampalataya po sa amin at manatili kami na rin hanggang sa iyong pagbabalik, malapay sa langisan mo po, halay ang buong banal gawain hanggang sa matapos, malapay sa pagpalain mo kami, malapay sa taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo, sama-sama po sinasaway, lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo na iyong kapatiran sa unat, pagkalatang panalangin na magalaw pa sa banyo. Cast out! In Jesus' name,
Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa oras na minamahal, tayo po muna yung umawit ng isang malumani na awitin sa ating mga lapis. Bago tayo magawitan ng mga masiyang awitin sa ating pinakamalapis. Praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagtuloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming padaloy pagpapalain ang mga buhay namin, ang mga buhay namin. Pag-ibig ng isa'y nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggat kabanan mo, O Diyos, dakil sa lahat. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name, knowing well that my heart began to worship will be blessed because we came, will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases, His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I
River to speed, come what may. Sweet, oh sweet, will I obey? River to speed, day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. While He shall grace thee, this will I bless thee. The loving guidance is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. While He shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll hear further speaks day after day. I'll hear further speaks. Oh, come what may. That sweet old Spirit will I obey. I'll hear first Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While He shall praise thee, this will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. Lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as He commands me, and the world is out of. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our goal. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our goal. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do as He commands me, and the world is our goal. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep thirsty, my Lord, as I walk alone.
I'll just keep thirsting my Lord. Forgive me song. Don't storm louder against light over the heavenly ground. Just keep thirsting my Lord. He would never fail. And to people bread, to people bread, I can count on Him to the very end. Don't storm louder against the over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as we walk along. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me, son. Don't storm louder against the over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And to people bread, such to people bread, I can count on Him to the very end. Don't storm louder against light over the heavenly ground. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Iwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking
Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the light, walking in the shadow, walking walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and I have been sweet and the same my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I'm now it's different. So different now. Once I was lost and sin, I have been sweet and to save my weary soul. I know that but Jesus came to me. In by His grace I free. Now it's different. So different now. It's different now. Since save my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear and sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. Said you must repent. Sit down to answer. Now it's different. So different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted me, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear and sing and pray. The preacher bravely preached the gospel true. He said you must repent. Sit down to answer. Now it's different. So different now. It's different now. Tennessee, my soul. It's different now. By His blood I'm whole. Satan tempted, but Jesus rescued me. Now it's different. So different now. You lay your hand, the mighty Lord, on your hand. Lay your one and the four hands on the prairie. Lord, you good for the fountain. Raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me.
Feel your hand, the mighty Lord, on the rain. Lay your one in the forehands on the prairie. The Lord, you put for the fountain, raise up the mountain, my Lord, with your mighty hand on me. You dance the clouds, who made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds. You give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, we give your precious hand on me. You lay your hand, my Lord, on the rain. Lay your one in the forehead on the prairie. The Lord, you put for the fountain, raise up the mountain, my Lord, keep your mighty hand on me. You dance the clouds, who made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds. You give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Only give your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God in thee. Your goodness shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Oh, glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't have to hold the line and not my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. To be in love, I want you, and I am ready. Who just lead us back in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keep me that on past the bar. Oh, the mighty others were you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grew. If he's asking too much, Lord, to please save me. Who just lead us far in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that on past the bar. Oh, the mighty others were you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord,
You've been that on past behind. Oh, it must be that is right. You and I, but you and Lord, it's what I have to do. Seven leaders from heaven goes to you, and to the old Lord, who will live on my soul, and to the old Lord, who will live on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the patient let any strife over me. In the night way, only be shame. In the night way, only be shame. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the patient and strive over me. Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the patient and strive over me. Remember not that sins of my youth. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the patient and strive over me. And to the old Lord, who will heal on my soul. And to the old Lord, who will heal on my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Who let me the patient and strive over me. Oh, great is the Lord, and His greatly to embrace. And the city overcome in a mountain home. So and so beautiful a situation, the joy you've gathered her. He's no side, the side of the Lord, the sea, for the great King. He's no side, the side of the Lord, the sea, for the great King. For great is the Lord, and His greatly to be praised. And the city overcame in a mountain home. So and so beautiful the situation, the joy you gathered her. He's so side of the Lord, the sea, for the great King. He's so side of the Lord, the sea, for the great King. For great is the Lord, and His greatly to embrace. And the city overcome in a mountain of souls. Beautiful situation, the joy of gathered. He's no side, the side of the Lord and the sea, for the great King. He's no side, the side of the Lord and the sea, for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Oh, only do
want to stand. Only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand. Only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever. Let the world be filled with His glory. Amen. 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 Give to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Him in the morning. You, Lord, in the morning will I reach my prayer and to Thee and will look up. Give word to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray. My voice shall know Him in her morning. The Lord in the morning will I bring my prayer to Thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. For He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep for His hand. Yes, the sheep for His hand. O sa aking kahinaan, si Madura si may kapayapaan pag ikaw lalakad pa. O Jesus, nanalangin ko sa iyo'y hilahin mo ang aking buhay, o Kristo. Ilan
sa banal na gawain mo. Buhay ko magnawakas at ako'y iyong hinaw. Hiwain dun sa hirap, uwi sa pagmamahal. Oh, Jesus, dinadalangin ko isulad sa iyo'y hilangin mo. Aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Sa aking kahinaan, oh, wala kang simodura. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaabas. Lord, hallelujah. Oh, Jesus, dinadalangin mo sa iyo'y hilangin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Buhay ko magnawakas at ako'y iyong hinaw. Hiwanan ko sa hirap, uwi sa pagmamahal. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilangin mo. Ang aking buhay, oh Kristo, hilang sa banal na gawain mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, at di alam kung saan ang dulo. Isipan ay laging litong-lito, at Diyos, ikaw nga may tulo. Landas ko ay nasa kadiliwan, at tiniyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging masama, at tila ba wala nang katapusan. Na si Kristo aking nagtaguan, lahat ng hinapan. Buhay ko'y naging hinagagatutan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo aking nagtaguan, lahat ng hinapan. Buhay ko'y naging hinagagatutan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal.
at ngayon tiyak mo ako'y ligtas. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamahan. Nang si Kristo aking natatawa. Lahat ng hirapan buhay ko'y ginaganda. O Kristo, salamat sa iyong mahal. Nang si Kristo aking natatawa. Lahat ng hirapan buhay ko'y hindi na hanggang. Kristo, salamat sa iyong mahal. Okay, ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri kay Jesus. Sa mga ito ang araw nagkawahan ng Panginoon. Hindi na umaga si Kristo lang kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na buhay ngayon. Galing sa kadaliman, puro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Dahil maganda humang si Kristo natin kasama. Diyan tanging daan ng kalungkuhan. Sa piling may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y puno-puno ng ulan. Ulang maning maglihat gawin, may umaga magdarating. Nang dahil si Kristo nagkapiling. Diyan tangkaan ng katotohanan. Sa piling ay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng ulan. Ulang man ay maglihat gawin, may umahabol darating. Nagdahil si Kristo ikapilis. Lord, hallelujah. Okay, ganda ng umaga, isaya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw nagkawa ng Panginoon. Okay, ganda ng umaga kung si Kristo nandun kasama. Tulad ng isang umaga may liwanag na buhay ko ngayon. Galing sa kanilin, puro-puro ng hirap at pagdurusa. Sapagkat si Kanya lamang natupang pagmamahal. Laging magandang umaga, si Kristo na iyong kasama. Diyan hanggang nagkakabuhay. Sa piling ay wala ng buhay. Ang mundo ko, punong-puno ng ulan. Ulang maring lihat gawin, may umakamang dating. Nang dahil si Kristo nagkapiling. Siya hanggang nagkatotohanan. Sa piling ay wala ng
hanggang buhay, murang-mura na bulan. Una pa rin maglima, gabi may umakapagdati na si Kristo kapiling. Unang pagkaligaya at kahangahan sa ating pagmasid at nagkakaisang lahat sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala rin, di matalangin siya. Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may kalasagwihan. Una pagkaligay at kahangahan, kahit nagpapagyan. Di naghihiyan at walang tampuhan, kundi nang mamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap umawi, Diyos natin Ama sa langit. Hiniwan niya tayo magkakapatid, o sama-sama magmula na makilala ka. Ang buhay ko handog siya, magmula na tanggapin kita. Ang buhay ko handog sila, o Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Buhuhin ako, pagkasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang di Panginoon, pag-ibig ko ako sa'yo. Gamitin mo pagtutuon sa dakila. Pag-ibig mo, o Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang isang tulad ko. Buhuhin ako, pagkasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Buhuhin ako, pagkasalanan ko, ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko handog siya. Mula na tanggapin kita, ang buhay ko handog sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang tulad ko. Buhuhin ako, pagkasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang gabi, Panginoon, magdiling ko ako sa'yo. Gamitin mo
pagtutuon sa dakila pag-ibig ko, oh Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang sa katulad mo. Itago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong tinago. O Kristo, tunay na dakila. Binigyan pansin ang sa katulad ko. Itago mo mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong tinago. Huwag ka nang mga bagong si Kristo ang iyong kasama. Pag-ihingap niya may ako'y ibang mamasiyo. Pagsama sumo ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya nangako, hindi kanya iwanan. Mananampalataya sa nag-isang ng himalaya. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Handa mo sa puso'y papoy siyon. Ngayon ang katuluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, lito siyang gabi. Kung di ka lamang mata ko, kung ito may mangyayari, ito ay ganda lang ang kanyang pagbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-isang ng himalaya. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papuwi sa'yo. Huwag ka nang magbago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y may ibababa sa'yo. Sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya nangako, hindi kanya iwanan. Mananampalataya sa nag-isang ng himalaya. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Ngayon ang katuluhan ay laganap sa ating paligid. Pangamba'y dumadali sa puso, ito siyang gabi. Kung di ka lamang matakot, kung ito may mangyayari, ito ay nandalang ang magbabalik sa mundo. Mananampalataya sa nag-isang ng himalaya. Walang bagay na di niya kaya para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Hanggang sa puso'y kanyang papawi sa'yo. Oh sir, be your hand
and hold my heart. Ride me and hold my soul, and see if through the suffering and reason me. To this be the way, oh Lord. To this be the way, oh Lord. To this be the way, everlasting. Oh, send me your hand and hold my heart. Wipe me and hold my door, and see you through it, sorry and reason me. Who is be the way, oh Lord? The way, oh Lord. You be the way, everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw, Diyos, ang nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumamatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa iyong buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marinlan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay ang kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos sa isang bahid. May kagpapalan sa Panginoon. May pagpapalan at kapayapaan. May bagong palan sa Espiritu. May pagpapalan, purihin ang Diyos sa isang bahid. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan, purihin ang Diyos sa isang bahid. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Santo. May kagalingan, purihin ang Diyos sa isang bahid. He'll lift me up from the miry place. He planted my feet out of the sorrow, and that's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, high, He'll lift me up from the miry place.
He planted my feet on the Sabbath, and the trees on wall. I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be a happy, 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 slow, happy, hallelujah. Praise God and the creation, the living Israel. I want you to know how happy and I. Oh, I'm so happy, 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 hallelujah. Happy, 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 hallelujah. Praise God and the creation, the living Israel. I want you to know how happy and I. Oh, I'm so happy, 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 hallelujah. Happy, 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 so hallelujah. Happy, hallelujah. Praise God and the creation, the living Israel. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 oh, Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He won't answer what you wish. He won't tell us one thing, what to say, what to do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. Amen, hallelujah. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He won't tell us what to think, what to say, what to do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm good and the Lord that I am, 'cause He's in control of my life. I'm blessed and the Lord that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you have to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and the God that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and the God that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed. I'm blessed and the God that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and the God that I am, 'cause He promised me to keep me alive. I'm blessed 'cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed,
this world blessed. I'm blessed. And the thought I am lost, Jesus, take control of my life. I'm blessed. And the thought I am His promise me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how are you, brethren, we're blessed, you're blessed, I'm blessed. I'm blessed. And the thought I am boss, Jesus, take control of my life. I'm blessed. And the thought I am lost, He promised me to keep a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how are you, Christian, we're blessed, you're blessed, we're blessed. Where the cattle again, praising God, where the cattle again, He wanna go. Something good is going to happen. Something good is leading, so where the cattle again, embracing God, Lord. Magsama-sama tayo, pagpuri kang Jesus. Magsama-sama tayo, magkaisa, awitan siya, na may mabuting mangyayari, mayroong pagpapala. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya, sadyang hilabi ko sa bago'y iyong marinig. Lahat ng pagsabong puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko Ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal, at ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko Ikaw. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko Ikaw. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Sa bagay di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwan sinanin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay di makagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwang sinanin ang problema. Sa magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di makagawa ng mag-isa. At kung
tayo'y magsama-sama, hiwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagkaramang sa buong katawan? Nagkaramang sa kamay, nagkaramang sa isip, nagkaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Pagkulanan ng gabi ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, kagalakan sa aking puso. Pagkulanan ng gabi ko si Kristo, may kagalakan sa aking puso. I have what you will lead out in my heart. Hey, how you will lead out in my heart. Thanks Jesus set me free. I have you will lead. I have you will lead out in my heart. I have what you will lead out in my heart. I have what you will lead out in my heart. Thanks Jesus set me free. I have what you will lead. I have you will lead out in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailang pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan.
Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka, galak ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, kung nais bigla magpuri ka sa Diyos, galak ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kung nais bigla hawitan mo ang Diyos, kung nais bigla hawitan mo ang galak ng Panginoon'y kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa galak ng Panginoon'y kalakasan. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad wag upo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumiho, tagumpay mayroon. Lakad-lakad wag upo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumiho, tagumpay ay mayroon. Inigawitan siyang narin, kawal ng katotohanan siyang narin. Sa larangan ng tikman, watang ko'y mag-ibig, tayo magsama. Hey! Lakad-lakad wag upo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Unang lalakihan siyang nangunga sa lahat ng gawang naukusay. Ang mga kababaihan siyang pangalawa, tayo magsama. Hey! Hallelujah! Lakad-lakad wag upo, si Jesus ang katulong. Lakad-lakad wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ alone. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ alone, He the day of Jesus, in the name of Jesus, we have to show Him. In the name of Jesus, in the name of Jesus, devils will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have to be so He. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have to show Him true. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of the Lord Jesus, and tell me who can stand before. In the mighty name of the Lord Jesus, we have to be so weak. In the
name of Jesus, name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and hell people can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, it's so and for me. Well, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong, Jesus. Well, I'm so glad I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even, praise the Lord, even, hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong, Jesus. I'm so glad I belong, Jesus. Well, I'm so glad I belong, Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Is that my mind? No, my power, and by my spirit, send that Lord. Is that my mind? No, my power, and by my spirit, send that Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? And by my spirit, send that Lord. Is that my mind? No, my power, and by my spirit, send that Lord. Is that my mind? No, my power, and by my spirit, send that Lord. Who this mountain shall be removed? Who this mountain shall be removed? This mountain shall be removed. And by my spirit, send that Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. He is free. I'm on my way to heaven, shout to the tree. I'm on my way to heaven, shout to the tree. I'm on my way to heaven, shout to the tree. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. I'm on my way to heaven, shout to victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that was life at all. Serving, hallelujah, hallelujah. Living out life was all I know. Ain't no street, she's gaining, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. It makes my heart now sing. Walking Savior Street, happening more. Living for His mighty. Oh, living for Jesus, that is life at all.
serving, following, hallelujah. Living out life as all life I know. I know since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus will. He makes my happy house sing. Walking in His way, happy more. Living for this my King. Right of way, wait for the victory. Right of way, wait to the end. And it will give us still rejoicing. As the problem upon thy way. And let it down move on. And the faithful man. And the song ring out. And the joy begin for without you now. You show through it right of faith way today. Right of faith way for the victory. Right of faith way today. And the people still rejoicing as the problem on thy way. Let the time move on. And the faithful way. And the song ring out. Let the joy begin for without you now. It shall do it by the faith way today. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. My, Jesus is my bread of bread, my bread of cherry, my, Jesus is mine all the time and He's mine. Every promise in life is mine, every chapter ever said, I trust in His word divine, and every promise in life is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counselor, Prince, His mighty God see, saving me, keeping me from all of His shame. This wonderful is my Redeemer, praise me. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice, we will be content, glad and free. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 children of the Lord. Rejoice, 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 children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Children of the Lord, see them, children of the Lord, see them, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart, down in my heart. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a juice in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Got a love of Jesus down in my heart. Down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. Down in my heart, I got a peace by understanding down in my heart, down in my heart. You see, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Hallelujah, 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 hallelujah.
Lord. It's the Holy Ghost and fight us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost to fight, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, pumping and pumping and pumping. It's all over me, oh, pumping and Jesus, pumping at the sand. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bumping the soul, singing, shouting, for Jesus sing me home. Some people like to sing, Jesus sing a song. It's bumping, bumping, let's bumping the soul, singing, shouting, for Jesus sing me home. Some people understand me and Jesus sing a song. It's bumping, let's bumping my soul. Keep singing, shouting, for Jesus sing me home. Some people understand me and Jesus sing a song. It's bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is hidden, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, to bless His holy to bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat magsabi ng praise the Lord. And praise God, dito tayo sa may mga papuring masayang awitin sa ating pinakamamalapit praise God. Tabi tuloy na sa pagawang maminamahal at tabi dadako na sa ating mamaluhanay na awitin. Tabi dadalhin po ng beloved mga kapatid, ng beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At bago po tayo mga minamahal, magpatuloy po sa ating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, sa kalayaan na kami makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan, at kami sama-samang tumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, hallelujah. Kami po malapit na nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili, sa aming mga kahinaan, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaaya-aya sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dumagos sa krus ng Kalbaryo. Gamitin mo lamang po malapit noon ang iyong lingkod, maging daluyan, naging masagaan ng pagpapala. Langisan mo po bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, malapit noon. Kabagan mo po kami, malapit noon, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, puspusin mo kami ng Santong Espiritu. At sa makapangyarihang pangalan, pinakamamalapan sa Kristo, hallelujah, sa panggalatang dalangin namin pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Oh Lord, my God, when I in awesome
the works thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy paths throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow with humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God, to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita sinasamba.
Panginoon, dakilang Diyos, kung aking namamalas ang karignan ng iyong mga gawa. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay likha ng iyong kamay. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos, pinupuri kita, sinasamba, dakilang Panginoon, dakilang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalan ay dinubog, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, dahil ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakilang pag-ibig ni Jesus, akong makasalan ay dinubog, maging sa lupa't sa langit man. Siya'y aking pupurihin, laging kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, laging kong aawitin, dakilan niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, ng
pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang pinago, nagliwanag na biglig. Dakilang pag-ibig ni Jesus, akong makasalanay tinubos. Maging sa lupa sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at paghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako
maangkin ko. Kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod sa'yo, huwag lamang ako mawawalay sa Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod sa'yo, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikat. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisisi.
Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Panginoon, kay buti mo binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay. Buhay kustang kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan
Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan, binago mo, hinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang taglay niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana magkapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-isa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanpaman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang ako ay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na.
pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko tuloy kasamaan, ibig ko na sanang ang buhay magbago, magbuhat na aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus, tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa, ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay, magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay, sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus lang siya kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tabis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutang
Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay di ako buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nang una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan. Subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na naman ko sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko na lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na damang ko sa'yo ko lang naranasan. Ang tamis ng iyong pag-ibig ay di ko malimutan. Kagalakan
nadama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan ko? Ang dugo, buhay ko'y laan sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hilagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang aking dahilan. Sabi nila ako raw ay mula
na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan siya. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit union. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Di langit ang dahilan kung ba't ako sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit union. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit union. Pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone instead, but now I'm free again. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go.
ngunit bigo. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory. I will give Him praises. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praises. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top. Proclaim it on the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, peace on earth, goodwill to men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top. Hallelujah, proclaiming on the city and street. Singing everywhere you go. Tell everybody on me. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost did pour out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul,
Just like the Bible says, I got a Holy Ghost out in my soul. Hallelujah. Just like the Bible says, when I went to the water and I be baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says, may bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako ay naroon na, puso ko ay masaya, may bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan, lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people are standing, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus made me whole. Some people are standing, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord! Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakiya ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Muli natin palakpakan natin dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus lamang. Hallelujah. At ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating beloved evangelist, Pastor Wallace Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At ganoon din, hallelujah, sa kanilang beloved children. Ako ay bumati maging sa buong angka ng ating beloved evangelist, Pastor Wallace Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. At sa ating mga minamahal na beloved viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Tunay na tayo lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos, hallelujah, na minsan tayo muling pinagkatipon, hallelujah, sa overnight na to, sa ating Friday overnight prayer, hallelujah, na nandyan ang grabing pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah, na talagang tayo pinagkalooban muli ng ganitong pagkakataon, hallelujah, dahil sa grabing pagpapala ng Diyos, hallelujah. At tunay minamahal, at sa gabing ito, tunay naman tayo bibigyan muli ng mga grabing pagpapala ng dakilang Diyos, grabing kapangyarihan muli, minamahal, hallelujah. Talagang nandyan ang grabing pagpapala ng mahal na Panginoon na nakalaan sa kanyang mga anak, hallelujah. Hallelujah, at tayo dadako minamahal kung saan ito'y pagbabahagi ng buhay na patotoo, na kung saan talagang ang mga Kristiyano sa buong magdamag, hallelujah, tunay patuloy na magpupuri, maglulalahati sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kagaya po na itong pagpapatuloy sa pa rin uri ng paglululalahati at pagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah, makinig din po kayo mainam, hallelujah, sa ating beloved viewers, hallelujah, na kung saan minamahal ang ating mga minamahal na kapatid na base sa kanilang karanasan, hallelujah, sila ay magpapatotoo minamahal na sa grabing mga pagpapala ng ating dakilang Diyos, na kung saan dati-dati talagang grabing gulo ng buhay, grabing talagang nandun ang mga napakahirap na sitwasyon, minamahal, hallelujah, mga grabing karamdaman, mga problema, minamahal, hallelujah, nandun ang pagpapala ng dakilang Diyos, hallelujah. Ngunit ang mga bagay na yan na lahat ay mga bagay na ginawa ng dakilang Diyos na kailangan ipatotoo ng mga anak ng Diyos na tunay na huwag ikahiya, hallelujah. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan dito sa Aklat ng Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 15, sa pamamagitan nga niya ay magandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid baga ay bunga ng mga labi na nagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Huwag daw natin ikahiya, minamahal, ang pagbabahagi ng mga buhay na patotoo, minamahal, dahil tunay minamahal, hallelujah, na dyan pagpapalain ng ating mga minamahal na kababayan, hallelujah, sa palagi natin pagpapatotoo, hallelujah. Tunay malagi daw kung saan minamahal, kahit saan dapat daw ang mga Kristiyano ay huwag mahiya na magpatotoo na kahit saang mang lugar, hallelujah. At tunay mga sabi nga, yan ay obligasyon na binigay sa lahat ng mga anak ng Diyos, hallelujah. Pagpalakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, hallelujah, at minamahal talagang maganda po tayo sa ating mga minamahal na kapatid na mapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. At tunay po minamahal talagang paka-direct to the point, hallelujah, ang ating mga patotoo upang tayo magsilbing grabing pagpapala, minamahal, hallelujah, dahil para maihayag po natin na mainam, magkaroon po tayo ng magandang oras, hallelujah. At tunay po minamahal, ating pong sa hindi na po pagtatagal, ating pong pinaghahanda ang ating first 5 sa ating mga beloved brothers and sisters na mga papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo, hallelujah. Sa ating beloved brothers, amen, praise the Lord. Una po minamahal ang inyong banlingkod, hallelujah. Pangalawa po ang ating beloved brother Fernando de Guzman, amen, praise the Lord. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Mark Roland Dumalanta, hallelujah, amen, praise the Lord. At ang pangapat po ang ating beloved brother June Amaro, amen, praise the Lord. At ang panglima po ang ating beloved brother, amen, praise the Lord, Laneo po ito, Laneo Serafica. Amen, praise the Lord. Lian Serafica, amen, praise the Lord. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At ang ating beloved sister, amen, praise the Lord, ang ating beloved, una po ang ating beloved sister Merly Sardido, amen, praise the Lord. Ang pangalawa po, ang ating beloved sister Presi Benitez, amen, praise the Lord. Ang pangatlo po, ang ating beloved sister Mary Ann Arcilia. Ang pangapat po, ang ating beloved sister Susan Nodado. Ang panglima po, ang ating beloved sister Norma Bilwan. Palakpakan mo natin ang pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang mga first 5 sa ating mga beloved brothers and sisters na mapapalad na magbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Tunay po, hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Tunay po, minamahal na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, na ang maging anyo balingkod, minamahal. Talagang
lubos na pinagpala ngayon na magbahagi ng mga buhay na patotoo, hallelujah. Tunay na talagang grabe ang mga pagpapala ng dakilang Diyos na umabot sa aking buhay, hallelujah. Dahil noon, minamahal, hallelujah, talagang hindi ko maisip na magiging mapapasama ako sa ganitong gawain, hallelujah. Dahil ang inyong balingkod din po ay talagang may kinasan ibang relihiyon, hallelujah. Ngunit sa aking buong akala, yun na po ay totoo, minamahal. Ngunit hanggang sa dumating nga rin po yung aking nagkaroon po ko ng karamdaman, minamahal, hallelujah, na yung aking pagkabutas ng aking mga ng bituka, minamahal, nandun na talagang, excuse me po, maging sa mga nagbe-breaking po, hallelujah. Sorry po, hallelujah. Dahil ang inyong balingkod, talagang grabe ang butas ng aking bituka, talagang grabe ang mga aking pagdudugo, grabe ang sakit at kirot, hallelujah. Nandiyan na po yung tinatawag nila ngayon na mga yung colon cancer, minamahal, hallelujah. At tunay po, minamahal, maging sa aking mahal anak, meron po yung galis, minamahal, mula ulo hanggang paa, minamahal. Nandiyan na talagang halos maging sa aking patuloy na pagtatrabaho noon, dahil noon ako'y nagtatrabaho din po sa minahan, minamahal. Ang inyong malingkod, minamahal, nagkandabaon-baon po ako maging sa utang, minamahal, dahil sa aming mga karamdaman na yan. Hallelujah. Talagang grabe nagpahirap po sa amin na talagang naubos po kami, minamahal, hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon na kami lubos sa pinagpala ng dakilang Diyos. May Kristiyano rin po, minamahal, na masikap na laging humahayo sa amin, minamahal, talagang nagayag. Ngunit ang Kristiyanong yan, minamahal, talagang minsan nagkakausap-usap kami patungkol at talagang minsan nagkakadebatihan pa, minamahal, sa salita ng Diyos, hallelujah. Ngunit napakabuti ng Diyos dahil kami pinubos sa pinagpala hanggang sa kami napaunla kami, minamahal, kami dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At doon nga po nakita, minamahal, yung mga grabing himala ng dakilang Diyos, hallelujah, yung mga grabing nang pangyari, yung mga bulag na nakakita, yung mga pilay na nakalakad, hallelujah, yung mga grabing mga patotoo. Sabi ko, grabe naman mga patotoo na to, hallelujah. Grabe, nakakabangha, hallelujah. Kaya tunay po kami nagdesisyon na nagpabautismo. At nung kami makapagpabautismo, minamahal, sabi ng mga minamahal na manggagawa, hallelujah, wala kayong ibang dapat gawin dahil kami talagang grabing mga problema sa may mga karamdaman, hallelujah. Sabi ng mga minamahal na manggagawa, wala kayong ibang dapat gawin kundi dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon at patuloy na maglingkod. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, hindi pa lumilipas ang isang buwan, minamahal, for almost a month pa lang, minamahal. Hallelujah. Napansin ko na lamang yung aking mahal na anak, hallelujah, na ang galis niya, minamahal, mula ulo hanggang paa, na talagang hindi yan nakakatulog, minamahal, kahit sa gabi talagang nag-iiyak yan, minamahal. Alam niyo, minamahal, hindi na namin yung ginagamot, hallelujah, dahil wala na rin kaming pera, minamahal. Nagkaunda, ubos-ubos kami, minamahal. Ngunit alam niyo, for almost a month, akin na lamang napansin, minamahal, yung aking mahal na anak niya, minamahal, ang kanyang karamdaman na galis mula ulo hanggang paa ay pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo, minamahal, grabing kagalakan ko, kung nagpalista, hallelujah, sa ating mga minamahal na kumukuha ng pagpapatotoo, hallelujah. Alam niyo, nagpalista ako, minamahal, sa grabing kagalakan ko, kaya ako'y nagpasalamat, hallelujah. Alam niyo, pagkatapos kong magpasalamat, hallelujah, pagbalik ko sa aking kinaupuan, hallelujah, sabi, nagpapasalamat ako sa dakilang Diyos. Biglang pumasok sa aking isip, hallelujah. Yung palang karamdaman ko pa rin pala, dati pala, butas-butas ang bito ko. Grabe ang pagbiblid ko, minamahal. Ngayon, hindi ko na pala namamalay, minamahal. Ako rin naman pala, pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapalas mula sa dakilang Diyos, hallelujah. At noon, minamahal, dahil noon, walan din po ako ng trabaho dahil sa mga karamdaman na yan, minamahal. Hanggang sari ako rin po, pinagkalooban ng trabaho, minamahal. Ako po yung nakapagtrabaho noon sa Napocor, minamahal. Tunay na nandiyan mga grabing pagpapala ng dakilang Diyos at mga grabing pag-iingat. Naranasan ko pa rin, minamahal, maging yung aking mahal na anak, minamahal. Kaya sabi nga, laging bilin ng ating beloved evangelist pastor, hallelujah, na huwag talagang kalimutan dumalo, lalo na sa overnight, minamahal, dahil ang katumbas niyan, minamahal, ay 3 days fasting, hallelujah, sa kapangyarihan, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung aking mahal na anak, nung kararating ko lamang po niyan galing overnight, alam niyo yung aking mahal na anak, habang ang aking may bahay noon, minamahal, hallelujah, siya'y naglalaba, minamahal, hallelujah. Nandun, minamahal, yung aking mahal na anak, nakaupo sa high chair, minamahal. Yan po'y nilaro ng ibang bata at yan ay humampas ang kanyang ulo, minamahal, sa semento, hallelujah. Ngunit ako noon natutulog, hindi ko rin alam, ikinuwento lang sa akin na gano'n, minamahal. Hanggang sa, minamahal, sila talagang itinakbo yung bata, itakbo sana sa ospital. Ngunit nung mga panahon yung minamahal, walang gaanong maraming masasakyan, minamahal, nag-aantay sila, minamahal. Ngunit talagang yung bata, minamahal, inabutan na talagang na wala na siyang buhay, minamahal. Talagang yung bata, minamahal, talagang nangitim na talaga, talagang halos malamig-lamig na yung katawan niya, minamahal, hallelujah. Talagang sila'y nagdesisyon man din, minamahal, na iuwi na lang sa bahay, hallelujah, at sabihin sa akin, minamahal, ako'y kinatok nila sa kwarto, minamahal, talagang
ako'y tulog naman mahal. Biglang nagulat na lamang ako minamahal nung aking makita ang aking mahal anak na talagang wala ng buhay. Hallelujah. Ngunit talagang grabe minamahal. Nakaramdam din ako ng grabing takot. Ngunit nakita ko sa banal na gawain nito, nakikita ko ang ang mga patay binubuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya kami nanalangin minamahal. Hallelujah. Nagtiwala sa dakilang Diyos. Hallelujah. Sa unang dalangin ng beloved evangelist Pastor Valdez Almeda, kabalikat ng mga panalangin ng mga minamahal na manggagawa. Hallelujah. Alam niyo minamahal, sa patuloy na pag sumamo kami sa ating dakilang Diyos, nagsisi minamahal. Alam niyo minamahal, pagkatapos ng malangin, patungan ng kamay minamahal, ang aking mahal na anak, binuhay ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal, nung siya umiyak minamahal, tapos biglang dumedi sa kanyang mama minamahal, talagang biglang bumabat, nagtatatakbo na yan minamahal, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At meron pa sa aking mahal na anak, si beloved Sister Cherry minamahal, yan po nung 10 years old pa lamang yan minamahal, habang siya papasok sa school minamahal, nabundol po yung minamahal ng tricycle, na punong-puno po yan ng mangga. Alam niyo yung mga tricycle na namimitas ng mangga at dinideliver minamahal sa Ordaneta. Tunay po minamahal, talagang punong-puno ng karga yan ng mangga minamahal, nung nabundol siya ng tricycle. Hallelujah. At may bagpak yung bata minamahal, patawid siya sa may pedestrian, nabunggo siya minamahal ng rumaragasang tricycle. Alam niyo minamahal, hindi siya napatilapon minamahal, gawa ng siyempre bata siya minamahal. Nung mabundol siyang gano'n minamahal, napailalim pa siya minamahal. Hallelujah. Alam niyo minamahal, napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil yung aking mahal na nung pagkabundol sa kanya, sa grabing bilis minamahal, tumayo siya at nagpagpaglang. Hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Imagine, grabing pagpapala, grabing pag-iingat ng dakilang Diyos. Hallelujah. Sino magpuprotekta sa batang yun, minamahal, sa mga bagay na ganung pagkakataon, minamahal. Alam niyo, grabing pagkabundol na yun, minamahal. Doon lang sa pagkabundol, grabe na minamahal. Yung mapailalim pa doon sa may tricycle, minamahal. Yung tricycle, minamahal, kahit tignan niyo, minamahal, may mga nakalawit yan na bakal. Imposibleng hindi ka sasabitan ng mga bakal na yan. Ngunit talagang buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran na grabing mag-ingat sa atin. Hallelujah. At tunay na napakarami pong pagpapala. Hallelujah. Sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din minamahal, ako yung nagkaroon ng napakaraming karamdaman. Alam niyo, sabi ko nga po sa amin, patuloy ng paglilingkod sa ating dakilang Diyos, wala po kami maalala minamahal na kami pinabayaan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakaraming karamdaman. At alam niyo rin po minamahal, ito yung magsilbi rin pong paalala. Hallelujah. Lalo na sa mga tinatawag ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, upang gamitin sa balon na ubasan, minamahal. Alam niyo minamahal, kung tinatawag kayo ng dakilang Diyos, wag na nating antayin pa yung paalaala ng ating dakilang Diyos. Ang masama, dumating pa yung palo, minamahal. Gaya ng inyong abalingkod, minamahal, ako'y sinasabihan ng ating beloved ordained preacher na bumalik na po, na magpagamit sa ating dakilang Diyos na minamahal. Ang ating beloved ordained preacher, minsan tinatakasan ko, minamahal. Pagsabing ating beloved ordained preacher, tumayo ka doon, sabing gano'n. Talaga, minsan umuwi pa ako, tinatakasan ko, ngunit grabe ang paalala sa akin ng dakilang Diyos. Ako rin po ay nagkaroon ng dengue na may kasamang pang pneumonia, minamahal. 12 days at 12 nights na hindi ako nakakatulog, minamahal. Hallelujah. At talagang masubukan ko, minamahal, na talagang ako'y mamatay, minamahal. Alam niyo noon, minamahal, sabi kong ako'y namatay, minamahal. Dahil mga kamay ko, nawala na ko, paningin, wala lahat, minamahal. Ang tanging naiwan lamang isip. Kung hinamatay, sana ako, minamahal. Hindi ko sana alam, minamahal. Ngunit ang bawat pangyayari, gusto kong sumigaw, hindi ako makasigaw, wala, minamahal. Maging aking paningin, wala, minamahal. Dahil alam ko na yung mga kasama ko lang doon sila natutulog, minamahal. Ngunit wala akong masambit, hindi ako makasigaw, minamahal. Ngunit ang aking isip, minamahal, nakipag-usap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi ako ng tawad sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Alam niyo, hallelujah, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na patawarin ako. Hallelujah. At nandun sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na ako rin magpapagamit sa Kanya, minamahal. Hallelujah. Alam niyo, nung pagkasambit ko nung gano'n, sa grabing pagsisi, minamahal. Hallelujah. Alam niyo, bigla na lang tumunog ng tiyug, gumano, minamahal. Biglang nagliwanag uli ang paligid. Hallelujah. Mga kamay ko na igagalaw ko na uli. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabing pagpapala, minamahal. Kaya kinaumagahan naman, minamahal. Karaka pumunta ako sa pastoral, minamahal, upang mag-fasting, minamahal. Napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Na minsan ang pamuling nagagamit sa banal na buwasan, di man karapat dapat. Maraming salamat sa Diyos. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang ako'y basahan lamang sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ngunit lubos na pinagpala ng dakilang Diyos. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos, maging sa grabing pag-iingat, minamahal. Minsan pa nga ako nagkaroon ng inyong lingkod ng karamdaman pa, minamahal, na ako'y nagkaroon ng high blood, minamahal, at sakit sa puso, minamahal.
Nando minamahal, talagang ako'y sinumpong nun minamahal, grabe na talagang hindi ako makahinga, na talagang wala na minamahal, ako'y tinakbo nun sa ospital. At doon nga po nalaman minamahal na talagang grabe na po yung aking sakit sa puso. Talagang kapag sinusumpong yung aking sakit sa puso, maging aking BP talagang tumataas minamahal. Hallelujah. At lagi akong sinusumpong niya minamahal. Alam niyo minamahal, sabi ng doktor, nung binigyan po ako ng maintenance, hallelujah. Alam niyo minamahal, sabi ng doktor, huwag ko daw kaliligtaan yung mga bagay na yun minamahal. Huwag ko daw kaligtaan inumin. Hallelujah. Tunay po minamahal, dahil pag kaligtaan mo inumin yan, madidisgrasya ka dyan, malamang ikamamatay mo yan at sabing gano'n minamahal. Ngunit alam niyo, talagang uminom-inom po ako niyan na maintenance minamahal. At malimit din akong sinusumpong minamahal. Ngunit biglang para akong ginising minamahal. Bigla akong naalala minamahal na noon nga, butas-butas ang bituka ko. Hindi nga ako gumagamit ng gamot. Wala akong ginamit na kung ano. Pinagpala ako ng pinakamamahal na Panginoon. Binuhay pa muli. Halos mamatay-matay na rin ako noon. Hallelujah. Kaya sabi ko sa akin sa sarili, hallelujah, hindi ko kailangan ng mga gamot na ito. Nandun minamahal talagang, nandun minamahal, grabe rin, minamahal dahil ang maintenance na maabot ng mahigit 4,000 kada buwan minamahal. Hallelujah, tunay na napakalaking katipiran talaga maglingkod sa dakilang Diyos. Alam niyo minamahal, nung buhat nung itinapon ko na yung aking mga gamot minamahal, minsan pa ho minamahal, nung after 2 weeks noon minamahal, sinumpong pa rin ako minamahal. Hallelujah. Nandun minamahal, pagkagising ko ng madaling araw, nandun minamahal talagang hindi na ako makahinga. Ang hininga ko, napaka-irrelate na lamang minamahal. Ang aking mga kuko, ng itim na minamahal, nandun na talagang maging aking mga kamay, malamig na talagang doon, parang naramdaman ko talagang malalagutan na ako ng hininga minamahal. Ngunit sa mga oras na minamahal, sa halip, sabi nga nila, itakbo daw ako sa ospital. Sabi ko, hindi. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Tunay po minamahal, talagang patuloy ako nagsumama, humingi ng tawad sa dakilang Diyos. Hallelujah. Ngunit grabe mapagpala ang dakilang Diyos. Halos magdadalawang taon noon na lumipas na ngayon. Hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa dakilang Diyos. Hallelujah. Nando minamahal, talagang wala nang gamot-gamot. Wala na yung minamahal. Hallelujah. Ngunit ako'y lubusang pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakaraming pagpapala ng dakilang Diyos. Mapapatuloy pagpapagaling. Nandun ang grabing pag-iingat sa aksidente sa kalsada. Hindi na po mabilang-bilang minamahal. Muntik-muntik ang kamatayan sa mga aksidente minamahal. Ngunit tunay na talagang hindi natin kayang ingatan ang ating sarili. Ngunit talagang ang ating Diyos na buhay ang siyang nag-iingat sa atin. Hallelujah. Palakpakan mo rin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay napakabuti ang dakilang Diyos na hindi ko talaga, nandun naman mahal talagang hindi mabayaran mga grabing kahabagan at kabaitan ng ating dakilang Diyos na patuloy na ginagawa sa atin. At talagang napakarami ang mga pagpapala, dumaan ang pandemic, lahat, mahal, halos walang trabaho, wala. Ngunit ang ating Diyos talagang patuloy na nagpo-provide, hindi kapag kukulangin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ang susunod na magbabahagi ng buhay na patuloy, amen, praise the Lord, atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved sister Merly Sardido, amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman, amen, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, patidakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeda at sa pag-alala po sa mga turo at aral po natin beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa ating pong beloved workers, sa inyo po mga kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon mga minamahal upang maibahagi sa inyo mga minamahal mga dakila at himala ng ating pinakamamahal na Jesus mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung time na nagtatrabaho po ako sa ospital, mga minamahal, dyan po mga minamahal dahil sa mahina po yung aking resistensya mga minamahal. Andyan po mga minamahal na nahawaan po ko dyan mga minamahal sa mga pasyente po mga minamahal. Nagkaroon po ako ng chicken pox mga minamahal at nagkaroon din po ako ng measles mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, alam naman po natin mga minamahal na
Yung karamdaman na yan, mga minamahal, ay nakakahawa, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, Lord, praise the Lord. Noong time na yun, mga minamahal, yung panalangin ko sa ating pinakamawal, Jesus, mga minamahal, na wala po akong mahawaan sa aming pamilya, mga minamahal. At yung panalangin ko rin po sa ating pinakamawal, Jesus, na pagpagaling na siya, ay hindi po siya makatim, mga minamahal. Dahil alam naman po natin, mga minamahal, pag pagaling na po yung chickenpox sa measles na yan, mga minamahal, ay sobrang katim, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal. Dininig ng ating pinakamamahal, Jesus, ang aking panalangin, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, wala pong nahawaan sa aming pamilya, mga minamahal. At andyan din po, mga minamahal, na nung pagaling na po yan, mga minamahal, hindi po yan kumati, mga minamahal. At yung panalangin ko din po nung time na yun, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na hindi po siya magkapeklat, mga minamahal. Dahil nung nagka-measles po ko, mga minamahal, halos lahat po ng buong katawan ko, mga minamahal, hanggang sa ilalim ng bunganga ko, mga minamahal, sa ilong ko, mga minamahal, sa part ng mukha ko, mga minamahal, mayroon po, at sa buong katawan ko, mga minamahal. Halos lahat po talaga, mga minamahal, mayroon pong chickenpox, mga minamahal. Andiyan po na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal, na hindi po ako gumamit ng anumang gamot, mga minamahal. Yan pa ay pinagaling ng ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal. Praise the Lord, hallelujah. At andyan din po, mga minamahal, praise the Lord. Nung time nagtatrabaho po ako sa ospital, mga minamahal, andyan po, mga minamahal, na bigla po ako nakaramdam ng, bigla po sumama yung pakiramdam ko, mga minamahal, na hindi ko maintindihan, mga minamahal. Andiyan na bigla po ako nagkalagnat, mga minamahal. Andiyan na nangihina po ang aking pisikal na katawan, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Dahil sa kulang sa pagpupuri, mga minamahal, at sa pananalangin, mga minamahal, andiyan po, mga minamahal, hindi ko po nabantayan yung aking sarili, mga minamahal, na binigyan po ko ng doktor po, mga minamahal, ng gamot, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, liquid po siya, mga minamahal. So, hindi ko po siya natanggihan, which is dati po, mga minamahal, pag may masama po yung pakiramdam ko, mga minamahal, tinatanggihan ko po yung mga gamot, mga minamahal, dahil nasubukan ko na po, mga minamahal, sa mula pagkabata, mga minamahal, hanggang sa paglaki ko, mga minamahal, na ang Diyos natin pinaglilingkuran na itutuwa at buhay, mga minamahal, nagpapagaling ng anumang mga karamdaman, mga minamahal. Ngunit nung time na yun, mga minamahal, praise the Lord, nakainom po ko ng gamot, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, praise the Lord, pag-uwi ko po, mga minamahal, okay na po ko, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, mga minamahal, andyan po kagad yung paalala ng ating pinakamamahal, Jesus, sa akin, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, praise the Lord, gabing-gabi na po yan, mga minamahal. Bigla po ako nagising, mga minamahal, sa sobrang sakit ng aking tiyan, mga minamahal, na hindi ko po maintindihan, mga minamahal. Alos hindi na po ako makatulog, mga minamahal. Ilang beses po ako pumunta ng CR, mga minamahal. Ngunit wala po, mga minamahal, praise the Lord. Andiyan pa rin po yung sobrang sakit ng tiyan ko, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sa sobrang pagod, mga minamahal. Hindi ko po naalala, mga minamahal, na uminom po pala ako ng gamot ng time na yun, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, sa panalangin ko sa ating pinakamamahal, Jesus, mahal pa, Jesus, ipaalala mo sa akin kung ano yung pagkukulang o pagkakasala ko. Sabi ko pa sa ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, lumuhod po ako, mga minamahal. At nung ganun po yung panalangin ko, mga minamahal, bigla ko pong naalala po, mga minamahal, na uminom po pala ako ng gamot, mga minamahal, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang grabe po yung pananalangin ko, pagsusumama ko sa ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal. Andiyan na humingi po ko ng tao sa ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal, dahil hindi ko po nabatay yung aking pananampalataya na dapat magtiwala sa ating pinakamamahal, Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, after po kung nagsisi, mga minamahal, manalangin po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na instant healing po na ating pinakamamahal, Jesus, na pinagkalom sa akin, mga minamahal, na wala po yung pananakit ng tiyan ko, mga minamahal, which is, mga minamahal, hindi na po talaga ako makatulog sa sobrang sakit, mga minamahal. Andiyan na nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal, Jesus, na andiyan na inalis po na ating pinakamamahal, Jesus, pananakit ng tiyan ko na yan, mga minamahal, praise the Lord. At andiyan din po, mga minamahal, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, kahit bata lang po, mga minamahal, andiyan na dapat, mga minamahal, na ituro na po natin o
gawin po natin mga minamahal sa bata, mga minamahal, yung pagsuot ng may kabanalan, mga minamahal. Dahil ako po mga minamahal, dahil simula pagkabata nga po mga minamahal, nakakilala na po sa ating pinakamamahal po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, may bata pa lang po ako mga minamahal. Andiyan po na may time na kahit bata po ako mga minamahal, may time na mga minamahal na hindi po ako nakakasunod sa kabanalan, mga minamahal, dahil ang aking malananay, nung time na yun mga minamahal, hindi pa po dumadalo sa ating pinakamamahal po mga minamahal. So, okay lang sa aking mahal na magulang, mga minamahal, na hindi po ako nakakasunod sa kabanalan, mga minamahal. Ngunit, alam niyo po mga minamahal, pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tuwing ganyan po mga minamahal na hindi po ako nakakasunod sa kabanalan kahit bata pa lamang po kung mga minamahal. Andiyan po yung mga paalala ng ating pinakamamahal po sa akin mga minamahal na pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal po mga minamahal. Andiyan po mga minamahal nung time na may time na mag-short po ako mga minamahal, magpa-jaw po ako mga minamahal. Bigla po ako nangangati mga minamahal, nagkakaroon po ako ng pantal-pantal sa katawan mga minamahal. Na andyan po yung pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal po mga minamahal na kahit bata pa lamang po ko noon mga minamahal. Andyan na po yung mga paalala ng ating pinakamamahal po sa akin mga minamahal na dapat po talaga mga minamahal kahit bata po mga minamahal magsuot na po ng may kabanalan mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamatan ko rin po po pala sa ating pinakamamahal po Jesus dahil alam niyo po mga minamahal, way back at year 2022 or 2021 mga minamahal, hindi po ko nagkakamali mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na natusok po yung, kung hindi po ko nagkakamali, kaliwang mata ko mga minamahal. Andiyan na natusok po yan ng kawain mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sobrang kabang ko mga minamahal sa sobrang sakit na naranasan ko nung time na yung mga minamahal. Hindi po ako nakapag-review kaagad mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung pagpahid ko po mga minamahal, yung damit ko po sa aking mata mga minamahal, diyan po na nakita ko po na may dugo po mga minamahal. At pagtingin ko po sa salamin ng mga minamahal, diyan po na nagdurugo po yung mata ko mga minamahal, sobrang pulang-pula po yan mga minamahal. Andiyan po mga minamahal na bilang tao mga minamahal, natatakot po ako mga minamahal na mabulag po yung isa kong mata mga minamahal. Ngunit nung time na yun mga minamahal, ay COVID-19 pa po mga minamahal. Andiyan po na required po sa hospital mga na magpa-schedule at kailangan po ng swab test mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, sinabi ko po sa aking mga mahal na pamilya mga minamahal, andiyan po mga minamahal na sabi po ng aking mga mahal na ate na mananampalataya na po mga minamahal, huwag kang magpapacheck up, huwag kang magpapadoktor, sabi po sa akin dahil required ngayon ang swab test, baka mamaya sasabihin nila may COVID ka kahit wala naman. Dahil alam naman po natin, nung time na yun mga minamahal, may mga positive na wala naman pong sintomas mga minamahal ng COVID, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bilang tao mga minamahal, natatakot po talaga ako mabulag mga minamahal. Andiyan po yung kaba ko mga minamahal. Andiyan po mga minamahal, nung sinabi ko sa aking beloved husband na parang gusto ko magpa-check up na hindi mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, sa sobrang sakit ng aking mata mga minamahal, kinabukasan po mga minamahal, andiyan po mga minamahal na may lumalabas na po ng nana sa aking mata mga minamahal at hindi ko po maibuka po yung mata ko mga minamahal sa sobrang sakit mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andyan na through online po mga minamahal, nagpa-schedule na po ko mga minamahal. Ngunit, andyan po mga minamahal na sa isip-isip ko mga minamahal na ilang beses ko na naranasan na nagkasakit na walang anumang gamot. Andyan po yung pagpapagaling ng ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko na sa akin beloved husband, huwag ko na lang itutuloy yung pagpa-check up ko mga minamahal. Bagos magtiwala at manampalataya na lamang po sa ating pinakamamahal Right, Jesus amen. mga minamahal. Praise the Lord. At andyan din po yung mga back-up prayer ng aking mahal sa buhay mga minamahal, sa unat panalangin ng mahal na pastor mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko na lang po mga minamahal, nag-ayuno po ko mga minamahal, kahit 2 meals na lang po mga minamahal, hanggang sa ito'y gumaling mga minamahal. Alam niyo po, nung time na yun mga minamahal, hindi po ako nakakadalo mga minamahal, pero nanonood po ako ng live webcast mga minamahal. Dahil ginagamit nga po ako bilang mga awit mga minamahal. Andiyan po yung kagalakan ko mga minamahal na iba po yung nasa banal na gawain kaysa manood po ng live webcast mga minamahal. Andiyan po na sabi ko sa ating pinakamamahal pa Jesus mga minamahal, mahal pa Jesus,
nyo na po yung aking mata dahil iba po yung kagalakan na nasa banal na gawain, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Andiyan na araw-araw po talaga, mga minamahal. Halos naka-isang linggo po ko, mga minamahal, ang pag-ayuno na tumilis po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal po Jesus, mahal pa yung Jesus. Pagalingin na po, nyo na po yung sakit ng aking mata. Sabi ko po, mga minamahal, namimiss ko na po ang dumalo sa banal na gawain. Sabi ko po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, before mag-overnight po nun, mga minamahal, andyan po na, hindi ko po namamalayan, mga minamahal, pinagaling na po pala ng ating pinakamamahal Praise Jesus, the yung mata Lord. ko na yan, mga Hallelujah. minamahal, na wala po kung ano mang ginamit ng gamot, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po, mga minamahal, naranasan ko din po, mga minamahal, na nagkaroon po ko ng karamdaman po sa hilalaki ng aking mga minamahal. Dalawa po yan, mga minamahal, na akala ko po, mga minamahal, may tumubo pong maliit na nagtubig lang po siya, mga minamahal. So, ako po, mga minamahal, binutasan ko po siya, mga minamahal. Tinanggal ko po yung tubig na yan, mga minamahal. Akala ko po, simple lang po yan, mga minamahal. Ngunit hindi ko po inaasahan, mga minamahal, na andiyan po, mga minamahal, kung may kumakain po, excuse me po sa may kumakain po, mga minamahal. Dahil, alam niyo po, mga minamahal, lumalala po siya, mga minamahal. Una po, mga minamahal, sa isang hilalaki lang po ng pako, mga minamahal. Andiyan na ang itsura po niya, mga minamahal, para po siyang tusino, mga minamahal, na may lumalabas po na mga minamahal. Praise the Lord. Natatakot po ko, mga minamahal, na maputulan po ng paa, mga minamahal. Dahil sa family story po sa side po ng aking mahal na nanay, mga minamahal, andyan po na may diabetes po, mga minamahal. Andyan po may naman sabi po ng mga nakakakita, mga minamahal, baka may diabetes ka, magpa-check up ka, sabi po nila. Andyan po may minamahal, ginawa ko po yun, mga minamahal, hanggang sa lumipat po sa kabilang hilalaki ng aking paa, mga minamahal. Lord, praise the Lord. Andyan po, mga minamahal, grabe po talaga, mga minamahal, hindi na po ako makapagsapatos, mga minamahal, nagchichinelas na lang po ko, mga minamahal. Dahil grabe po yung pagnanana niya, mga minamahal, at pagdurugo po niya, mga minamahal. Parang tusino na po talaga yung kung titingnan, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, praise the Lord, nagpa-check up po ko, mga minamahal, para malaman ko ano po yung karamdaman na yan, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, yung panalangin ko sa ating pinakamamahal po Jesus, na nawa, hindi po, wala po akong diabetes, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, habang inaantay ko po yung result ng blood sugar ko, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, sa dakilat kabangan na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung lumabas po yung result, mga minamahal, normal po yung blood sugar ko, mga minamahal. Wala po akong diabetes, mga Praise the minamahal. Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang sabi lang po ng doktor, mga minamahal, may allergy po ko sa sabon, mga minamahal. Kaya kung maglalaba po ko, mga minamahal, kailangan po talaga na nakabota po ko, mga minamahal. Diyan na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus dahil pinagaling po yan ang ating pinakamamahal pa Jesus, mga Amen. minamahal. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. At andyan din po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ang aking beloved husband po, mga minamahal, nagkaroon po ng dengue, mga minamahal. Akala ko po nung una, mga minamahal, normal na lagnat lang po, mga minamahal. Pero nagtataka po ko, mga minamahal, dahil bakit on and off po yung lagnat niya, mga minamahal. Tuwing hapon po, mga minamahal, mataas yung lagnat niya, mga minamahal. At pag umaga naman po, mga minamahal, okay naman po siya, normal lang po, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nagtataka po kaming dalawa, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, na baka may dengue ka, sabi ko po, mga minamahal. Ngunit hindi ko po yan pina-check up, mga minamahal, bagkus nagtiwala po sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Andiyan na pagpupuri, pananalangin lang po sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Andiyan po na kung dengue mo man po ito, mahal pa Jesus, pagalingin niyo po siya, mahal pa Jesus, sabi po namin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa dakilat kabangan ng ating pinakamamahal pa Jesus, pinagaling po siya ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Nagsilabasan po yung rashes niya, mga minamahal. Lord, praise the Lord. Na pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal pa Jesus. At andyan din po, mga minamahal. Lord, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, Lord, praise the Lord. Nung July po, mga minamahal, nagkaroon po ako ng karamdaman, mga minamahal. Nagkatrangkaso po ako, mga minamahal. Andyan po, mga minamahal, na hindi naman po sobrang mataas yung lagnat ko, mga minamahal. Ngunit yung nagpapahirap sa akin, mga minamahal, yung sobrang pananakit ng buong katawan ko, mga minamahal, na hindi po ako makatulog, mga minamahal. Gusto ko po, mga minamahal, yung minamasahe lagi yung katawan ko, mga minamahal.
At andyan po mga naman sa dakilat kabangan po ng ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Wala pong gamot mga minamahal. Andyan po mga minamahal na pinagaling po ko ng ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Sa unang Praise the Lord. panalangin Hallelujah, ng ating mahal na pastor, mga minamahal. So akala ko mga minamahal, okay na po talaga ako mga minamahal. After 2 weeks po mga minamahal, nung August po mga minamahal, nagkatrangkaso na naman po ko mga minamahal. Lord, praise the Lord. Biglaan lang po siya mga minamahal. Pagising ko, okay naman po ko mga minamahal. Naligo pa po ako mga minamahal dahil araw po ng gawain noon, Wednesday mga minamahal. Ngunit nagtataka po ako mga minamahal nung namamalan siya po ako ng uniform ko mga minamahal. Bakit hindi po ako pinagpapawisan? Sobrang init naman po ng panahon mga minamahal. Hanggang sa papunta na po kami sa banal na gawain, nararamdaman ko na iba na po yung pakiramdam ko. Ngunit pinilit kong dumalo mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung time na andito na po ako sa banal na gawain at andyan po yung pagpupuri po sa ating pinakamamahal po Jesus. Iba na po talaga yung pakiramdam ko mga minamahal. Nag-chill na po ako mga minamahal. Sobrang init ko na po mga minamahal. At yung nagpahirap sa akin, mga minamahal, Lord, praise the Lord. Nahirapan na po ako huminga, mga minamahal, Lord, praise the Lord. Andiyan po mga minamahal na, nung time na yun mga minamahal, nakalood po ko solemn song, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal po Jesus, nahirapan na po talaga ako huminga, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamahal po Jesus, mahal po Jesus, kung kukunin mo na po ko, sabi ko po mga patawarin mo po ko, mahal po Jesus, ko sa mo ko, nasa po nagkulang, nagkasala. At sabi ko po mga minamahal, dahil nahirapan na po talaga ako mga minamahal, Lord, praise the Lord, sa paghinga mga minamahal, Lord, praise the Lord. Ngunit sa dakilit kabangan na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, after soling song po mga minamahal, andyan po na, pinalakas po ko ng ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Andiyan po na bigla po kong pinagpawisan mga minamahal, Lord, praise the Lord. Andiyan po na nawala po yung nahirapan po kong mga minamahal. Ngunit andiyan po mga minamahal, akala ko okay na po ako mga minamahal. Ngunit nung pag-uwi po namin sa bahay po namin mga minamahal, andiyan na naman po mga minamahal, nahirapan po kuminga. May lagnat na naman po mga minamahal, Lord, praise the Lord. Ngunit andiyan pa rin po yung pananalangin ko sa ating pinakamamahal po Jesus, mahal po Jesus. Pagalingin mo po ko, Lord, praise the Lord, kung saan man po ko nasupukan nagkulang nakasala, sabi ko po sa ating pinakamamahal po Jesus, andyan na, patawarin mo po ko, sabi ko po sa ating pinakamamahal po Jesus, alam niyo po mga mahal, kung hindi po ako nagkakamali, 2 araw po ako ganyan po yung pakiramdam ko mga minamahal, Lord, praise the Lord, na nahirapan po talaga ako sa paghinga mga minamahal. Ngunit sa dakilat kabangan na po na ating pinakamamahal po Jesus, mga minamahal, wala po anumang ginamit na anumang gawa, mga minamahal, andiyan po yung kagalingan ng ating pinakamamahal pa Jesus, mga Praise the minamahal. Lord. Pinagaling po ko na ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Dahil sa mula nasupungan po namin ang ating pinakamamahal pa Jesus, mga minamahal. Tuwing may mga pananalangin po kami, mga minamahal. Tuwing may karamdaman po kami, mga minamahal. Andiyan po yung katugunan at kagalingan na pinagkakaluan ng ating pinakamamahal pa Jesus sa amin, mga minamahal. Kaya nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamahal pa Jesus sa pagpapalang material, pisikal, lalo tigil sa pagpapalang espiritual. Hanggang dito naman po lahat ng kapurihan pasasalamat itangin sa ating pinakamamahal pa Jesus pa lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Merly Sardidos. Pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun ang grabing pagpapala, grabing pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Imagine, napakaraming mga karamdaman. Hallelujah. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, ang mga bagay na nangyaring ganyan mahal, maging sa mga ayan ay lahat uri ng gawa ng kaaway niya, minamahal, na ating napagtatagumpayan. Ngunit yan ang mga patunay, minamahal, ng ating pangalan nakasulat sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos, na kung dati-dati, minamahal, talagang napakahirap ng ating sitwasyon, wala tayong matawagan, lalo na kung walang-wala tayo, minamahal, napakahirap ng sitwasyon. Minsan talagang yung mga wala rin tayong mahiraman, napakahirap, minamahal. Ngunit napakapalad natin, minamahal. Anumang uri ng karamdaman, tayo magtiwala lamang sa ating dakilang Diyos, siguradong-sigurado ang ating kagalingan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang maraming salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Kaya yan po sa ating mga beloved viewers, ang mga bagay na yan po, hindi po sila binayaran yan, ay talagang grabing himala ng dakilang Diyos para inyong masubukan sa ating mga beloved viewers. Talagang pumarito na po kayo at maglingkod na sa buhay na Diyos upang inyong maranasan maging inyong mga problema, lulutasin din yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At sa hindi po pagtatagal, bago po tawagin natin mahal na kapatid, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, say amen. Kung ikaw ay masaya, say amen. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, say amen. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya. Naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumat. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya. Naglalakad sa gitnong daanan, doon sa syudad na hindi nalulumat. Sa langit, napakaganda talaga. Napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay masaya. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Lahat pumapalakpak sa kalangitan. Tunay masaya. Palakpakan mo din ang pinakamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo mahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Presi Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas, papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba ay naukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Praise the Lord po. Ang pagbati sa ating minamahal, nakagalang-galang Pastor Willie Almeida, at ganun din po sa turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa ating beloved Orient Preacher, at ganun din po sa ating beloved elders, at ganun din po sa mga workers,
sa mga beloved kapatiran, at ganoon din po sa mga beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako po ay nagpapabot at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mayroon po akong kapatid, mga minamahal, na nag-share sa akin, mga minamahal, sa gawaing ito, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Overnight prayer po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nangako po, mga minamahal, ay papasok pa lang dito sa gawain, mga minamahal, mayroon po akong naramdaman na malamig na bagay sa aking katawan, mga minamahal. Hanggang sa pagpupuri ng ating mga kapatiran, mga minamahal, sa kalagitnaan po ng solemn song, mga minamahal. Bigla pong lumuha ang aking mata, mga minamahal. Luha ng kagalakan po, mga minamahal. Nang ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po'y dali-dali na pumunta po sa harapan, mga minamahal. Ako po, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Nangako po, mga minamahal. Ay nagpabautismo, mga minamahal. Paghahawang ko po, mga minamahal. Grabe po ang aking kagalakan, mga minamahal. Ako po umuwi, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Mga minamahal, nung araw, mga minamahal, sapagkat nung hindi pa ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, ako po rin, mga minamahal, ay lumaki sa isang minahan, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, lahat ng tao po doon, sapagkat nasa kaligitnaan po ng bundok po yun, mga minamahal. Isang minahan po yun, mga minamahal. Doon po ako sinilang, mga minamahal. At mayroon din po akong reliyon, mga minamahal. Subalit sa akin pagdalo dyan, mga minamahal, wala pong pagbabago, mga minamahal, sa aking buhay, mga minamahal. Naroon po kami sa mga karamdaman, mga minamahal. Subalit, ako po, mga minamahal, habang ako po nagbibinata, mga minamahal, natuto na rin po akong uminom ng alak, mga minamahal. At paggamit ng marijuana, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay napatrouble, mga minamahal, sa trabahador, mga minamahal. Yung po, mga overnight po yun, mga gabi po yun, mga minamahal. December po yun, mga December. Sapagkat isang victory ball po yun, mga minamahal. Ako po ay napaaway, mga minamahal. Yung po, naulihan po ako ng baril, mga minamahal. Mga security guard, mga minamahal. Ako po ay tinrabol nila sa dako po ng Masinloc, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dahil po sa aking kalasingan, mga minamahal, ay hindi ko po naalam ang ginagawa ko, mga minamahal. Ang kinabukasan po yun, mga minamahal. Ang aking kapatid, mga minamahal. Nalaman nila, mga minamahal. Yung po, pinuntahan nila po ako, mga minamahal. Tinanong ako, mga minamahal, bakit ganito ang ginawa mo sa akin, ginawa mo, Fernando? Sabi nila sa akin, mga minamahal. Sa akin, wala. Dahil namasmasan na po ako, mga minamahal. Yun po, inaayos na nila yung kaso ko po, mga minamahal. At ako lumabas, mga minamahal. At ako po ay umuwi dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Yun po ang aking mga bisyo, mga minamahal. Nandun pa rin, mga minamahal. Patuloy pa rin mga bisyo ko po, mga minamahal. 20 years po ako nagtrabaho sa iba-ibang kumpanya, mga minamahal. Lahat ng aking
kinikita mga minamahal, napupunta lamang po sa bisyo mga minamahal, pagpunta dyan sa mga patay sindi mga minamahal, paggamit ng mga marijuana mga minamahal, yung po napupunta lang po dyan mga minamahal. Magtatrabaho na naman mga minamahal. Ganun po ako noon mga minamahal. Ubos lahat yan sahod ko po mga minamahal. Subalit, nangako po mga minamahal ay nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. Year 2019 po mga minamahal. So nagtrabaho po ako ng 10 years po dyan sa mining mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nasa kalagitnaan din po kami ng bundok mga minamahal. Ginagalugat po namin lahat yan mga minamahal sa kabundukan mga minamahal. Sinusurvey natin po yan mga minamahal. Fibers sa surface mga minamahal. Sa underground din po mga minamahal, 5 taon din po ako dyan mga minamahal. Bali ang lalim po ng 220 meters mga minamahal. Yan po mga minamahal, 3 taon namin binutasan yun mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon. Sapat nakakilala na po ako sa mahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. Yung po binutasan namin po yun mga minamahal, kasamahan ko yung mga katrabaho ko po mga minamahal. Sapat ang mimina po namin doon ay chromite mga minamahal. Nang naabot po namin yung 260 meters po, nandun na po yung chromite mga minamahal. Yung po mga minamahal, sa disgrasya mga minamahal, mga kasamahan ko po mga minamahal, sila po ay nahulugan ng mga bato mga minamahal. At ganun din po ako mga minamahal, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Yung po sa akin mga minamahal, may kasama po ako mga minamahal upang yung bumagsak na bato po na nag-bar down mga minamahal, nilinis po namin yun mga minamahal. At bago namin titimberan po yun mga minamahal, nang natapos namin nilinisan po yun mga minamahal at kukuha po kami ng timber mga minamahal. Alam niyo po, mga pag-alis namin po sa nilinisan namin mga minamahal, biglang bumuhos uli yung nilinisan namin mga minamahal. Subalit wala na po kami doon mga minamahal, nakalis na po kami. Kaya yun po ang pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. At salamat sa pagbabago ng buhay mga minamahal sa oras pong ito mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Sapagkat sa pagdalo mga minamahal, ng 3 bisis po mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Yung bisyo ko po na napakatagal ng panahon mga minamahal na hindi ko po mabago-bago ang aking sarili mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa pagdalo ko ng pagdalo mga minamahal, doon po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. Hanggang nagkaroon po ako ng pananampalataya sa pagkinig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo mga minamahal. At ganoon din po yung migraine na aking karamdaman mga minamahal ng bata pa ako hanggang sa nakilala ko ang mahal na Panginoon, ako po'y nagbabautismo sa tubig. Yung po mga minamahal, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, yung karamdaman kong migraine mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. Marami po akong napasukan na kumpanya mga minamahal. Hanggang sa ako po ay nag-optional retirement na po ako sapagkat inabot ko na rin po na 17 years po sa paghulog sa SSS mga minamahal. 55 ko pa lang po mga minamahal, ako po ay nag-pension na po mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. At pinapasalamatan ko po rin ang hininga ng buhay na nasa akin mga minamahal sa araw-araw ng aking pamumuhay mga minamahal, sa kalakasan, pag-iingat ng Diyos sa aking buhay mga minamahal. At patuloy na dumadalo sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal. Sapat ang pangako ng Diyos ay nasa atin mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo mga minamahal.
Dito ko po talaga naranasan ang dakilang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, yung kagalakan na hinahanap ko pa noon, mga minamahal. Sapagat wala rin po akong kagalakan noon, mga minamahal. Ang aking kagalakan noon, yung pag-inom ng alak, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Gala ng gala kahit saan pumupunta yan, mga minamahal. Pagkatapos ng trabaho, gagala, mga minamahal, magbarkada, saan pumunta. Iinom yan, magdamag yan, mga minamahal. Pag lasing na hanggang umaga po yan, magtatrabaho na naman. Ganun po ako noon, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinaunawan niya ang kalooban niya, mga minamahal. Ang Diyos ay banal, kaya magpapakabanal din po tayo, mga minamahal, sa puso't isipan, mga minamahal. Salamat sa paglilinis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved brother Fernando D. Guzman, sa iyong pinagpalang patotoo na yan. Grabe po, mga minamahal, nung hindi pa niya nakilala ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe po. Trabaho ng trabaho. Napakahirap po ang trabaho sa minahan, mga minamahal. Dahil sa open mining po, mga minamahal, sa tag-init lang po ang trabaho, kay grabe po ang alikabok at saka napakadelikado po. Ngunit, sabi niya, mga minamahal, yung kanyang kinikita, minsan kinukulang pa, mga minamahal, dahil sa kanyang bisyo. At ganon din sa kanyang karamdaman. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamahal Panginoon Hesus, sa unang panalangin na ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, na mayroon po siyang kapatid sa laman na unang nasib sa banal na gawaing ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na siyang nag-share sa ating beloved kapatid na yan. At nung dumalo siya, tinagap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal Panginoon Hesus. Gradually po, mga minamahal, pinagaling siya sa kanyang karamdaman at inalis po, mga minamahal, ang kanyang mga bisyo na yan. Kaya purihin natin pinakamamahal na Panginoon Hesus. At sa pahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, ang pinakabataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida, and will we cherish and remember the blessed teachings and memories of our dearest and Pastor Lina Comon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal ko pong kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Mga minamahal, tuloy-tuloy na po tayo. Atin na pong tinatawagan ng sunod ng magbahagi ng kanilang buhay na patutuo, ang ating beloved sister, Prissy Benitez, at maghanda po ang ating beloved brother, Mark Rolin Dumalanta. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na beloved Pastor Will D. Estrada Almeida. Ganun din po at ating inaalala ang mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga beloved children, sa ating mga beloved workers, sa inyo pong lahat, isang mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan niya po sa aking buhay. Nagpupuri at nagpapasalamat. Andyan po na isa pong kapatiran na wala pong sawang magbahagi po sa amin ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ito ay aking binabaliwala lamang po. At isang araw po talaga pong ginamit ang karamdaman ng aking beloved nanay. Ito po ay may karamdamang diabetes. Andyan po na ang aking beloved nanay nangihina na po.
at hindi na po siya kumakain, hindi na po makatayo. Andyan po na talaga pong wala na pong pag-asa na siya po'y mabuhay dahil nga po siya ay butot balat na po. Andyan po na talaga po ang kapatirang ito na walang sawa pong magbahagi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na naalala po na aking beloved tatay na ito po'y sunduin sa bahay. At andyan po na kami po'y kinausap ng ating beloved kapatid na yan. Andyan po, subukan nyo na dumalo po sa banal na gawain. At araw po ng Miyerkules ng aming pong pinaunlakan po ang ating banal na gawain. Andyan po, kami po pumunta dito kasama po ang aking beloved nanay. Andyan din po ang aking beloved husband. Andyan po na natapos po ang banal na gawain at kami po nagpabautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nangihina, andyan po, pinagaling po ng ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, siya po'y pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdaman na taglay-taglay kong asma. Andyan po talaga pong nagpahirap po sa aking buhay. Ito po nagsimula po nung ako po'y dalaga. Mag-asawa at magkaanak, andyan po na talaga pong hirap na hirap po ako sa aking asma. Andyan po ang aking beloved husband na sa dako ng ibabasa talaga pong walang sawa po yung magtrabaho. Dahil nga po sa karamdaman ko, dati-rati po, na hindi pa po kami nakakilala dito. Yung kinikita po ng aking beloved husband ay kulang pa po dahil nga po sa aking karamdaman. At andyan po na yung karamdaman ko pong yun na talaga pong nagpahirap po sa akin. Nandyan po na talagang kung tutuusin po na lagi po ako sa doktor, kung sang doktor, espesyalista po ang aking mga pinupuntahan. Subalit andyan po na pansamantalang kagalingan po ang aking natatamo, pabalik-balik pa, ulit-ulit po ang aking karamdaman. Subalit nung ako po dumalo na po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humihingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aking mga kasalanan. At andyan po na ako po'y kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na sa patuloy na pagdalo po dito sa banal na gawain at pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking karamdamang asma. Andyan po ay lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat. Andyan din po nung ang aking karamdamang pananakitan tiyan, andyan po na taglay-taglay ko din po ito ng mahabang panahon. Nagpapacheck up din po ako noon. Diyan po sa mga espesyalista po ang aking mga pinupupuntahan. Subalit andyan po wala din pong kagalingan ng aking karamdaman at pinayuhan pa po ako ng isang doktor na kailangan magpa-ultrasound ka para malaman ang iyong karamdaman kung anong meron dyan. Subalit andyan po na hinayaan ko lang po yung sinabi ng doktor, hindi ko po sinunod na ako po magpa-ultrasound. Andyan na, nung ako po nakakadalo na dito at humingi po ako ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kung ano po ang aking pagkukulang. Ipaisip mo po sa akin, andyan po ang aking ginawa lamang po, humingi ng kapatawaran, nagsumamo, andyan po patuloy na pagdalo sa banal na gawain, nag-ayuno po, at nagpuri, andyan po, unti-unti niya po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po nagpupuri, nagpapasalamat, ganun din po ang aking karamdaman noon po talaga pong meron po akong karamdaman na talagang hindi matukoy ng doktor. Ito po yung pagsusuka ng dugo. Andyan po pag ako po napapagod, magmula nung ako po dalaga din po yan, ako po'y napapagod po, konting kilos lang po at yung sobrang pagod, talaga po andyan ang pagsusuka ng dugo. At noon po talagang pinapacheck up ko yun, nagpapa-x-ray, subalit wala naman po nakikitang problema doon at wala naman po akong spot sa baga. At nagtataka po ang mga doktor bakit anong karamdaman ang meron ako pa. Yung sakit ko pong yun ay talaga pong pabalik-balik yun. Subalit nung ako po nakadalo na dito po sa banal na gawain,
yung palagi pong pagsusuka ko ng dugo na napakarami po talagang yan. Andyan po, inalis po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Magmula nang ako po'y naglingkod sa ating mahal na Panginoong Jesus, magmula pong noon hanggang ngayon, hindi na po sumumpong at ako po'y pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Kaya ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat. Taon 2014 po, kami po'y sinubok ng mahal na Panginoong Jesus na andyan po sa pinansyal. Dahil po, ng mga kung tutusin po, ang aking beloved husband talaga pong ginugol niya po ang buhay niya na rin po sa abroad. Mga 15 years po siyang nagtrabaho dyan. Andyan po na talaga pong aking beloved husband para matugunan lang po yung aming pangangailangan, lalo-lalo na po yung pag-aaral ng aking mga anak na 3 po silang nag-aaral na 2 college, isang high school. Andyan po nung yung aking beloved daughter talaga pong second year college po noon na kinausap ko dahil nga po ang aking beloved husband ng 2014 po talagang nawalan po siyang trabaho. Hindi po namin malaman kung bakit hindi po siya matanggap-tanggap. Andyan po na nag-a-apply naman po siya sa Dako na Maynila dahil talagang hindi pa po nakapagtapos yung 2 kong college at high school. Andyan po na nung kami 2014 po nung kami po'y nakakilala dito. Andyan po nung December po nung nakakilala kami dito nung nakakilala na po kami dito ang aking beloved husband talaga po yung sakit niya po na mataas na BP po talagang sa Dako na Maynila pag chine-check up siya talagang napakataas ng kanyang BP at nung hindi pa rin po kami nakakilala, andyan din po na gumagamit din po siya ng maintenance. Subalit nung kami po'y nakakilala na dito sa Banal na Gawain, yung maintenance, inalis po ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Jesus. Andyan po na nung 2014 din po, 2015, nakaalis na rin po ang aking beloved husband. Binigyan din po ng trabaho ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise Andyan the Lord. po na nakatapos po siya ng kontrata na 4 years na naman po yun. Noong 2018, umuwi na po siya dito sa Pilipinas. At andyan po nung 2018 talagang napaisip ako, sabi ko, hindi ko na siya pababalikin. Total, isa na lang naman yung nag-aaral, si Jemima, first year college, na nag-apply po siya. Andyan po na nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon na napaisip po ako doon sa kung ikaw ay maglilingkod talagang lahat ng pangangailangan mo, ipagkakaloob ng mahal na Amen. Panginoong Jesus. Andyan po yung 2014 hanggang 2018 hanggang 2023, andyan po, pinagkaloob po ng mahal na Panginoon ang aming pangangailangan, ang aking mahal na anak na nag-apply sa scholar dyan sa Dako ng Yupang. Andyan po na talaga pong pinatapos ng mahal na Panginoon ang aking mahal na anak na yan. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng pangangailangan po namin. Andyan po talagang pinuprovide ng mahal na Panginoon. Andyan din po ang kalakasan, kalusugan, ganoon din po sa aking mga anak sa Dako ng ibang bansa. Patuloy na iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya sa pagpapalang physical, financial, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved sister. Praise si Benitez. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, dati pong naglingkod sila sa ibang sikta, mga minamahal. Ginagamit din doon sa ibang sikta yung kaniyang beloved husband, mga minamahal. Ngunit dumating yung time na nagkaroon ng grabing karamdaman yung kanilang beloved mother, yung diabetes, mga minamahal, na nandiyan nakaratay na mga minamahal, hanggang sa tinaninga na ang buhay ng kanilang beloved mother. Walang nagawa, mga minamahal, yung
hallelujah, yung kanilang dating doon sila sa ibang sikta, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa unang panalangin na ating kagalang-galang na Pastor, Evangelist Well Estrada Almeda, na mayroon tayong isang kapatiran dito, mga minamahal, kababaryo nila na walang sawa na mag-share na ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at totoo at nagpapagaling ng mga karamdaman. Kaya ang sabi niya, kung nais niyong dumalo, kayo po ay susunduin dito. Araw ng Miyerkules, mga minamahal. Kaya sabi ng kanyang beloved husband, kung hindi darating yung sundo ng taga-GMCIM, hindi kalooban. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil before po sa time na kanilang usapan, dumating po ang sundo natin doon, mga minamahal. Dumalo sila, dala nila yung kanilang beloved mother na may taning na buhay. Nung pagdalo nila dito, tinanggap ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pag-uwi nila sa kanilang bahay, humingi ng pagkain yung kanilang beloved nanay. Kaya napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ilang taon, mga minamahal, na nakapiling natin ang kanilang beloved mother at nandyan din, mga minamahal, yung karamdaman nilang mag-ina, yung nagpapahirap na asma, mga minamahal. Ngunit sa patuloy nilang pagdalo ng pagdalo, pagsisisi, pag-ayuno, sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, sila din po ay pinagaling sa kanilang karamdaman sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Mark Rolando Malanta at kindly maghanda po ang ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lang po sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang at pagrespeto sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga di malilibutang aral at turo nating beloved assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, at sa ating beloved pastor workers. Ako po ay bumabati na sa mga pagpalang madaling araw po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin dahil dati-dati pa lamang po nung bata po ako. Ako po may karamdamang asma. Sa tuwing na-atake po ako na aking karamdamang asma ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang at halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit noong kami ay nakakilala sa gawain ito sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay pinagaling na ating pinamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lamang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako po ay may karamdamang masakit na tiyan. Ako po ay ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po na aking mahal na ina ay humingi na habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapaka-prepare po sila dito sa pastoral house. At may dumating na beloved workers sa hospital upang okaylihan. At sa kabagan nating pinamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang panalangin nating minamahal, kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, ang aking pananakit na nga siya na inalis na ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaloob niya sa amin magmula sa pinansyal, physical, material, at higit sa pagpapalang spiritual. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil di man po karapat dapat, ngunit kinabagan natin pinamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang sa mga awit. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng paparin pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless you po, beloved brother Mark Rolando Balanta, sa pinagpalang patotoo. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil anong kabataan, kanyang mga minamahal, grabe po ang kanyang karamdaman. Ngunit namumroblema na yung kanyang mga magulang, mga minamahal, sa gastusin sa pambayad sa ospital. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus
Sa unang panalangin natin kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, ang ginawa nila mga minamahal, pumunta dito, hallelujah, mag-alay ng ayuno mga minamahal, at sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung mga karamdaman na yan, pinagaling po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po tumayo, mga minamahal, atin po ipagpag ating mga inaantok na diwa, dahil alam po nating lahat po tayo ay may kanya-kanyang ginagawa sa maghapon. Ngunit tayo po ay nandito sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay tumayo. Tayo po ay magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, where there is Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, where there is Lord. As for me, I will behold thy face. Create me a clean heart, oh, and when you right spirit within me. Create me a clean, oh, heart, oh God, and when you right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and then you right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang dalat na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sariyan ay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. Sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Pag-ibig na nakalabis mong minahal, kaya't ang awit ko'y
pahit sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko ikaw. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, my precious Lord. As for me, I will behold thy face. O aking Diyos, inasa, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sa laman, ikaw o Diyos ay nakita. Ang nais ko ay magbulat sa'yo, o Diyos, sa kabanalan mo. Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister, Risa Briones, at sundan po na inyong abang lingkod. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati, pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal ginagalang na Pastor Wilde Estrada Almeda at sa di malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Dina C. Almeda, sa lahat po ng mubo ng San Carlos Outreach, at sa inyo po lahat, mga kapatiran sa gabing ito. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay Praise the nagpupuri Lord. at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po nang makakilala po kami sa gawain na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dati-rati po mga minamahal, ang buhay po namin ay wala pong kapayapaan at puno po ng pag-aalala dahil that time po ang aking beloved husband po ay lulong po sa masasamang bisyo at pagbabarkada mga minamahal. Pero that time, mga minamahal, ako na rin po ay isang born-again Christian na tinatawag, ngunit ito po ay sa Trinitarian Church din, dito po sa dako ng San Carlos. Bagamat ako po ay dumadalo doon, andyan po na talagang wala pong kasagutan na aking mga panalangin. Kaya akala ko po noon, ang buhay po namin ay wala na pong pag-asa na magkaroon ng kapayapaan. Subalit isang araw, mga minamahal, lingid po sa aking kalaman na aking po palang beloved husband na isa pong backslider sa gawain na to. Isang araw po ay muli siyang hinipo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako po ang ginamit niya na paraan para po manumbalik siya dito. Sinabihan niya po ako na hanapin ko daw po yung church dito sa dako ng Mamarlao, mga minamahal. Andiyan po yung aking pag-resist that time dahil sabi ko nga po sa kanya, bakit kailangan ko pa dumalo sa ibang gawain samantalang ako ay may dinadalahan na rin dito. Subalit andyan po yung kanyang pag-i-insist, mga minamahal. At sa pamimilit niyang yun, andyan po na talagang sinabi niya sa akin na baka isang araw po ay makasama ko siya sa pagsasamba. Kaya hinanap ko po ang gawain na to at akin naman po itong nasumpungan. At tunay po mga minamahal, makalipas naman po ang 1 o 2 linggo, andyan po na
nakasama ko na po siyang dumadalo dito at mula po sa araw na yun hanggang sa mga oras na ito, tunay na inalis na po natin pinakamamahal ang kanyang masasamang bisyo. Kaya po ang kapayapaan na akala ko po ay hindi na mangyayari ay pinagkulob na ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Jesus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagtuturo niya po sa akin na magsuot ng may kabanalan dahil dati-rati po mga minamahal, andyan po na ang inyong abang lingkod ay nagsusuot ng shorts, sleeveless, pantalon, mga minamahal at naiilang po ako na magsuot ng mga palda at mga damit kasuot ng pambabae. Subalit sa patuloy po na pagdalo mga minamahal, andyan po na tunay na ako'y tinuruan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magsuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa pagpasok at paglabas namin ng bahay. Andyan po ang proteksyon na kanyang pinagkakaloob at last month lang po mga minamahal, andyan po na halos lahat po sa aming pamilya ay nagkaroon po ng karamdaman. Subalit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Sus, kami naman po ay kanyang pinagagaling. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At bagamat hindi po karapat-dapat kasama po ng aking dalawang anak, kami po ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya Praise the Lord. hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat pa yung magsabi na praise the Lord. God bless you po, beloved sister Risa Briones, sa pinagpalang patotoo na yan, na dati-rati rin. Mayroon din siyang dinadaluhan na ibang sikta, mga minamahal. Ngunit, ang kanyang beloved husband, patuloy na sinisiran siya na mayroong gawain dito sa may Mamarlaw, mga minamahal. Ito ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil yung kulang na kanyang kakulangan sa kanyang pagdalo doon sa ibang sikta, mga minamahal, dito napunuan. Hallelujah, sa ating gawain sa Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal yung kanilang mga karamdaman, yung kanyang beloved husband na naging na-save na rin, ngunit nag-backslide, mga minamahal. Nandiyan yung mga aksidente, nandiyan pa rin pag-iingat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya mga minamahal, kapag tayo po ay nasave na sa ating banal na gawain, huwag na po tayong umatras. Dahil alam naman po natin mga minamahal, tumatayo tayo dyan, hallelujah, tumatayo tayo sa pulpito, nagpapasalamat na ang Diyos sa ministeryong ito ay buhay at totoo, nagpapagaling na karamdaman, nagbago, hallelujah, sa ating mga ugali, inalis yung ating mga bisyo, ngunit minsan pa rin yung ating mga kapatid, naisipan pa rin ang mag-backslide, mga minamahal. Kaya kailangan po na ilagay natin sa ating puso't isipan, mga minamahal, yung ating paglingkod. Hallelujah. Gagawin po nating ihemplo lagi, mga minamahal, yung ating paglingkod, ang ating pagdalo. Kailangan nandito tayo sa araw ng Miyerkules, Linggo at saka Biyernes, mga minamahal, para lalo tayong pagpalain sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ako na po ang susunod, mga minamahal, magpahayag ng buhay na patotoo, ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Evangelist Well Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang mga aral at gininto ang turo ng ating beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, at sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin siya, luwalhatiin siya sa mga kamanghang ginawa sa aking buhay, sa mga paalala, mga himala at pagpapala. Sariwain ko lamang po, mga minamahal, nung nandun ako sa ibang bansa, year 2010 po, mga minamahal, nakararating ko lang po sa Riyadh, galing bakasyon, mga minamahal. At pagdating ko po doon, mga minamahal,
tama po, ibinalik na sa akin, binigay na sa akin yung aming mga dokumento doon, mga minamahal, yung aming ikama at mga ID sa refinery, mga minamahal, dahil trailer driver ako doon, mga minamahal, at doon kami kumukuha ng espalto sa refinery ng Aramco, mga minamahal. Hindi pa binigay sa akin yung aking unit, mga minamahal. Nauna nang binigay sa akin yung mga estimara, kung tawagin doon, mga minamahal, yung CR ng sasakyan. Nakarehistro po ang pangalan sa amin, mga minamahal. At kararating ko lang doon, mga minamahal. Siguro mga 4 days lang ako doon sa Riyadh, mga minamahal. At inutosan kami pumunta doon sa workshop ng Turkey. Sumama ako, mga minamahal. Nawala yung aking pitaka, na nandoon yung aking mga dokumento, mga minamahal. Ngayon, ang akala na aking amo na pakana ko lang yon dahil gusto ko pong tumakas. Kaya sabi niya sa akin, pag hindi mo ilabas yung mga dokumento na yan, pati yung sasakyan, pati yung pinaka-national ID namin doon, mga minamahal, residence ID, ikakaltas kita ng almost 32,000 sa piso money, mga minamahal. Kaya sabi ko, hindi ko talaga tinago. Totoong nawala yung aking wallet. Sabi niya, basta pag hindi mo ibalik yon, ikakaltas kita, ipapahuli kita sa pulis. Dahil doon, mga minamahal, di bali nang lalabas ka na wala kang pira, basta importante mayroon kang ikama. Dahil pag wala kang ikama, pag mahuli ka sa pulis, wala nang marami pang tanong, ikukulong ka kaagad, mga minamahal. Palabasin na ikaw ay takas. Kaya tumawag ako sa aking beloved wife at humihingi din ng backup prayer dito, mga minamahal, sa ating mga pastoral workers. Nandyan yung pag-alay ng pag-ayuno ng aking beloved wife at sa aking beloved son, mga minamahal. At yung prayer, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers. At pati ako doon, mga minamahal, nag 2 meals din po ako, mga minamahal. Kaya nanalangin ako, mga minamahal, na sana mahal na Panginoon, hallelujah, maibalik kung sino man ang nakapulot ng aking wallet na yun, di bali na yung pira na pinahiram pa sa akin ng ibang lahi dahil kararating ko nga lang doon sa Riyadh, galing dito sa Pilipinas, mga minamahal. Kaya, nandyan, hallelujah, pagsusumamo. Ngunit, sa unang panalangin na ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, may tumawag, mga minamahal, na street cleaner doon, mga minamahal, yung Bangladesh. Tumawag sa aming opisina na may napulot siyang wallet, ngunit wala na pong pera. Kaya tinawag ako ng aming manager doon sa Riyadh, mga minamahal. Ang sabi niya, John, may nakapulot sa iyong wallet. Totoo pa lang nawala yung wallet mo. Kaya grabe po ang pasasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Dahil, hallelujah, ibinalik yung aking wallet, pati yung lahat ng mga dokumento doon, mga minamahal, na ikakatsalari sana ako ng aking amo. Kaya, grabe po, hallelujah. Totoo po, ang Diyos na ating pinaglilingkuran, hallelujah. Grabe po, hallelujah, mapagpalang Diyos, hallelujah. Yung mga naririnig nating mga patutuo doon sa main church, mga minamahal, na sila po ay galing ng overnight, pauwi sila, mga minamahal, nandyan yung hold up. Ngunit, ang sabi pa ng hold upper sa kanila, ikaw hindi ka kasama. Kaya, palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Kaya lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At akin na po tinatawagan ng ating beloved Sister Susan Nodalo. Praise the Lord. Amen po. Praise the Lord. Hallelujah.
Ang pinamataas na puri, paglulahati, patadakila po ay para lang po sa ating pinakamamahala pang Jesus lamang. Dobing paggalang po sa ating iginagalang amala Pastor Estrada Almeda. Maging sa hindi malilimutan turo't aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Maging sa ating beloved workers. Praise the Lord, hallelujah. Sa inyong mga kapatid ay isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahala pa ni Jesus. Ako'y binigyan muli pagkakataon o parang pasalamatan muli ang ating dakilang Diyos na buhay na aking nakilala. Praise the Lord. Pinupuri, pinasalamatan ko ating pinakamamahala pa ni Jesus. Way back 1997 po mga minamahal na aking nakilala ang gawain ito mga minamahal sa pamamagitan po mga minamahal sa pag-share po ng aking bayaw. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal sa kanya pag-share ng Word of God sa akin mga minamahal. Nandiyan po na aking pinakikinggan yung kanyang bawat salita mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi nga po mga pinaulakan ko yung kanyang meditation mga minamahal. Aking maalala po mga minamahal, Holy Supper that time, mga minamahal sa dakod ng West Central Dagupan po mga minamahal, ang gawain noon mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal ng aking pinanglak ang kanyang invitation mga minamahal. Malala ko mga minamahal, bali Holy Supper noon mga minamahal. Nandiyan po maraming kapatiran dumalo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ilan po kaming baguhan na nila po mga na sa harapan para tanggapin ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, walang umpisa hanggang tapos mga minamahal. Praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal. Nandiyan po na aking pinamamasdan kung paano sila magpuri sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aking mga naobserbahan, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal yung kanilang kapuspusa, mga minamahal. Nung una, hindi ko pa maunawaan niya kung bakit gano'n sila napupuspos, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po na tinatawanan ko pa yan, mga minamahal. Nandiyan yung mga minamahal. Nandiyan pa, hindi ko muna tinanggap ang ating mahal na Panginoon sa aking puso, sa bautismo sa tubig, mga minamahal. Dahil po mga sa aking pag-observe, mga minamahal, dahil nung nakilala ko ang mahal na Panginoon, mga minamahal, gawain ito senior high school ako noon, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil meron pa akong ibang dinadalo noon ng kabataan lang po, mga minamahal. Andiyan po kasama ko aking beloved ate, mga minamahal. Nasa ate Lydia po, mga minamahal. Nandiyan pero siyang dinadalo noon, mga minamahal na ibang sekta, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa aking pagdalo, mga minamahal, iba yung aking naramdaman sa gawain ito, mga minamahal. Kakaiba sa aking naramdaman sa aking sarili, mga minamahal. Baik ko nasabi, mga minamahal, dahil yung aking naranasan, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga patuloy akong dumalo, mga minamahal, sa gawain uli ng gawain dito, mga minamahal. Sunday po, mga minamahal, dahil sa kadahilan mayroon po akong pasok, mga minamahal. Kaya tuwing Sunday lang po ako nakakasama, mga minamahal. Hanggang sa po mga minamahal sa aking patuloy na pagdalo po, mga minamahal. Hindi ko pa rin agad tinanggap ang bautismo sa tubig. Patuloy po na ako dumadalo sa gawain ito, mga minamahal. Tinanggap ko ang mahal na Panginoon sa tubig, mga minamahal. Nandiyan po, way back 2000, mga minamahal. Sa kadahilanan po, mga minamahal, na ako'y natakot, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kanilang pangarap, mga minamahal. Kung maalala niyo po mga minamahal, yung isang asteroid po, mga minamahal, tatama po sa ating mundo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sabi sa balita, mga minamahal, isang bansa po, mga minamahal, ang tatamaan. Alam niyo mga minamahal, sa aking takot, mga minamahal, dahil hindi pa ako na-bautismo, tinangga ang tubig sa ating pinakamakamahala ng Panginoon. Alam niyo mga minamahal, sabi ko sa aking aking kasama, mga minamahal, dahil ilan rin po, di kasama ko din na dumadalo, mga minamahal, hindi pa rin niya natanggap ang bautismo sa tubig. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po na nagdesisyon po kami, mga minamahal, na tanggapin ang ating mahal na Panginoon sa tubig, mga minamahal, sa bautismo po, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil sa bawat pangaral po dito, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, totoo ang impyerno at langit, mga minamahal. Bilang tao, mga minamahal, nandiyan ang aking takot, mga minamahal. Kaya tinanggap ko ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Aking pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil walang sawa, mga mahal na Panginoon, sa akin, mga minamahal, na bagamat hindi ko pa agad tinangga ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon pa rin, mga minamahal, nandiyan po mga pinamahal na may ginamit, mga minamahal na tanggapin siya, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sa aking pagtanggap sa kanya, mga minamahal. Alam niyo po, tunay nga po mga minamahal,
Nandiyan po yung kagalakan sa aking puso't isipan, mga minamahal, sa aking pagdalo dito, mga minamahal, ang pinakalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga alam niyo, mga minamahal, sa aking dinadalo noon po mga sa ibang sekta, mga minamahal, hindi ko yung naranasan sa aking sarili, mga minamahal. Dito ko lang po natagpuan po ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. At totoo talaga po mga minamahal, kakaibang gawain ito, mga minamahal. Ito na po talaga ang gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po mga minamahal, alam niyo mga minamahal, mayroong akong isang panaginip po mga minamahal, aking maalala, mga minamahal, nandiyan po pinakita sa akin ang mahal na Panginoon ang impyerno, mga minamahal. Sa aking panaginip po mo yun, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, nasa taas po ako, mga minamahal, isang angel aking kasama, mga minamahal, napakatangkad po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, hallelujah, praise God. Nandiyan po mga minamahal, nakita ko po sa lupa, mga minamahal, napakaliliit na mga diablo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa kanyang kinaroroonan, nandiyan po yung laba, mga minamahal, yung apoy hindi na, nandiyan po mga yung apoy na hindi na, nawawala po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, please, kahit kay buhos mo yan ng tubig, hindi daw na mapupula, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, bilang yung aking takot, mga minamahal. Kaya pinapasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinakita sa akin kung yung impyerno po sa akin, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isang pong kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, isang paglingkuran siya, mga minamahal. Kaya pinupuri ko yung pinapasalamatan ko din ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Way back 2012 po, mga minamahal, kinakanta ko ng ibang bansa, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa akin, dahil ilang buwan lang po ako doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ang aming amo, mga minamahal, ay kami po isinama ng aking kasama po na isang Pilipina din po, mga minamahal, dahil aming alaga, isang matanda po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Sa aming pagdakon ng, sa kanilang, sa aming pupuntahan, mga minamahal, dahil ang aming amo ay isang Budismo, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa aming pagpunta po sa ibang bansa, sa dako ng India, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Dahil sa aming pinuntahan na lugar, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, kami lang po yung lumapag sa isang airport po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po sa akin nakita, mga minamahal. Nandiyan po mga napaka kapal ng yung ula po, mga minamahal. Nandiyan po yung fog, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po na sumasalubong sa amin, mga minamahal, yung kanilang tugtog, mga minamahal. Yung kanilang tugtog ay kakaiba, mga minamahal. Kala mo ay may sumbi, mga minamahal. Yung ang tugtog po nila, mga minamahal, yung pala yung dasal nila, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa pagpasok po, mga minamahal, nandiyan po mga minamahal, dahil sarado pa po, mga minamahal, yung sa dako ng airport, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, wala pa yung mga tao doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, baka kami papasok doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, siyempre isa-isa po tinitingnan namin ang aming mga passport, mga minamahal, kung bakit pupunta kami doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, ako lang pagpasok ko, mga minamahal. Nandiyan po mga minasinita na po ako, mga minamahal. Dahil dahil ako'y isang Pilipina po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, yung aming amo na lang po yung nakiusap doon, mga minamahal. Akala ko po hindi na ako makakapasok, mga minamahal. Subali, dakilang Diyos sa mga minamahal, ako'y nakapasok po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa aming pagdako na po sa kanilang pinagdarasal po, mga minamahal, isang temple po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sa aming pagpunta po doon, mga minamahal. Bali, 1 week po namin doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, kung makita mo mga minamahal, yung mga tao doon, kahabag-habag po talaga mga minamahal sa kanilang mga ginagawa. Alam niyo mga minamahal, akin naisi, buti na lang nakilala ko ang ating dakilang Diyos na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. So, nadalangin ang ating mahal pastor, mga minamahal. Tayo isa po ang kikinahabagan ng ating mahal Panginoon. Alam niyo mga minamahal, sa akin pag nakita po ko doon, mga minamahal, kahit 3 years old po at 3 years old po na bata, mga minamahal, kung paano sila hindi iko-iko yung pong mga minamahal, yung kanilang temple, mga minamahal, dahil yung kanilang pagdarasal, mga minamahal. Subalik kami po mga aking kasama na Pilipina, kami na nakikinang
presinsong mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa akin na observan din po doon mga minamahal, napakadaming tao mga minamahal, iba-ibang lahi mga minamahal. Ang akin din nakita po mga minamahal, meron po silang just to doon mga minamahal na nandiyan po na circle po mga minamahal na nandiyan po yung palibot ng nandiyan na tubig mga minamahal. Sa pinakagitna no mga minamahal, napakalaking rebulto na ahas mga minamahal. Meron din po na nakapo doon ng rebulto din ng isang tao mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hallelujah. Alam niyo mga kinahabag mga minamahal sa kanilang ginagawa mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil pasintabi po sa kumakain, nandiyan po, wala na po silang ligo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, iba-iba na po talaga yung mga amoy mo doon mga minamahal. Sa amin pagdating po mga minamahal sa dako ng hotel ng aming tinitirhan ng mga minamahal, nandiyan po mga minamahal dahil sa aming kinakain ay nandiyan po parang paulit-ulit lang po yung parang pinapainit lang mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dahil malapit na po kami umuwi noon mga minamahal, praise God, hallelujah. Gabi noon mga minamahal, sa aming pagkain mga minamahal, dahil sa Kinabagan ay kami magpa-flight na po pabalik ng Malaysia mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, andiyan po mga minamahal ang aming mga kasama po, mga labuans ng aming amo mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, sila ay nakaranas po mga minamahal ng manalaki ng tiyan mga minamahal. Nandiyan po na sila po nasusuka na po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, tumawag sila agad ng isang doktor, mga minamahal na private na doktor mga minamahal, para isamin po sila mga minamahal kung bakit gano'n ang kanilang nararamdaman. Dahil pare-parehas po ang kanilang nararamdaman mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, ang resulta ng lumabas mga minamahal ay sila ay na-poison po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, sila po ay mga kumbaga naiwan na yung mga iba na aming mga kasamang malabas ang aming amo mga minamahal. Kami na po ay nauna ng nakauwi mga minamahal. Dahil sa kahabagan na mahal na Panginoon, praise God. Alam niyo mga minamahal, sa ay pag-uwi mga minamahal, nandiyan po mga minamahal sa ay baba ng sasakyan po mga minamahal, dahil nakarating na kami ng bahay mga minamahal. Ang aming alagang yung matanda po mga minamahal ay po nakaranas din gano'n ang kanilang naramdaman sa kanyang mga loved ones mga minamahal, maging kanyang apo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, ang iyong abang lingkod, kahabagan ng ating dakilang Diyos na buhay. Nandiyan po mga minamahal, ako po ay minsan di ko naramdaman yun mga minamahal. Ang pinagtatako ba, dahil isa din po yung aming kinakain mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal sa kahabagan ng malapang. Ako lang po yung mga minamahal, yung kasama po nila na mga minamahal, hindi ko naranasan yan sa kahabagan ng ating dakilang Diyos. Dahil nandiyan po ang mahal pastor na nanalangin araw at gabi. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil wala pong gawain doon mga minamahal. Nung una ay, nandiyan po mga minamahal ay, ang aking ginagawa lang po mga minamahal, sumasama sa aking ate dahil sa kanyang dinadaluhan po mga minamahal. Ang aking ate Lydia po lang kasama ko doon mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, dahil wala pa, ay may wifi po doon, pero hindi pa binibigay yung password ng aming amo mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, wala akong sawa na nalangin sa ating mahal na Panginoon, praise God, dahil sana yung ibigay po yung password para ako makapanood ng live webcast mga minamahal. Then naranasan ko doon ko mga minamahal. Tunay po mga minamahal, yung mga sinasabi na nakakarating ng ibang bansa, mga minamahal, napakahirap mga minamahal na hindi na makadalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, naranasan ko yan sa aking sarili mga minamahal. Napakahirap po talaga mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa isang hindi ka lang makadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal. Alam niyo, iba-iba na talaga yung nandyan yung minsan yung pag-ugali, minsan hindi mo na makontrol yung sarili mo mga minamahal. Nandiyan po yung praise God, hallelujah, makasalibutan ng gawain ng ating sa libutan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa kabahagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung hindi ko nakakamali, kung 2 months lang po o 1 month po mga minamahal, yan po ibinigay ng passport ng ating aming amo mga minamahal. Ako nakakapanood na ng live webcast sa mga minamahal. Minsan po mga minamahal, aking ginagawa lang po mga, hindi na ako magdidif na lang po ako sa bahay ko, patago na lang po mga minamahal para lang ako makadalo sa makanood ng gawain ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise God, hallelujah, sa kanyang banal gawain. Alam niyo mga minamahal, praise God, dahil sa akin sarili, dahil bago ako pumunta ng ibang bansa, ako ay isang
Chinese choir po mga minamahal, ginagamit sa banalubasan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Nandiyan po mga minamahal, hinahanap ko yung mga minamahal yung aking ginagawa sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Alam niyo mga minamahal na tuning nga po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan po mga minamahal sa akin na dahil nakadalo din po ako sa ibang state po sa dako ng ibang bansa, dahil wala po tayong gawain doon, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, kakaiba po talaga ang gawain ng ating mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Tutuna po dito ang gawain ng ating dakilang Diyos na buhay. Kaya kung may baguhan po mga minamahal, kayo lang po yung patuloy mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal sa mga papapaling binigay po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po mga minamahal ang pagbigay ay susi ng pagpapala. Tunay nga po bakit ko nasabi mga yan mga minamahal dahil sinunod ko ang kalooban ng ating mahal na Panginoon Isus kung paano yung pinapangara sa harapan mga minamahal dyan sa pulpito mga minamahal. Nandiyan po ay sinunod po namin mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, hindi po namin sukat akalain mga magpapapali binigyan ng ating pinakamamahal na Panginoon Isus. Binigyan po kami ng family business po sa amin mga minamahal na inis kahit 5 mga minamahal. Wala kaming inambag po dyan mga minamahal sa bali mga mahal na Panginoon. May ginamit ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Purihin at ating dakilang Diyos. Pag-inagi po papala binigay po sa ay mahal na Panginoon yung nakapagkabit kami po ng kuryente po mga minamahal na meron din po ginamit ating mahal na Panginoon. Nandiyan po mga kami po ay nakapagsarili po na mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, walang kalugihan po talaga ang paglilingkod dito sa gawain ng ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord ng Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, ating pinapasalamat at ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Minsan din po mga minamahal sa ay pagdalo po sa dakon ng Moranto, mga minamahal kasama ko ang aking beloved hipag sa aming pag-uwi mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal aming sinakyan na jeep po mga minamahal na nandiyan po yung napakabilis po niya kanyang pagdadrive mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, nandiyan po yung ginagawa niya ay lusot ng lusot mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal, praise God, hallelujah. Nandiyan kami nakakapag-review na po mga minamahal, baka kami ay nabadisgrasya mga minamahal. Alam niyo mga minasa kanyang bilis ng takbo niya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, binuwan na po kami mabubundol mga minamahal na isang sasakyan sa aming harapan mga minamahal. Nandiyan po ang aming pag-review ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Mga minamahal niya po yung nakapag-prino na ang yung jeep mo mga minamahal, kung hindi siya nakapagprito na po yung kami ay madidisgrasya mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat po sa aming mga minamahal. Naging din po mga minamahal sa aming galing din po kami ng Bible study doon, mga minamahal, kasama ang aking mahal na kapatid, mga minamahal. Sa dako ng Asampabian po, mga minamahal, Bible study po kayo kami nakakasama sa kahabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, dahil sa aming pag-uwi, mga minamahal, dahil sinundo po kami ng aming beloved tatay, mga minamahal. Nandiyan po nga aming sinakyan lang po ay isang padyak po, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, dahil ang aming lugar po, mga minamahal, mula doon sa pagitan po ng bayan sa baryo po namin ng Balawang mga minamahal hanggang sa Gagisang mga minamahal. Andiyan po ay lagi po may na-aksidente po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, andiyan po napakabilis po mga minamahal na isang sasakyan po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa aming pagliko mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, praise God, dahil kami nakapag-review, nandiyan po napakabilis po kung hindi kami nakapag-review sa ating pinakamamahal na Panginoon, yung mga minamahal, nandiyan po mga kami po ay madidisgrasya mga minamahal. Alam niyo sa aking pag-review mga minamahal, nandiyan po malapit na po siya mga minamahal. Nandiyan po wala kaming tigil ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po lumis po yung sakit mga minamahal. Kung di siya lakalihis mga minamahal, ang tatamaan yung isang side po mga minamahal, yung gulong po mga minamahal. Kaya salamat sa ating pag-iingat ng ating dakilang Diyos na buhay, praise the Lord, hallelujah. Kaya napupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, maging po ang aking mga karamdaman, mga minamahal, pinagaling ng ating mahal na Panginoon Jesus sa mga karamdaman ng aking rayuma po mga minamahal, pag aking dismanerio po mga magiging aking animi, dito lang po ang gumaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil wala akong ginamit ni
gamot mga minamahal, kundi po panalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Humingi ng habag lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Hesus. Lord. Kaya Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil binigyan po tayo mga minamahal ng isang magulang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Araw-gabi, mga minamahal na nanalangin sa ating mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sino po tayo mga minamahal upang panalangin ang ating mahal na pastor, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakili, pagsamba po ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Isang malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Susan Nodados sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tunay na talagang sa bawat isa sa atin ay talagang ating nakita, ating natagpuan ang tunay na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo at tunay na ating napakinggan na ang ating beloved kapatid ay talagang may nadaluhan din na talagang ibang sikta mga minamahal at alam din natin na maging sa buhay natin ay talagang mayroon tayong iba't ibang pinanggalingan na sikta mga minamahal at tunay na nung ating natagpuan ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo ay talagang tunay na talagang kung ating i-compare sa ibang sikta ang ating banal na gawain ng ating dakilang Diyos na talagang kakaiba talaga mga minamahal at inyong ating nakita, ating naobserbahan na talagang iba ang pagkilos ng banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At yan ay ating talagang naranasan, ating naramdaman na talagang dito talaga mga minamahal ay kakaiba mga minamahal. Kaya tunay mga minamahal na talagang totoo ang propeta ng ating dakilang Diyos na talagang patuloy na nag-ayuno, patuloy na nanalangin sa bawat isa sa atin at ating naranasan, ating talagang nakita, na experience kung gaano katotoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Na tunay, lahat ay pinagpala at pinagaling sa lahat ng mga karamdaman, mga minamahal. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang madaling araw sa ating iginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida at sa buong beloved Almeida Children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lena Kumon Almeida at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating mga beloved live webcast viewers throughout the world at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay na patotoo mga minamahal at yung ating mga napakinggan na patotoo sila yung mga minamahal ang nabanggit kanina na first 5 mga minamahal at ating i-roll call muna ang mga sumusunod na magpasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating beloved brothers from number 5 up to number 9. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved brother Ian Rowe Serafica, beloved brother June Sabangan, beloved brother Pedro Rosario, beloved brother Janjan Aquino,
beloved Brother Junjun Dumundon. Praise the Lord, hallelujah. At sa ating mga beloved sisters naman po, from number 5 up to number 11, atin pong pinaghahanda ang mga sumusunod, beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Lydia Tawaran, beloved Sister Miana Bakuyag, beloved Sister Junelina Milan, beloved Sister Hana Villaros, beloved Sister Mary Ana Arcelia, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating tinatawagan na po ang ating beloved Brother Ayan Ro Sirafika, at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsalamat, pagluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating minamahal at ginagalang mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa hallelujah, praise the Lord, sa naiwang turot aral ng ating beloved Mama Mother. Bupati po ako sa inyo, mga minamahal, mga elder ng isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, praise the Lord, sa pag-iingat, hallelujah, praise the Lord, sa aming pamilya, hallelujah, praise the Lord. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Hesus, hallelujah, praise the Lord, sa pagpapagaling po, hallelujah, praise the Lord, sa aking karamdaman, hallelujah, praise the Lord. Dati-rati po mga minamahal, mayroon po ako ditong sis, hallelujah, praise the Lord, ngunit hallelujah, praise the Lord, sa patuloy ko pong pagdalo, hallelujah, praise the Lord, at paglians, hallelujah, praise the Lord. At sa unang pagload, ginagalang ng ating mahal Pastor Wildy Estrada Almeida, ito po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Naalala ko po mga minamahal, nung ako po yung nagkasakit mga minamahal, bali sa Saturday po ng mga minamahal, at sobrang sakit po ng aking buto, at sobrang init ko po din mga minamahal. At nung kuwan na po mga minamahal, bali Sunday na po nun mga minamahal, mag-prepare na po ako para dumalo po mga minamahal. At sabi po ng aking beloved mama, na anak, huwag ka munang dumalo, baka mapano ka. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, sumagi sa aking isipan mga minamahal na sa bahay walang katiyakan na gagaling ako. Ngunit sa aking pagdalo may katiyakan na ako'y gagaling. Hallelujah, praise the Lord. Anong pagdating ko na po mga minamahal sa banal na gawain, hallelujah, praise the Lord, bali joyful po nun mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Bali kung tatayo po ko mga minamahal, opo din po ako agad sa sobrang sakit ng aking katawan. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung parte na po ng mga youth choir mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung joyful po, hallelujah, praise the Lord, pinili ko pong tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung part na solemn na po mga minamahal, bali umupo po ako nun mga minamahal, at nung nakaidli po ko mga minamahal, paggising ko po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, parang walang nangyari. Hallelujah, praise the Lord. Pinagaling po ko ng ating pinakamamahal na Pinoon. Praise the Lord, hallelujah. Bali, naalala ko po mga minamahal, nung papunta po ko dito mga minamahal, nasa parte na po ko ng Santa Barbara mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Bali, inubortikan ko po yung isang puro bills mga minamahal. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, sa pag-ubortik ko po mga minamahal, yung naka-puro bills po mga minamahal, bigla niya pong binilisan. Hallelujah, praise the Lord. Bali, yung takbo ko po ng mga minamahal, nasa 100 na po. Hallelujah, praise the Lord. Nung pag-ubortik ko po mga minamahal, may pasalabong na po nun. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, yung inubortikan ko po mga minamahal, ayaw niya pong magpa-ubortik sa akin. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, ang ginawa ko mga minamahal, sakto po mga minamahal, fasting po ko nun mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung pag-ubortik ko mga minamahal, nandyan na po yung sasakyan mga minamahal, bigla niya po akong inilawan. Hallelujah, praise the Lord, kasi mababangga na po ko nun. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, nandyan po ang habag ng ating pinakamamahal na Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Akala ko po mga minamahal, magigisgrasya ano po ako kung sakaling nagisgrasya ako po ko ng mga minamahal, instant po nun mga minamahal na patay po ko nun kasi
kung isipin niyo po mga minamahal, nasa 100 po yung patakbo ko mga minamahal. Hallelujah po. Ngunit nandiyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Praise the Hallelujah po. Lord! Hallelujah! Naalala ko po din po mga minamahal nung part po ng overnight sa parte ng mga lan. Bali, pumunta po kami ng mga minamahal sa ospital. Hallelujah po. Dahil po binabantayan po namin yung aking beloved pinsan. Hallelujah po. Nung papunta po na po kami ng gawain mga minamahal, bali ang nagdadre po nun ang aking beloved tito po mga minamahal. Nung umubortik po siya mga minamahal, sobrang bilis mga minamahal. At nung pag-overtake namin mga minamahal, may pasalabong po kaming sports car. Ngunit kami nagtataka ng aking dito mga minamahal kasi yung oras mga minamahal parang nag-slow mo mga minamahal. Hallelujah po. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah po. Kasi po sa araw na yun, inilayo kami mga minamahal sa gasgasya. Hallelujah po. At pinapasalamatan ko po din po sa mga Lapinoon ang mga paalalang hallelujah po Lord, binigay sa akin ng mga Lapinoon dahil sa kakulitan. Hallelujah po Lord. Naalala ko mga minamahal nung hallelujah po Lord, nung ako po dumadalo mga minamahal, dumadalo po ako, tapos yun mga minamahal, hindi po ako makikinig. Pag-uwi, ganun pa rin, hallelujah po Lord, pasaway, hallelujah po Lord. Hanggang dumating sa akin ang paalala ng mga Lapinoon na halos grabing paalala mga minamahal. Bali po nung kwan na po yun mga minamahal, uminom po kami ng aking mga barkada, hallelujah po Lord. At nung kwan mo na mga minamahal, bali napansin ko po sa aking sarili na parang sobrang init ko at sobrang katinang ng likod ko, hallelujah po Lord. At nung kwan na po mga minamahal, nakalipas siguro mga minamahal ng 5 hours mga minamahal, hallelujah po Lord, napansin ko po ang aking likod na sobrang katina mga minamahal. At nung ako po'y naligo mga minamahal, akala ko normal na katilang. Hallelujah po Lord. Yung pala mga minamahal, allergy na po sa alak. Hallelujah po Lord. Nung kwa na po mga minamahal, hallelujah po Lord, umabot po ng 1 linggo, naalala ko po mga minamahal na magbalik loob sa ating pinakamamahal na Diyos at magseryoso. Hallelujah po Lord. Unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Diyos. Hallelujah po Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Anong ka na po mga minamahal, yun na po, hallelujah po Lord. At nung nagkaroon na po ako ng trabaho mga minamahal, hallelujah po Lord, napabayaan ko pong aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Diyos. Hallelujah po Lord. At nung nasa biyahe na po ako mga minamahal, hallelujah po Lord, nagtataka po ako mga minamahal kasi sobrang sakit ng ngipin ko kahit wala namang sira. Hallelujah po Lord. At naalala ko mga minamahal, hallelujah po Lord, na pabayaan ko na pala, hallelujah po Lord, ang paglilingkod ko sa ating pinakamamahal na Diyos. Hallelujah po Lord. At nung dumadalo na po ko mga minamahal, hallelujah po Lord, unti-unti pong nawala yung sakit sa aking ngipin. Hallelujah po Lord. Kaya pinapasalamatan ko ang Malapinon, hallelujah po Lord, sa lahat ng bagay na pinagkakalob sa aming pamilya. Hallelujah po Lord. At pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah po Lord, sa pagpapagaling. Hallelujah po Lord, sa aking beloved naman na nasa Hong Kong po. Hallelujah po Lord. Bali nung last week po mga minamahal, nasa hospital po siya. Hallelujah po Lord. Kasi po mga minamahal, sabi po ng doktor, mag-stay muna siya sa hospital kasi sobrang bilis ng tibok ng kanyang puso. Hallelujah po Lord. Kaya nung sabi po ng aking beloved papa na kamustahin mo ang iyong mama kasi nasa hospital. Hallelujah po Lord. At nung kwan na po mga minamahal, pinayuhan ko po ang aking beloved mother na sabi ko po mga minamahal, magtiwala lang po tayo sa ating pinakamamahal na Jesus. Wala pong imposible. Hallelujah po Lord. At nung kwan na po mga minamahal, pinalayan ko po sa mga lapin na sana clear yung sakit ng aking mama. Hallelujah po Lord. At nung kwan na po mga minamahal, pagkatapos po ng gawain, tinanong ko po ang aking beloved mama. Sabi ng aking beloved mama, hallelujah po Lord, wala po siyang sakit. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah po Lord. Kasi nung first year college po ako mga minamahal, bali may exam po namin. At nagpa-exam po ang aming teacher mga minamahal. Bali nasa 40 po kami mga minamahal. Kaya tatanungin kami kung nasagot yung tanong, pasado sa exam. Pero kung hindi, bagsak mga minamahal. Hallelujah po Lord. At nalalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah po Lord. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah po Lord, mga Pinoon, kung ipapausta mo ko mga Pinoon, hallelujah po Lord, tatanggapin ko po. Ngunit kung hindi naman, hallelujah po Lord, tatanggapin ko din po.
Hallelujah, praise the Lord. Nung kwan na po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nung ako na po yung tinawag, hallelujah, praise the Lord, pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. At nasagot ko po yung tanong ng aking mahal na guro, hallelujah, praise the Lord. Sa aming lahat po na 40 students po mga minamahal, ang nakapasa lang po, hallelujah, praise the Lord. Apat lang po kami at isa na po ako doon, hallelujah, praise the Lord. Kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya, hallelujah, praise the Lord. Hanggang dito na lang po ang pinamataas na pagpupuri, pagsalamat, paglulahati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Ian Rowe Serafica sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang totoo yun mga minamahal na sa ating buhay ay napakahalaga mga minamahal na once na ang bawat isa sa atin sa ating buhay once na tayo ay nandito mga minamahal ay talagang ating ituon ang ating puso at isipan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil alam natin pag ito ay binaliwala natin, talagang mayroong paalala ang ating dakilang Diyos na sa ating buhay na once na tayo ay nandito mga minamahal, talagang ituon natin ang ating pansin sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo sa pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos dahil lahat ng mga ating napapakinggan mga minamahal ay yan ay sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Norma Binluan at sundan po siya ng ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord! Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal, ginagagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa ating beloved, ganon din po sa hindi malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved mga kapatiran. Ako po bumabati po ng magandang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Uminom po ng tsin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautismon po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Inalis din po ang aking pagbibisyo na yan. Ang aking pagmumura din po, hindi pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito mahaba, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus
sa aking kagalingan dahil year 1998 mayroon po akong sakit na asinton po. Ako pinag-bleeding na akala ko po oras ko na po dahil dumating po sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po makahinga, makakita. Alam niyo po sa oras na po yun, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Napagamat ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi pa po sila ang aking mga kapatid na lalaki. Hindi ko rin po sinabi po sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, tinakbo po ako sa ospital. Alam niyo po, pagdating ko po doon sa hospital po, alam niyo po, na ako po talagang chinik up, in-examine. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matres. Dahil po talagang, nung ako po iniras pa po, talagang mayroon po sumama po na bukol po na kasing laki po na talagang malaki po, sibuyas po. Alam niyo po, nung sa patuloy po yan na talagang, ako po talagang nandoon po, talagang nung sabi po ng doktor dahil inoobserbahan po ako, alam niyo po talagang wala po akong gagalingan dahil ginawa ng lahat po ng kaparaanan po ng doktor, wala po akong kagalingan dahil sabi niya po ay mayroon na naman po nung ako po in-examine, sabi niya po ang aking sakit ko daw po ay cancer daw po ito sa matres. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking anak. Alam niyo po, sabi ko po sa aking beloved ate, dahil ayaw ko pag ako'y namatay, sabi ko po sa kanya, dahil sinabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matres. Pag ako'y namatay, ayaw ko po silang magkawatak-watak ang aking mga anak dahil maliliit pa po sila. Alam niyo po, ang sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po, na andun nga po, marami pong gamot na ibinigay po ng doktor. Sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Nandun na nga po ako sa bahay, nandun po ako nagmumukmuk, iniisip ko, nakahiga lang man po ako dahil takot na takot po akong gumalaw. Alam niyo po, nung ako pipinasyalan po ng aking beloved ate sa aming bahay, sabi niya po, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa gawain po sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pag ako'y sasama po sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, nung pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya, pagdating ko po dyan, sa gawain po natin, talagang ang mga kapatiran po, sila po'y nagpupuri po. Talagang hindi po ako humiga, kundi nakisabay. Nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Jesus. Samantalang nasa bahay po ako, halos ayaw ko po, takot na takot po akong gumalaw. Kaya pinapasalamatan ko po dahil talagang ako po'y sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa kahabagan po, nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa una at panalain po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating beloved mamang gagawa. Ang sakit po ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal Praise the Lord. na Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako, maraming pag-usig. Dahil andyan po, sabi po nila, dahil napakahirap po ang aming buhay. Dahil nag-iisa lamang po ako na naghahanap buhay. 5 po ang aking anak. Alam niyo po, ang hanap buhay ko lamang po,
nagtitinda po dyan po sa palengke po. Ang aking paninda po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Alam niyo po, yung aming bahay, butas-butas po yan, tumutulo. Yung dingding talagang butas-butas po. Alam niyo po, hindi ko po yan mapagawa-gawa dahil pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako. Dahil sabi po nila kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain, yung pamasahe, pero hindi ko po yung tinignan, nagpatuloy po ako. Alam niyo po, ngayon po, ang aming bahay talagang naayos na rin po, bato na rin po. Hindi na po kami nababasa. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat. Maraming salamat. Alam niyo po, kahit isang gamit, wala po kami. Alam niyo po, ngayon po, pinagkalooban din po kami ng motor na talagang yun. Praise the Lord. May sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta dito sa banal na gawain. Kaya maraming salamat. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa himala po na ang aking anak po, siya po'y kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po, dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, malayo po yun sa amin barangay Tandok. Alam niyo po, alas 9 po yan, alas 12, pumunta po sa aming bahay, nakadrive pa po ng kanyang motor. Nung pagdating niya po, sabi niya sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya, nanginginig po sa takot. Alam niyo po, binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung inalis niya po, nakita ko po yung kagat ng ahas. Sabi ko po sa kanya, kung tumalab yung kamandag ng ahas, sabi ko, minuto lang marahil wala ka na, pero iningatan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking manugang po, dahil ang aking manugang po, babae po, ang aking anak lalaki. Alam niyo po, nagkaroon po siya ng bato po sa abdo. Alam niyo po, nung siya po nandun po sa dako po ng Maynila, talagang andyan po na talagang nung nagpa-ultrasound po nakita po yung bato sa abdo. Maraming gamot din po na ibinigay. Binigyan din po, niresitan din po ng yung apple cider po, 3 galon po yan na inom niya po. Alam niyo po yung sanhe po na talagang nanilaw po ang kulay. Hindi na po yan nakakakain. Makakakain ng 2 kutsara, isinusukan niya po. Sabi po namin, magbakasyon ka. Sabi po namin, dahil may trabaho po siya. Alam niyo po, nung siya po nagbakasyon, dahil sabi po namin, isasama po namin sa gawain. Alam niyo po talagang yung aking anak, talagang ipinunta po dito na talagang dinala po namin dito sa gawain po natin. Pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. Sa 6 months po yan na natili dito. Kasama po namin Wednesday, Friday, Sunday. Alam niyo po, sa 6 months po yan. Talagang kasama po namin. Alam niyo po, nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po sa Maynila dahil doon po ang trabaho po ng aking anak. Alam niyo po, pagdating niya po doon, talagang siya po'y nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po, nung siya po'y nagpa-ultrasound, yung bato sa abdo niya po, talagang wala na po, clear na po, pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sila rin po ay dumadalo po doon po sa Amoranto. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat dahil po ang aking anak kanina po, alas 6, alas 7 po yun. Alam niyo po, nung pagpasok doon po sa amin, dahil may paliko po doon, akala ko dahil may bumagsak po na talagang napakalakas na impact po. Nung tinagnan po namin ang aking anak po, na siya po talagang yung motor niya po talagang dahil may sakay po doon sa
doon pa sa atin po, talagang may sakay niya po na nasagi niya po yung mga marami pong well ng PLDT po, yung talagang nung nasagi niya po, talagang na-impact, talagang yung gulong po, tumaas po, yung aking manugang nahulog po. Talagang napakalakas po ang impact po. Pero nung tinignan po namin, wala po. Sila po yung nakatayo, nagpagpag. Praise the Lord. Hallelujah. Ingatan po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Sa lahat ng mga biyaya at pagpapalang physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ituloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang patungong yan ng ating pong beloved Sister Norma Piluan. Tunay na dakila at kapuri-puri ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryo na itong mga minamahal sa kanyang himala at pagpapala at pag-iyan sa atin. Amen. At sa oras itong mga minamahal, tayo po tumayo mga minamahal at po sama sa mga papuring iawitin ni Yari ng kupunan ng kuhay para lamang sa ating malang Panginoon. Amen. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. Lord, I want to be. Praise the Lord. Hallelujah. When the saints go marching in. Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, saints of God march forward, bring the power of Jesus' name. Saints of God march forward, for Jesus is ever the same. Hallelujah. Saints of God march forward, for we are more than conquerors in His name. Saints of God march forward, bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Hallelujah. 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 I am the trouble and He is the way. Hallelujah. And He is the music. I am the man and He is the flame. I am the bride and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. So God march forward, bring the power of Jesus' name. Saints of God march forward, for Jesus is everything. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Glory, glory. Saints of God march forward, bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Praise the Lord. Amen. At tayo po mga manatili na natin at sama-sama po yung awiti iyalan ng kupunan para lamang sa ating mahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Youth and Singles Choir. Amen.
the only one that I could live for. Find the way, the truth, and the life. 'Cause if by faith and not by sight for you, we're living all for you. You are the way, the truth, and the life. To live by faith and not by sight for you. We're living all for you.
Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. God bless po sa ating pong beloved mga awit. Sa pupuring awit na inalay para lamang sa ating malapay noon. Amen. At kahangahang ang minamahal ka, puri-puri ang ating malapay noon na ating pong pinaglilingkuran. Sabi nga minamahal sa totoo lang ay hindi sapat ang mga awiting ito minamahal upang talagang matumbasan ang kabutihan malapay noon. Subalit sa mga bagay na ito na ating ginagawa at sa paglilingkod na itong ito minamahal ay lubos na lulugod ng malapay noon sa kanyang mga anak minamahal, hindi kailanman nakalilimot sa kanyang ginagawang kabutihan sa bawat isa atin. Ang pinakataas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba ay lagi na ukol lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At pinapupunan po natin dobleng paghalang pagbati ng isang madaling araw sa ating beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda, the end-time prophet of loving God, minamahal, at lagi pa natin inaalala ang mga balturo ng isang aral pong minamahal ginagawa ng Assistant Pastor Lina C. Almeida. Pagbati rin ng madaling araw sa kalang beloved at children po, minamahal. Amen. Sa ating mga minamahal pastoral workers dito po, sa ating beloved elders, sa inyo po minamahal datiyan man, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Mercosed International Ministry. Amen. At sa oras na ito mga minamahal, tayo po muling magpatuloy sa pagiging mga buhay pinagpalang patotoo at na pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother June Sabangan. Ating pong pagiging kung paano po sila pinagpalang ating mga Pinoon. Maghanda po ating pong beloved sister Lydia Tawaran. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Pangalawa po, kayo na papabot ng dobleng panggalang at respeto sa ating kagalang-galang Pastor Evangelist Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa di malimutang turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, sa buong Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyong mga kapatiran, at ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Nais ko rin pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan ng gawain na to na nandyan din po na ako'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pasalamatan ko rin ako'y dito sa gawain na to talagang nandyan na dito rin ako pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Binago ang aking buhay. Nandyan na nung hindi ko pa nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoon, talagang masalimot din ang aking buhay na kung saan hindi ko rin alam kung saan ako tutungo. Talagang walang kasiguraduhan. Talagang nandyan na wala rin akong kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung binuksan ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to, nandyan na ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat ako lang po yung naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan din po ang aking buong pamilya na taga-usig sa akin, lalong-lalo na ang aking asawa nung dahil hindi pa siya nasisip sa gawain na to, talagang lagi niyang akong pinagbabawalan upang dumalo, lalong-lalo na sa ganitong overnight na hindi siya naniniwala po na may pagsamba sa gabi. Talagang lagi kong pinapaliwanag sa kanya kung gaano kahalaga ang pagsamba sa ating banal na gawain. At nandyan din po ang aking beloved na ama. Salamat, talagang nandyan din po na sa tuwing pumupunta siya sa amin, talagang nandyan din po yung pag-uusig niya na ang dami ko kasing mga gawain na hindi nila ginagawa, kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon nung talagang ako'y pinaliwanag ko sa kanila kung gaano ang katotoang ang Diyos na aking nakilala. Talagang nandyan na unti-unti silang naniniwala sa akin. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon.
nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa mga binigay niya sa akin sa pag-iingat din niya sa disgrasya. Talagang nandyan din po na dumanas din ako ng disgrasya. Talagang nakadalawang beses na akong bumagsak sa motor. Talagang nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mangawit niya. Talagang hindi magkarapat-dapat niya yan po yung nararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating Diyos sa buhay. God bless sa pinapalam po itong ating pong beloved brother June Amaro. Po mga ating pong beloved brother June Sabangan. Amen. At tunay nga mga minamahal na talagang nagpapatunay lamang mga minamahal na ang ating Diyos nga mga minamahal na pinaglirin ko na ito mga minamahal ay Diyos na kumikilos sa ating buhay. Amen. Mga minamahal, dati-rati nung tayo po mga minamahal ay nasa kinamulatan natin na reliyon o uri ng pagsamba ay sabi nga mga minamahal ng karamihan sa atin kahit anong gawin natin mga minamahal na pagluhod o panalangin mga minamahal ay talagang tila bagang mga minamahal walang Diyos na kumikilos o tumutugon sa ating mga buhay. Amen. Sabi nga mga minamahal, pag pasok natin mga minamahal sa bahay sambahan at paglabas natin ay tila yung kabigatang daladala natin mga minamahal o pasadin ay hindi man lamang mga minamahal nagaanan yung ating pakiramdam mga minamahal. Amen. Pumasok tayo mga minamahal, lumabas tayo, ganun pa rin tayo may karamdaman mga minamahal. Kawalan ng pagbabago ng buhay, mga minamahal, kapayapaan ng puso't isipan ay hindi natin makamtan. Subalit, gaya ng patutuo ng ating mga kapatid at gaya rin ng ating mga patutuo, mga minamahal, na nasa natin sa ating buhay, na ang ating mahal na Panginoon, tayo po mga minamahal ay talagang binago ng ating Diyos sa buhay. Amen? Yung dati natin mga minamahal na gawin, mga minamahal, lalo na sa ating panalita mga minamahal na talagang kung ano lamang ang ating may bukang bibig noon mga minamahal, kahit pa man mga minamahal ito'y masakit na salita at pagmumura mga minamahal ay okay lang. Subalit nung narito tayo mga minamahal, yan ay pinalitan ng malapay roon ng makalangit na mga salitang pagpupuri sa kanya mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Mga kataga mga minamahal na talagang yan po mga makalangit na kataga. Sabi nga ng man of God mga minamahal ay sapagkat sa bagay nito, hindi lang tayo nagpupuri sa mga Panginoon, may kapangyarihang taglay mga minamahal sa pagsigaw natin ng hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name, ay milya-milya ang layo mga minamahal sa atin ng kaaway mga minamahal. Amen. Dito natin nakamtan mga minamahal ang tunay na kapayapaan sa puso't isipan mga minamahal. Amen. Imagine mga minamahal yung ating mga kapatid mga minamahal, ang pinapatuto nila kahit pa man na hindi masarap o hindi mamahalin na mga pagkain o gamit ang mayroon sila. Subalit nalaman natin mga minamahal na kapag si Kristo ang nasa atin, kapag pinagkuran natin na ang buhay at tunay na Diyos mga minamahal, hindi mo kailanman maramdaman ang gutom. Amen? Hindi mo kailanman mga minamahal talagang hindi matutunan na pahalagaan o i-appreciate mga minamahal ang bagay na mayroon ka. Kundi ang mga Kristiyan mga minamahal, sa simple man mga minamahal na mga bagay na mayroon sa pagpapalang dumating, marunong silang pumalakpak. Amen? Itaas, iwagay-wagay ka ng kamay, magpuri sa ating malapit. Bakit mga minamahal? Dahil napag-alaman natin mga minamahal na ang Diyos na kumikilos sa ating buhay, higit pa mga minamahal sa mga bagay na nakikita natin mga mata, ang kayang ipagkalob ng ating malapay. Higit sa lahat, ang kaligtasan na buhay walang. Palagpakan natin ang ating pinakamamahal noon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen? At tayo po muli patuloy mga minamahal, ibinibigay na po natin yung bupato sa ating beloved Sister Lydia Tawar. At po pakinggan kung paano rin po sa pinapang ating malapay. Noong maghanda ating po beloved brother Pedro Rosario. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, patadakila ay sa ating pinakamamahal pa Jesus po Amen, lamang. praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating minamahal na ginagalang mahal na Pastor Willie Almeida. Ganun din po sa paglalala sa turot aral ng ating Assistant Pastor Lina sa Almeida. At ako rin po yung bumabati sa Almeida Children. Ganun din po mga minamahal, ako rin po yung bumabati sa lahat ng mga beloved workers. Ganun din po mga minamahal
sa inyo po. Ako pibabati na magandang madaling araw na po mga minamahal. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa ginintong oras na ito. Ako po kinahabagang pinagpala para po ma-share ko po sa inyo mga minamahal. Lahat po ng himala ng ginawa na ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay mga minamahal. Ako pinapabilang mga minamahal sa ating banal na gawain kung saan dito po binagong aking buhay mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal nung una kong nakilala ang ating banal na gawain, ako pitaga-usig mga minamahal, hindi po ako naniniwala sa ating banal na gawain mga minamahal. Dahil po mayroon po akong isang sikta na aking dinadaluhan mga minamahal. Pero tunay nga minamahal, sa aking pag-uusig, ito po isang malaking pagkakamali mga minamahal. Dahil alam niyo po mga minamahal, dumating ang araw mga minamahal na nagkaroon po ako ng problema sa aking buhay. Wala pong kapayapaan aking puso't isipan ng mga minamahal. Andiyan po mga minamahal. Kinansakapan po ng ating pinakamamahal na Jesus ang bagay na yan. Kaya ko po hinanap po kung nasaan pong totoong gawain mga minamahal. Alam niyo po, na mga panahon na yon, halos kitiling ko po ang aking buhay, mga minamahal. Dahil andyan na, hindi ko na po alam, gulong-gulo po ang aking puso't isipan ng mga panahon na yon. Pero to nang minamahal nung talagang nanalangin po ako sa ating mga Panginoon. Andyan po, tinanong ko po kung nasan po ang totoong banal na gawain. Sabi ko, sa ating pinakamamahal na Jesus, dahil mayroon po akong dinadalan pero wala pong bagbabago ang aking buhay. Andyan, nag-plus po yung mga bagay na ginagawa kong sa makasalimutan mga minamahal. Tunay mga minamahal. Noong mga panahon na yon, ang aking mahal na ading noon ang ilangan, aking mahal na amo mga minamahal. Andyan mga minamahal na ina-apply po yun ng aking mahal na amo mga minamahal. Ano mga panahon na yon, wala pong banal na gawain sa dako na yun mga minamahal. Pero tunay mga minamahal, ginamit po ang true webcast mga minamahal. Andyan po mga minamahal, ginamit po ang sa kanyang panunod mga minamahal. Ako pinupo sa kanyang tabi mga minamahal. Sa aking pagtabi, ako pinakinig ng taimtim sa mga patutuo. At sa mga patutunay, andyan po sa aking pakikinig, unti-unti pong tumutulong aking luha at unti-unti pong naunawaan ang bawat patutuo mga minamahal. Diyan po binuksan ang aking pangunawa mga minamahal. Tuwing umuwi po ako, tuwing nagbabakasyon, andyan po dumadala po ako sa ating banal na gawain. Pero wala po akong maunawaan, wala po akong maintindihan dahil ako pitaga-usig ng sobrang mga minamahal. Pero tunay nga minamahal sa panahon na yon, nung ako pinakinig mga minamahal, andyan po mga minamahal, yung kapayapaan ng aking puso't isipan, pinalitan po yan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay mga minamahal, sa tuwing banal na gawain mga minamahal, hindi na po kami dati ang talaga nagdi-day off ako, hindi po ako nanonood, katabi niya, kasama niya. Pero ng mga panahon na yun talagang every gawain po, andyan na hindi, bago po kami lumabas, nanonood muna kami ng ating banal na gawain sa dako ng bagyo mga minamahal. Andyan mga minamahal, sa patuloy na pagpanunood mga minamahal ng ating banal na gawain, andyan po mga minamahal. Hindi ko namamalayan yung pati yung mga bagay na ginagawa ko makakasalimutan ng mga panahon na yun ay inalis po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil dati maalala ko, nung wala pa po ako sa ating banal na gawain mga minamahal, mayroon po akong karamdaman sa pananakit ng likod, mayroon ko akong UTI mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko na malayan mga minamahal, yung mga bagay na yan pala ay inalis na po, pinagaling na po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po, maalala ko mga minamahal. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus nung nandun po ako sa dako sa Malaysia mga minamahal, mayroon pong isang ating kapatiran mga minamahal na nagyaya sa akin dahil wala pong gawain sa dako ng Malaysia mga minamahal, dahil may gawain po sa dako ng Singapore. Andiyan po niya po ako na para dumalo po doon mga minamahal. Alam niyo po, sabi po niya na magpaalam po ako sa amo ko para po payagan po ako makasama po sa kanya. Andiyan po ang kagalakan ko pong dumalo dahil sabik na po akong dumalo mga minamahal. Dahil ba po yung webcast na talagang dumalo ka po sa banal na gawain mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil ang amo ko mga minamahal, sa tagal ko po nung nagtatrabaho sa kanya mga minamahal, hindi po yan basta-basta na pinapayagan po kami na umalis, lalong-lalo na ang pupuntahan po ko mga minamahal ay ibang bansa po mga minamahal. Andyan, nung nagpaalam ako, grabe po ang pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Jesus. Humingi po ako ng gabay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nasama niya po ako sa pagpapaalam ko sa aking mahal na amo. Andyan po nung talagang bago po ako lumapit sa aking amo mga minamahal, andyan po lumuhod po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. And then, lagi kong
aming kinakanta po yung Trade the Faith Way, mga minamahal. Alam mo po tunay, mga minamahal, yung amo ko, mga minamahal, na hindi talaga basta-basta kahit, dahil pag doon sa Malaysia, kahit malapit na lugar, hindi po kami pinapayagan. Doon pa kaya sa Singapore, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon ay wala pong posible sa Kanya, kaya niyang hipuin kahit na sino, kahit ang puso ng isang tao talagang matigas po yan, talagang andyan po ang paghipo. Alam niyo po, paglapit ko po sa aking mahal na amo, mga minamahal, nung sinabi kong gusto kong pumunta sa dako ng Singapore para po dumalo po sa aming banal na gawain, tunay, mga minamahal, wala pong isang salita kundi nag-uulamang po ang aking mahal na ako'y pinayagan, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamahal na sa bagay na ito. At alam niyo po, sa pagpunta po namin sa dako ng Singapore, mga minamahal, tunay, andyan po ang pag-ingay na ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa aming paglalakbay papuntang Singapore, mga minamahal. At nung ako po dumalo doon, mga minamahal, grabe po yung kagalakan ng aking puso, mga minamahal. Talagang tunay na pinuspos po ako ng ating mahal na Panginoon ng Kanyang Santong Espiritu, mga minamahal. Hanggang sa aking pag-uwi, mga minamahal, ganyan yung daladala ko yung kagalakan na yan, mga minamahal. Pero tunay, mga minamahal, ang kaaway tuso, kapag tagumpay ang pinuntan, andyan po talaga andyan po talaga ito sa kaaway. Alam niyo po, mga minamahal, sa aming pag-uwi, mga minamahal, andyan, mga minamahal, sa aming pag-uwi po namin, pagdating po namin sa dako ng Malaysia, mga minamahal, dahil mayroon po akong bagong cellphone ng mga panahon na mayroon po akong bagong cellphone, mga minamahal. Nung aking kukunin na para po tawagin ang aking kasama sa bahay, mga minamahal, para ako pibuksan niya pagdating ko po sa pansamantalang tinitirahan po namin, mga minamahal. Andiyan po, mga minamahal, nung tignan ko na po yung cellphone, mga minamahal, wala na po, mga minamahal. Pero alam niyo po, tapos yung cellphone na yun, bali, mayroon din po akong dalang malaking pera, mga minamahal. Mas malaki pa po yung halaga ng pera kaysa doon sa cellphone, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, talaga nawala po yung cellphone ko. Pero alam niyo po, although nawala po yung cellphone ko, mga minamahal, alam niyo po, hindi po ako nakaramdam ng lungkot, hindi po ako nakaramdam na talagang inis, whatever, mga minamahal, kundi ang nagramdaman ko po, mga minamahal, ay kagalakan, mga minamahal, dahil tagumpay po, dahil talagang ang presensya ng ating pinakamahal kasama ko hanggang sa aking pag-uwi, mga minamahal. And then, alam niyo po, mga minamahal, sa pagkawala ng cellphone na yan, mga minamahal, ay tunay pinalitan ng mas maganda po doon sa cellphone na yan, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanya pag-ingat po sa akin, mga minamahal. Dahil andyan, mga minamahal, ilang beses po yan o mga minamahal na nasa sasakyan po ako. Mga minamahal na ilang beses po yan na talagang almost madisgrasya po ang aking sinasakyan, mga minamahal. Pero sa pagsigaw po ng hallelujah, praise the Lord, ang pag-ingat ng ating pinakamamahal sa andyan po, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamamahal Jesus sa pag-iingat na yan, mga minamahal. Ganun din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagbabago ng aking buhay. Maalala ko, mga minamahal, wala pa po ako sa ating banal na gawain, mga minamahal. Ako po talagang isang tao, mga minamahal, talagang palasagot sa akin, kahit na sino yan, mga minamahal. Alam niyo po, masyado po ako makatwiran, mga minamahal. Sinasagot ko po pati aking mga magulang, ating mga kaibigan ko, mga minamahal. Wala po akong inuurungan, pero tunay, minamahal, nung ako'y pinapatagot dito, mga minamahal. Alam niyo yung mga bagay na inalis po na ating pinakamamahal na Jesus, na wala po yung ganyang pangangatwiran, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamamahal Jesus. Ganun din po, mga minamahal, yung aking buhay na talaga marunong, grabe po, talagang sinungaling po ako, marunong po akong, sinungaling po ako, tapos andyan po yung mga pangdaraya ko minsan, mga minamahal. Pero alam niyo po, tunay, mga minamahal, na ako pinapabilang dito, mga minamahal, yung binago po na ating pinakamamahal na Jesus, yung mga bagay na inalis po na ating pinakamamahal na Jesus. So, salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganun din po, mga minamahal, alam niyo po, dito rin po, mga minamahal, dati-dati, mga minamahal, may karamdaman po ako, mga minamahal, wala po akong ginagawa, nagtitik ng gamot, mga minamahal, doktor, mga minamahal, pero tunay, mga minamahal, sa ating banal na gawin, ang turo po ng ating mahal na pastor, sa pamagitan ng pagsisisi, pagpapakumbaba sa ating mahal na Panginoon, ang kagalingi, pagkakaloob, kahit wala pong gamot o walang doktor. So, salamat po sa ating pinakamamahal Jesus, dahil to every time magkakasakit po ang iyong abang lingkod, andyan na po na, hindi na po ako nagtitik ng gamot, hindi po ako nagpapadoktor, kundi nagsisisi, nagsusumama sa ating pinakamamahal Jesus, at ang kagalingi, pinagkakalo po niya sa akin, mga minamahal. So, salamat po sa ating pinakamamahal Jesus. Hanggang dito na lang po, ang lahat ng papuri, pagsamba, padadakila, isa tayong pinakamamahal Jesus po lamang. Amen.
Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po. Ating beloved sister Lydia Tawaran, mga minamahal, halay sa pagpapalang yan. Tunay mga minamahal, halay ang Diyos na ating nakilala ay Diyos ang makapangyarihan sa lahat, nagbabago ng buhay, nagpapagaling mga minamahal, hallelujah. At hindi lang po ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, nangako pa yan ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Puri po mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah. Kung muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na pais po lamang, hallelujah. Paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, sa ating kagalang-galang malapastor, Wilder Sada Almeida, ganoon din po sa mga turo at aral, mga minamahal, lahat ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, pagbati rin po, mga minamahal, sa kanilang mga beloved children, at sa inyo pong lahat, mga minamahal, bago manudatihan, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, sa ating mga live viewers, mga minamahal, at sa lahat po ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, sa mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat ng gising magsabing, praise the Lord! Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, natutuwa at nagagalak at napakasaya, mga minamahal, hallelujah, na ang ating dakilang Diyos ay nakikita po tayong nagsisikap, nagtitiis, mga minamahal, dahil sabi nga, mga minamahal, sa ating pagpupuyat, mga minamahal, sabi ng mga Panginoon, mga minamahal, magpuyat nga kayo, mga minamahal, upang mga minamahal, sa mga gawa ng kaaway, sa mga tukso, mga minamahal, hindi magsilapit sa atin, mga minamahal, manatiling matibay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, dahil may Diyos na nangako, mga minamahal, nagpaalala, nagpaunawa, mga minamahal, hallelujah, na sa pamamagitan ng pagtitiis, mga minamahal, na ipagwawagi po natin, mga minamahal, ang ating pananampalataya at pagkikipag-ugnayan sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal, ang kinapong tinatawagan sa ating beloved brother Pedro Rosario, mga minamahal. Kung nakanda na po sila, mga minamahal, hallelujah, at sundan po yan, mga minamahal, hallelujah, ng ating beloved sister Mian Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Akin na mong tinatawagan sa ating beloved brother Pedro Rosario. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakilya sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At ako po yung nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At galang din po di natin malilimutan na aral at turo ng ating minamahal at ginagalang na Pastora Lilice Almeida, sa ating pong mga pastoral workers, maging mga elders, hallelujah. At yun hindi po sa inyo mga minamahal na kapatiran, magandang pagpalang madaling araw na po sa atin pong lahat, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa malabayang Isus, dahil po sa tagal-tagal na po na hindi ko po napapasalamatan ng mahal Panginoon Isus, kaya loobin ng mahal Panginoon, hallelujah. Sana po patuloy nila po itong aking pasalamat sa mahal Panginoon Isus. Alam niyo po mga minamahal, nung araw po na hindi pa po ako nakilala sa mahal Panginoon Isus, tunay po marami akong bisyo na pag-iinom ng alak, paging sa pagpunta sa mga di kaaya-aya sa harapan ng may lamang mga Isus na mapupulang ilaw na yan. Hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal Panginoon Isus nung aming pong masumpungang itong gawain po natin sa pamagitan po lamang po ng pagbubukas ng aking may bahay sa aming pong TV. Hallelujah. Na tamang-tama po noon, linggo po noon, hallelujah. Ngunit sa aming pong pagsubaybay sa ating pong gawain sa TV, talagang siguro inabot po kami ng halos mag-isang buwan. Hallelujah. Ngunit salamat po sa mahal Panginoon Isus na nung aming pong masumpungan ito, hallelujah, ay tamang-tama po araw ng linggo po noon, hallelujah, na kami po'y nagkayak na magsimba po sana kami sa Dambuharang Relisyon na yan, hallelujah. Ngunit sa aming pong paglalakad, hallelujah, ay hindi po namin namalayan na napadapo ko po sa kami sa ating pong gawain dyan sa may Lokban, hallelujah. At pagpasok po namin sa pinto, hallelujah, sila labong po ako ng isang brother na si
Brother Andonico Godani, hallelujah. At pinapo kami, hallelujah. Ngunit sa amin pong pagpasok ay nag-aawitan po ng joyful at pagkatapos ng joyful solemn, hallelujah. Hindi ko rin po namalaya na ako po napasabay sa ating pag-awitan ng solemn gabangat. Hallelujah, hallelujah. At tama-tama po nung tinanggap po namin ang mahal ng Panginoon Jesus, ay kami po'y nagpabautismo sa aking kami po'y nagpabautismo, hallelujah. Kasama ko ang aking may bahay, tinanggap po namin ang mahal ng Panginoon Jesus. At pagkatapos po ng bautismo namin sa tubig, hallelujah, tunay po, hindi ko namalaya na ako'y pinagpala po dahil po hindi ko na po namalaya na ako'y asupungan na ang gawain po natin ito sa tabi. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa aming pong patuloy na pagdalo ng pagdalo. Hallelujah. Yung aking pong mga bisyo at aking pong mga karamdaman na yan. Hallelujah. Tunay po, ako po'y binago at pinagaling ng mahal pang Jesus. Yeah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal pang Jesus sa mga pagpapalang kalakasan. Hallelujah. Baging sa aking mga anak, hindi po pinababayaan ng mahal pang Jesus sa kanila pong physical na pangangatawan. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal pang Jesus. Tunay po, ako rin po yung magmauni ng isang andyan po ang pag-iingat sa aking pagmamaneho ng tricycle na yan. Hallelujah. At maraming salamat po sa Malapang Jesus na lahat ng mga ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Magmula kung aking po siyang masumpungan. Hallelujah. Tunay po maging sa aking apo na ngayon po ay pinagpala po siya. Hallelujah. Dahil po siya ginagamit po siya ng Malapang sa pagdadram. Hallelujah. Kaya salamat po sa mahal pang Jesus na yan, hallelujah. Baging sa aking mga anak, hallelujah. Hindi po sila pinababayaan sa kanilang pagpasok, hallelujah, sa eskwela, hallelujah. Tunay po, ang mahal ng Panginoon talagang andyan po pag hindi mo siya makakalimutan, ay andyan pong pinagkakaloob ng mahal ng Panginoon yung mga biyaya, hallelujah, na gawa ng Panginoon, hallelujah, dahil po, hindi kami pinagkukulang na mga Panginoon sa aking pong pang-araw na pangailangan. Maging sa tunay po na ang aking mga anak na yan. Talagang sila po nag-provide po sa amin. Hallelujah. Kaya salamat po sa Panginoon Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala. Magmula sa financial, physical, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pagdalakila, pagsampa sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po naman. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos mo minamahal. Hallelujah. Gabi po sa ating beloved brother Pedro Rosario, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal tunay, mga minamahal ang ating mga kapatid, mga minamahal, nandyan ang kanilang mga bisyo, mga minamahal sa balik ng sila ng pagbutismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, sa unang pagluhod, pananalangin natin ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Resada Almeida, yung kanilang bisyo, hallelujah, inalis yan ng ating dakilang Diyos, maging yung kanilang mga karamdaman, mga minamahal, pinagaling yan ng ating dakilang Diyos, mga buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, totoo at buhay na Diyos ang ating nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, hanggang sa ngayon, mga minamahal, hallelujah, ang kanilang pisikal na pangatawan, mga minamahal, ay napakalakas, mga minamahal, at mainit na naglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, aking na pong tinatawagan, mga minamahal, sa ating beloved sister, Mian Bagkuyag, mga minamahal, at maganda po ang susunod, mga minamahal, na pasalamat sa ating beloved brother, Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako po papabot ng paggalang sa ating kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at ganun din sa mga turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor
Lina C. Almeda. Ganun na din po ako bumabati sa pastoral workers at ganun din po sa inyo mga kapatiran. Baguhan man datihan, ako po nagpapaabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Unang-una po sa lahat, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po nakilala ko po siya dito sa gawaing ito at ganun na din po na nagpapasalamat po ako dahil ginamit niya po ang aking beloved husband para madala po ako sa ministeryong ito dahil po sa aking pinanggalingan po, mga minamahal, walang-wala po sa kabanalan at gano'n din wala pong testimonies, wala po silang testimony. Gano'n na din po na dito ko din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kahabagan niya po. Ako din po ay nakasunod din po sa kahabagan niya sa pagsuot ng kabanalan at alam niyo po mga minamahal, napakaganda po palang magsuot ng may kabanalan dahil diyan po kapag kailangan mo ng humingi, kapag hingi ka po ng pag may hiningi ka po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus ay nandyan po talaga ang katugunan niya dahil alam niyo mga minamahal, ang sabi po ng aking beloved mama na kapag ang nasa kabanalan ka talaga ay mas madaling matugon lang ang ating mga panalangin. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at ganoon na din po na ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil na-hospital po ang aking beloved son pero sa unang convulsion po niya, mga minamahal bilang isang first time man po ay syempre nandyan po ang aking kaba at takot dahil ako po ay isang baguhan pa lang po at gano'n na din po ang aking beloved husband ay backslide po siya at gano'n na din po ang aking beloved family sa side ko po hindi pa po sila nakakilala pero pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi niya po pinabayaan ang aking beloved son. Kinahabagan niya po kami dahil akala ko po talagang kukunin na siya sa unang convulsion niya nandiyan. Pero tinuruan po tayo ng ating beloved parents in the Lord na kapag nasa kagipitan po tayo, tumawag lang po tayo ng hallelujah, praise the Lord in Jesus' name. Alam niyo po mga minamahal, tinugon niya po yung mahal Panginoon Jesus. Tinugon niya po ang aming hiningi sa kanya, mahal na Panginoon, at nagising nga po ang aking beloved son, sabi niya, Mama, Didi. Yun po ang sinabi, binanggit ng aking beloved son hanggang sa, akala namin na okay na po, pero sa sumunod po ulit, nagkumbulsyon na naman po ulit siya ng mga alas 7 po ng umaga habang nagpupuri po kami, pero hanggang sa nakas out na naman po yan sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. Pero alam niyo mga minamahal, kahit na gano'n, alam niyo sa una at hanggang sa dulo, hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamahal na Jesus. Kami po pinag-ingatan at kinahabagan pa rin mga minamahal. Gano'n din po na pinapasalamatan ko dahil nandyan po siya lagi sa amin hanggang sa napunta nga po kami sa hospital, hanggang sa akala ko nga sa pangatlong convulsion na po ng aking beloved son, mga minamahal, tinakbo na po namin siya sa hospital dahil ayun na nga, bata po siya, hindi niya po masabi kung ano ang kanyang nararamdaman. Kaya hanggang sa pagpunta po namin sa hospital, nandyan po yung mga nurse, agad-agad po kaming sinalubong, mga minamahal, nagtataka po kami dahil yung pilak-head po ng nurse ng pediatrician po yung sumalubong pa po sa amin hanggang sa hindi pa nila masabi-sabi kung ano po talaga ang sakit ng aking beloved son. Kaya laking pasasalamat ko sa Panginoon Jesus dahil hanggang sa dulo, andyan pa rin po siya dahil alam niyo po mga minamahal, na trayuma na po ang aking beloved son dahil kapag may makita po siyang nakaputi, nalalapit lang po sa amin. Alam niyo po mga minamahal, takot na po yun, umiiyak na po, pumiglas na po dahil natatakot po siya dun sa ituturok po sa kanyang swero, mga minamahal. Kaya laking pasasalamat ko po dahil bago po kami umuwi, ay nandyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil kahit na tinanggal na po yung swero niya na dapat hindi pa po tanggalin yan. Tinanggal na po na yung kinaumagahan, hindi na po yung binalik, tapos kinabukasan pa po kami umuwi. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Jesus dahil nakauwi po kami na safe at ganoon na din po na pinag-ingatan talaga ang aking beloved son dahil 70 po ang platelet niya at saka nagkaroon na din po siya ng rashes pero hindi ko po sinabi sa doktor na nagkaroon po siya ng
rashes dahil alam ko na dengue na po yun. Pero doon po sa test nila, hindi po pa rin nila sinasabi na dengue, pero meron rashes na po sa aking beloved son. Pero hanggang sa Makawi nga po kami, kaya pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamalapay ni Jesus dahil sa kabutihan niya po at sa patuloy na pag-ingat at habag at gano'n na din po na dahil po sa pag-aayuno, gusto ko lang po na ma-share sa inyo na ang aming tinitirhan na bahay po, yung pader po, alam niyo po, kahanga-hanga po bilang isang baguhan po dahil alam niyo po pinatunayan talaga ng ating pinakamalapay ni Jesus na totoo po pala talagang himala dahil sa aming sa kinalakihan ko po hindi talaga sila naniwala sa himala. Alam niyo po, mga 2 inches po yun siguro na kalaki yung awang po niya. Tapos alam niyo meron din po pumunta na tuko po yung tuko po yung akala namin ahas po yun, pero dahil sa kahabagan at sa pag-aayuno po, alam niyo po, pagkatapos ng pag-uwi po namin galing sa hospital, tinignan ko din po yung pader na yun. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, parang dinikit talaga siya mga minamahal. Kaya sabi ko, Mama, bakit itong pader dumikit na? Praise the Lord. Ito siguro ang bunga ng ating pag-aayun niya. Praise the Lord, glory to God. Sabi ko po, kaya yan po yung mga himala na nakita ko po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na wala po sa aking kinalakihan at kinagisnan na church po. Kaya ang lahat ng papurit pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing praise the Lord. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri ng ating dakilang Diyos. Bishop sa binabas Sister Mian Bakuyag, mga minamahal, hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah sa ating mahal na kapatid, mga minamahal galing po, mga minamahal, hallelujah sa ibang pananampalataya, mga minamahal, subalit mga minamahal, ay sa kanyang patotoo, mga minamahal, tignan nyo po, mga minamahal, hallelujah, wala sa kabanalan, hindi pinangangaral ang hallelujah, ang kabanalan, mga minamahal, hallelujah, subalit sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, kapag wala ka sa banal na hindi mo pinamumuhay, mga minamahal, ang kabanalan, mga minamahal, hindi mo makikita ang ating mahal na Panginoon. Subalit dito, mga minamahal, sa ating mga minamahal, hallelujah, dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, hallelujah, sa unang hallelujah, sa unang pananalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, itinuro po lahat, mga minamahal, ang nakasulat sa Biblia, mga minamahal, dahil napakahalaga ng kabanalan, mga minamahal, dahil mga minamahal, kapag ikaw ay nakapagsuot ng kabanalan, mga minamahal, nasa iyo, mga minamahal, hallelujah, ang ilaw, mga minamahal na tinutukoy sa banal na kasulatan na ilaw ng sanlibutan, mga minamahal, at malayo sa tukso gawa ng kaaway, lalong-lalo na po sa mga kababahian. Mga minamahal, palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos lahat. Magsabing praise the Lord. At patungkol sa kabanalan, mga minamahal, hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, huwag lang dito sa ating banal na gawain. Mga minamahal, maging sa ating pag-uwi sa kanyang-kanyang tahanan, maging sa ating pagtulog, mga minamahal, dapat nakasuot po tayo ng may kabanalan. Ganyan po kaimportante, mga minamahal, ang kabanalan. Mga minamahal, hallelujah, na ipinangangaral, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, maging po sa mga turo, mga minamahal, ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli tayo ng patuloy, mga minamahal, ang kinapong tinatawagan, ating beloved brother Jan Aquino, mga minamahal, at sundan po yan ang ating beloved sister, Junilyn Milan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Bago pinagpatas ng pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamalaping Jesus, and the whole honor. Doble pagalang po sa ating Evangelista Pastor Willie Saralbina at sa mga pag-aalala, Inuang Turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Senbena and whole family of Almeida children, maging sa lahat mga minamahal ng ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras na mga minamahal, at maging sa lahat ng ating iniibig nating mga beloved na manggagawa, appreciate sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang malnanak, ating beloved Sister Divine Nier, appreciate, at sa lahat ng ating mga kapatiran dati ng mabaguan, at sa lahat mga minamahal ng nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan, at magandang madaling araw na po sa ating pinakamamalapit. Appreciate. Purihin ang ating pinakamamalapit Jesus, minamahal. Balikan ko lang po, minamahal. Yung sariwain ko lang po, minamahal ang mga pag-upalang ginawa sa aking buhay, minamahal.
Dati-rati maminamahal yung abang lingkod, maminamahal ay hindi pa po ko save sa banal na gawain ito. Talaga na rin maminamahal sa murang edad ko noon dahil nag-start po ako ng ipinagbabawal na gamot, yung pagmamariwana. Maminamahal ay elementary grade ako noon. Maminamahal na talaga na doon na habang nung grade 5 pa lang ako, maminamahal. Nag-intake na ako niyan, maminamahal hanggang sa mabot po ko ng high school. Talagang naging worse yung aking buhay. Talagang natutunan ko ng mag-inom, magsigarilyo, at magnakaw sa aking loved ones, maminamahal. Bagamat hindi ako sakit ng ulo ng aming barangay, pero yung sa buong pamilya ko, itinatakwil ako ng aking loved ones, maminamahal, dahil grabe maminamahal. Talagang grabe nga mga kalukuhang ginagawa ko, maminamahal. Magpapasalamat ako sa ating pinakamamalapay Jesus na rin, maminamahal, for the first prayer ng ating ginagalang malapastor at sa kanilang pagsasakripisyo, maminamahal. May mga naturuan po sila, maminamahal. Ating mga beloved, simula sa mga ordinary preacher hanggang sa pababa, maminamahal, ating mga beloved kapatiran, na nandun na walang sawang naghahayo, maminamahal. Ako'y nabahaginan, maminamahal, ng kakaibang pag-share, maminamahal. Nandun, katulad din po, maminamahal, pag-overnight. That was June 6, maminamahal, na talagang pinaunlakan ko yung ating mahal kapatid. Naging classmate ko siya nung high school ako, maminamahal. Sabi niya sa akin dito, Brad, mayroon tayong kasiyahang gaganapin dito sa school. Dahil yun lang sinabi niya kasi alam niya kasi kung ano yung kahinaan ng ibang lingkod, maminamahal. Madalit sabi, andun maminamahal, ako po'y pumunta kasi doon sa school, gaganapin yung ating banal na gawain, ating bananambahan. Praise God. Andun maminamahal, nung nandun na ako, hinintay ko yung ating mahal kapatid, hanggang sa nagdatingan na po yung ating mga beloved workers, at mag-set up po sila. Hanggang dito, maminamahal, tulad ng ating banal na gawain, ganyan po maminamahal. Andun maminamahal na hanggang hinintay ko na po siya kasi mag-start na po yung banal na gawain, wala pa po siya, maminamahal. Noong nag-start na po yung banal gawain, wala pa po siya, maminamahal. Sabi ko, after 30 minutes, di pa siya dumating, uwi na ako, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, mamaya-maya dumating na, maminamahal. Talagang ang ibang lingkod ay i-shirt ko na lang po, maminamahal. Talagang grabe, maminamahal. Hiyang-hiya po ako, maminamahal, dahil yung outfit ko, maminamahal, hindi po bagay po dun sa ating banal gawain noon, maminamahal, dahil sa kabaguhan ko, maminamahal. Akala ko, maminamahal, kasi may ikakasal, maminamahal. Siya lang imbitado, bakit sinama niya pa ako, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang hindi na ako po sa harapan. Talagang yung abang lingkod ay para akong tinutunaw na kandila, maminamahal. Hiyang-hiya po ako, maminamahal. Tapos nung nag-start na po yung balagawain, maminamahal, after ng MC, talagang nandiyon, nag-awitan na ng una muna, solemn. Tapos nag-joyful na, maminamahal. Talagang nakikita ko yung ating mga beloved kapatiran. Joyful pa lang, maminamahal, nagbabagsakan na sa grabing kapuspusan, maminamahal. Talagang sabi ko, kakaiba yung aking napasukan, maminamahal. Nung kabaguhan ko, ganun yung tingin ko, maminamahal. After nun, maminamahal, di nagkaroon ng solemn, maminamahal. Sabi ko, yung aking buong pamilya ay mga nangamatay na yung iba, yung aking kaninununan, yung mga lulo ko sa tuhod, lula ko sa tuhod. Hindi talaga ako umiyak, maminamahal. Talagang grabe yung tigas ng aking luha at aking puso, maminamahal. Hindi talaga ako umiyak, maminamahal. Pero maminamahal nung nag-solemn song sa ating balagawain, maminamahal. Talagang doon, damang-dama ko ang presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Yung luha na kagalakan, maminamahal, na afternoon, maminamahal. Grabe, maminamahal, parang gumaan yung aking pakiramdam, maminamahal. Sinalubong na pala ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, winelcome na ako sa ating banal na gawain. Praise God. At maminamahal, afternoon, nagpatuloy yung banglingkod kasi nandun lang yung aking classmate. Medyo talagang sa una, talagang nahiya talaga ako, maminamahal. Hindi nagkaroon na ng testimony, maminamahal. Yung abang lingkod, maminamahal, sa ka-observe ko, sabi ko, nagkamali po ako, maminamahal, kasi sa kabaguhan ko, inisip ko, maminamahal, lahat po ng nagsasalita rito ay binabayaran, maminamahal, maging siya sa pulpito. Lahat ng tumatayo, maminamahal, sabi ko, kasi alam nila yung sasabihin nila. Sabi ko, mukhang mga binayaran to, sabi ko. Alam na alam, parang yung scripted, maminamahal. Pero nagkamali pala yung abang lingkod, maminamahal. Ang Diyos pala ng Jesus sa Miracle City ay totoong nagbabago ng buhay. Praise God. Nandun, maminamahal, na talagang
napakabuti ng ating pinakamamalaking Jesus. Sa oras na yun, talagang napagtanto ko na nagkamali ako, maminumhal. Dahil dito sa mga oras na ito, napatunayan ko, ako na hindi ko mabago-bago yung sarili ko, maminumhal. Pero ang Diyos natin ay talagang totoo, nagbabago ng buhay. Talagang nandoon, maminumhal, na inalis lahat ng aking pagbibisyo. Unang-unang inalis ng ating pinakamamalaking Jesus, yung aking paggagamit, marijuana, maminumhal. Totally inalis yan kaagad ng ating pinakamamalaking Jesus. At gradually, maminumhal, yung aking mga pagbibisyo na pag-inom, yan doon na talagang ang tagal na bago alisin yan ng ating pinalapinsyo sa aking buhay. Halos mag 4 years pa ako sa banal gawain, talagang nandun maminumhal. Minsan dumadalo pa ako, medyo hangover pa ako, maminumhal. Pero after nun, maminumhal, dumating yung time, yung totoong pagbabago ng ating pinakamamalaking Jesus, inalis ng ating pinakamamalaking Jesus. Yes, Salamat sa ating Lord. pinakamamalaking Jesus. Hanggang sa nung nagpatuloy na ako, maminumhal, hindi yung patuloy akong dumadalo, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, dahil nag-aaral po ako noon, graduating po ako ng high school. Minarkaan po ako ng pula, maminumhal, dahil yung Wednesday service natin, maminumhal. Alam niyo naman po, pag sa school, ay 5 days yung pag-aaral. Nag-absent po ako ng, madalit sabi, nag-absent po ako ng hapon ng Wednesday. Alam niyo po, maminumhal, nung una, kasi hindi ko naipapaliwanag sa aking teacher. Yung nga naman, maminumhal, hindi ko talaga naipapaliwanag. Pero may dahilan ako kung bakit ako nag-absent, maminumhal. Dahil dumadala ako sa banal gawain ng ating pinakamamalaking Jesus. Pero hindi ko sinisisi ang banal gawain, maminumhal. Nagalak pa nga ako, maminumhal, na ako'y dumadalo, maminumhal noon, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, binawalan tayo dun sa barangay dahil sa Libsong, maminumhal. Dikit-dikit na po yung bahay doon, maminumhal. Pag nagagawain tayo doon, ay talagang todo bigay yung ating speaker, maminumhal. Kung may ibubuga pa, talagang itinutudo nila yung volume, maminumhal. Dahil grabe nga naman pag malakas yung ating sounds, maminumhal, at malakas yung ating instrumento, talagang madadama mo ang presensya ng ating pinakamamalaking Jesus, maminumhal, na talagang nasa ayos, maminumhal. Andun, maminumhal, binawalan tayo dahil malakas nga tayong magpatugtog, maminumhal, doon sa barangay na yun. Madalit sabi, yung ating banal gawain, dati-rati, Friday lang siya kalinggo, maminumhal sa National High School. Ngayon, nagkaroon na po ng Wednesday service, mismong doon sa school, maminumhal. Ginagamit na po natin yung gym, maminumhal. Dahil may gym sa National High School din ngayon, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, nagkasalubong po kami ng advisor ko, maminumhal. Nandoon, maminumhal doon sa CR ng brother, doon sa malapit sa gym. Nagbihis na po ng, alam niyo, panggawain, maminumhal. Nasalubong ko yung advisor ko, maminumhal. Tapos sabi niya sa akin, hindi mo pala sinasabi na mayroon palang dahilan kung bakit ka nag-a-absent, sabi niya. Andun, maminumhal, madalit sabi, maminumhal, nung ako'y nalaman na nila na ako'y dumadalo sa balgawain ng ating malaking Jesus. Andun, maminumhal, yung aking grado na kulay pula, 73, 74, talagang kulay pula yan, maminumhal. Pinalitan ng may grado na ng ating pinakamamalaking Jesus. Andun na maminumhal, hanggang sa makapag-graduate ako, maminumhal, talagang purihin ang ating pinakamamalaking Jesus. Alam niyo po, maminumhal, yung aking stepfather, maminumhal, nung hindi pa po ako dumadalo sa balgawain niya ito, maminumhal. Sabi ko ng stepfather ko, maminumhal ay matalino yan sa lahat ng about electricity, electrical, maminumhal, kahit anong about sa electrical, maminumhal. Alam na alam niya yan, maminumhal ka sa mga oras to, yung mga high-tech na ngayon, maminumhal, yung mga fire alarm, tapos yung mga sensor, kabisado niya, maminumhal. Talagang may alam siya sa mga electric, maminumhal. Alam niyo, maminumhal, kahit na marami siyang alam sa electrical, maminumhal, kahit na siya na yung pinakamatalino, sabi ko nga, maminumhal, hindi siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminumhal. Talagang kahit siya na yung nag-a-apply. Pinapakita niya, maminumhal, na siya something valedictorian, maminumhal, hindi siya matanggap-tanggap, maminumhal. Pero alam niyo po, maminumhal, grabe maminumhal ng pagpapala natin pinakamamalaking. So, nagpatuloy ako na dumadalo sa banal gawain ito, maminumhal. At nandun, maminumhal, natutunan ko na rin yung banglingkod, maminumhal, dahil yung baon ko, sabi ko nga, yung baon ko, maminumhal, itinatabi ko na yun dahil maliit na halaga lang, maminumhal, at pinagkakalob ko na lang sa ating pinakamamalaking. Alam niyo po, maminumhal, yung aking stepfather na hindi matanggap-tanggap, maminumhal, mismong ang trabaho ang naghanap sa kanya. Salamat sa ating pinakamamalaking Jesus. At doon na dumating yung mga pagpapala na bonuses na lamang, maminumhal, na ibinigay, pinagkalob ng ating pinakamamalaking Jesus. Kami tinitirahan, maminumhal, hindi sa pagbaba ng aming sa pamilya namin, praise God.
Dati-rati maminumhal, tumitira lang kami sa kubo-kubo, maminumhal na butas yung dingding, maminumhal. Talagang dahil sa kalumaan, yung pawid, maminumhal. Yung sawali, kung tawagin, maminumhal. Ay naamag na, yung naagnas na, kumbaga unti-unti nang nabubutas. Yung abang lingkod, maminumhal, nung hindi pa po nakakilala sa balgawaing ito, nagnanakop ako ng tarp. Yung tarpaulin, maminumhal ng mga, kasi uso pa yung digital, maminamhal. PLDT, maminamhal. May mga billboard yan, maminamhal. Sinasat-sat ko yan, maminamhal, yung kalahati. Tapos yung pinang-tabing namin sa dingding, maminamhal. Pero nung nakilala ko sa balanggawaing ito, maminamhal, talagang totoo talaga. Pag nagpatuloy ka at nagpatuloy, maminamhal, sa paglilingkod sa ating pinakamamalapay Jesus at lagi kang humingi ng habag sa ating pinakamamalapay si First God, pagpapalain ka niya, maminamhal, at magtapat ka sa pagbibigay. Andun ang susi ng pagpapala, maminamhal. Andun, maminamhal, nung yung abang lingkod ay nalaman ko yung sekreto, maminamhal. Andun, maminamhal, unti-unti na kami pinagpala natin pinakamamalapay Jesus. Sabi ko nga, bonus is nalaman mamilo yung mga pagpapalang ito, First God. Andun, maminamhal, yung aming kubo-kubo na butas-butas, maminamhal. Andun, pinalitan ng ating pinakamamalapay Jesus ng may second floor na at bato na. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, First God. Kaya lahat ng apuriang pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay Jesus lamang, First God. Hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating brother dyan. Nakinong mo sa pagpapalang yan. Mga minamahal. Hallelujah. Sila po yung pinagpala. Mga minamahal. Hindi lamang sa pagpapalang physical, material, financial, lalo higit ang pagpapalang spiritual. Mga minamahal nagagamit po. Mga minamahal. Hallelujah. Bilang instrumentalist. Mga minamahal. Hallelujah. Nag-i-steer rin po. Mga minamahal. Hallelujah. Dito sa ating pastoral house. Mga minamahal. Tunay. Mga minamahal. Ang ating Diyos na nakilala ay Diyos at makapangyarihan. Mga minamahal. Nagbabago ng buhay. Mga minamahal. Hallelujah. Yung kanilang mga bishop. Mga minamahal. Yung kanilang mga karamdaman. Mga minamahal. Yan po inalis ng ating dakilang Diyos na buhay po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, at ating po munang ipanalangin, mga minamahal, ang ating coffee break, mga minamahal, hallelujah, upang mga minamahal, hallelujah, ito ang ating pagsasalusaluhan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O po dakilang pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa langit, sa pangalan mo ang pinakamamalapay Jesus, minsan ang pamalapay noon, hallelujah, kami lubos na nagpupuri at nagpapasalamat, malapay noon, hallelujah, sa umaga pong ito, malapay noon kami sinasamahan mo, malapay noon sa yugto, malapay noon namin pananambahan na tunay mo itong pinagpala, malapay noon, hallelujah, sinila po ng mga awit, mga papuring awit, mga buhay na patutuo, malapay noon, maraming salamat, malapay noon, hallelujah, narito kami, malapay noon sa aming pagkukupo break, malapay noon, maraming salamat po, malapay sa pagpapala pong ito, malapay noon, hallelujah, hallelujah, na aming pagkukupi break, malapay noon upang, hallelujah, paggising sa aming mga diwa, malapay noon, hallelujah, at ibalik mo po, malapay noon, hallelujah, di may bilang na pagpapala, malapay noon, sa bawat nagkaloob, malapay noon, hallelujah, sa mga kapangyarihan pangalan, aming pinakamamalapay sa unang paglupanalangin, aming ginagalang malapas sa Rizal Almeida, ito pong aming samot, panalangin, in the name of Jesus we pray, amen, praise the Lord. Jesus has a table where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He will feed and supplies our every need. All this sweet the song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feel
will be a glorious sight. All the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine. With his manna he will feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calling. Come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. Come and dine, the Master calling. Come and dine. We may feast at Jesus' table all the time. He opened the multitude, turned the water into wine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and dine. To the hungry call it now, come and Amen. Praise the Lord. Puri mo ating nag-irabis sa kisip po sa ating mga singer mo minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Dahil pagkakadakilang ating nakikilan. Diyos, mga tayo po magpatuloy, mga minamahal. Akin na pong tinatawagan, mga minamahal sa ating binabad sister Junily Milan, mga minamahal. At maganda po ang susunod na magpapasalamat sa ating binabad brother Junjun Dumundon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wel Estrada Almeda at sa hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Kumun Lina C. Almeda at sa kanilang mga beloved children at sa ating mga beloved pastoral workers. At sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinabaapod ko po sa ating lahat. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus at narito po muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay dumadalo po noon sa ibang gawain mga minamahal, kung saan sa dako po ng Manila, dalaga pa lamang po ako noon. Isang born again Christian din po mga minamahal. Ngunit nagtataka po ako sa aking sarili mga minamahal, bagamat ako po ay dumadalo sa gawaing iyon mga minamahal, nandyan pa rin ang aking mga karamdaman, ang aking mga bisyo. At isang araw mga minamahal, ako po ay nagtanong po sa ating mahal na Panginoon. Sabi ko po, Panginoon, saan ba ang katotohanan? Yan po ang katanungan ko po sa kanya mga minamahal. Kasi po, ang aking mga karamdaman ay dumadami po mga minamahal at ang aking mga bisyo nandyan pa rin mga minamahal, hindi pa rin po natatanggal mga minamahal. Gusto ko pong mabago ang aking sarili ngunit nandyan pa rin ang
ang aking mga bisyo, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po mayroon pong isang kapatiran po natin, mga minamahal, na aming kapitbahay nung kami po ay nanirahan na po ng aking beloved husband dito po sa Pangasinan, na wala pong sawa, mga minamahal, na ako po ay lagi po niyang sinisiran, mga minamahal. At nagpapatotoo pa po siya sa akin, mga minamahal. Doon po ako na-bless, mga minamahal, sa kanyang mga patotoo dahil po sa aking pinanggalingang gawain. Wala po ako narinig doon na mga himala po ng Diyos, isang tao binabago ng mahal na Panginoong Hesus. Alam mo, minamahal, anong ako po ay na-invite po ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip. Kasi po, noon po ang karamdaman ko po noon ay sakit po sa baga na ito po ay aking matagal ko pong tinaglay at na nagpahirap po sa akin. Ito po ay aking ginamot. Ngunit hindi po ako gumagaling noon sa gamot, mga minamahal. Bagus, lalo pong lumala po ang aking karamdaman na sakit po sa baga, mga minamahal. Dahil nga po sa hindi po gumaling ang aking karamdaman na ito, hininto ko na po ang pag-inom ko po ng gamot, mga minamahal. Hindi po alam yan ng aking mahal na lola dahil siya po ang napalaki po sa akin, mga minamahal. At nadagdagan pa po ng ibang karamdaman ang aking sakit sa baga, katulad po ng back pain po, maminamahal, yung pong pananakit po ng aking dibdib dahil po sa karamdaman ko po na sakit po sa baga. Nandyan din po na mayroon din po akong masakitin na ulo, mayroon din po akong UTI, mga minamahal, almoranas at tonsillitis, mga minamahal, na kapag sinusumpong din po ako ng karamdamang tonsillitis, mga minamahal, nandyan po na ako po, minsan po na hospital po ako dahil namamaga po yung aking lalamunan at nagkakaroon po ng excuse po sa mga kumakain. Ito po ay nagkakaroon po ng nana at butas-butas na po talaga ang aking lalamunan noon, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip at ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglalay, nagpahirap po sa akin, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil dito po naturuan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon kung paano po magsuot ng may kabanalan dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan po na ako po ay nagsusuot po ng mga short, sleeveless, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, tinuruan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na magsuot po ng may kabanalan. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal, nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Dahil po sa mga problema noon, mga minamahal, natuto po akong uminom. Nandyan po ako sa sugalan, umiinom po, tumataya din po ako sa wedding, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nung ako po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ng aking mga bisyo, sa kanyang kahabagan lamang po, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa akin, mga minamahal, dahil nung ako po ay nagluto, mga minamahal, nagprito po ako noon, at yung pong pinagprituhan ko po, mga minamahal, na nasa kawali, mainit pa po yun at kumukulo, mga minamahal. Yun po ay aking inalis sa lutuan, mga minamahal. Hindi ko po napansin, mga minamahal, yung pong aming pinagpapatungan po ng mga kaldero, mga minamahal. Mayroon po palang nakausli doon na isang bakal at yung po ay tumama doon at yung kawali po na may kumukulong mantika, mga minamahal. Tumapon po yun sa akin, mga minamahal. Hindi ko po namalayan, mga minamahal. At napasigaw po ako ng salitang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnas po yung aking balat, mga minamahal. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na bunso nung 3 taon, gulang pa lamang po siya noon, mga minamahal. Napakulo po ako ng tubig at isinaling ko po yun sa termos. Hindi ko po namalayan, mga minamahal, yung po ay nabuksan po ng aking mahal na anak. At narinig ko po yun na umiiyak siya, mga minamahal, na nandun po ako noon sa bahay po ng aking mahal na biyanan. Tumakbo po ako kasi umiiyak po ang aking mahal na anak, mga minamahal. Nakita ko po yung aking mahal na anak, mga minamahal, na basang-basa po yung kanyang damit, na umuusok pa po ito, mga minamahal. Bilang isang ina, mga minamahal, ako po'y natakot at grabing kabak ko po, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal,
ang sinasambit ko po, mga minamahal, ang salitang hallelujah, praise the Lord, paulit-ulit po yan, mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ang aking mahal na anak na bunso, mga minamahal. Siya po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nalapnos po yung kanyang balat, mga minamahal. Alam niyo, minamahal, yung po natama po ng aking mahal na anak, yung kanyang tuhod, mga minamahal, ay namula po lamang yun, mga minamahal. At araw po ng Miyerkules, dinala ko po siya dito. At ipinalihans ko po after ng gawain po natin, mga minamahal. Sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, yung pong kanyang paika-ika na paglalakad, mga minamahal, ito po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise Hesus. the Lord. Amen. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kapag dumarating po sa amin, mga minamahal, lalo po yung aking mga anak, nagkakaroon po kami ng mga karamdaman, mga minamahal, sa pamamagitan lamang po ng pagpupuri, pananalangin at pagsisisi sa una't panalangin po ng ating mahal na pastor. Kabalikat po ang mga manggagawa. Kami po ay pinapagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy po na pag-iingat niya po sa aking mga anak na nagtatrabaho po sa lugar po ng Manila at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus ay patuloy pong pinuprovide po ng mahal na Panginoong Hesus ang lahat po ng aming mga pangailangan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang pagtunay at tunay nga po, mga minamahal. Makikita natin kung paano ang Diyos mag-provide ng pangangailangan ng kanyang mga anak. Sa Biblia, sabi ng Biblia, mga minamahal, God is our provider. Amen? Siya po yung ating Jehovah Jireh. At yan po, mga minamahal, ay talagang ating inaangkin daily that every time na mayroon tayong pangangailangan, in His perfect time, dumarating ang katugunan ng ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At mabuti ang patuloy sa punapandang umaga aking nais paabot sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, overnight prayer. At ito pinanguna po natin mong iginagalang at may malibang lista, ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, ay kayo po'y magantabay, magpatuloy, at tsak kayo po'y talagang pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. For those mga minamahal natin mga kapatid, sapagkat we receive feedbacks, mga minamahal, na talagang may mga Kristiyano na talagang mga minamahal, na bagamat di pa nakakadalo mga minamahal, pinagpapala na ng ating mahal na Panginoon. Through yung ating ginagawa, yung YouTube natin, and ating Facebook live streaming natin, kaya tayo po'y magpatuloy, huwag natin kapaguran ang paggawa ng bagay na yan, sapagkat nandyan mga silent followers ng mahal na Panginoon. Amen. At sila po yung ating tinatawagan na kung sakasakaling sila po yung nakatanggap ng mga himala, march your feet forward. Amen. Ihakbang ang inyo po mga kamay patungo sa pinakamalapit ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade at ipatutuon nyo, pasalamatan ninyo ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect sa ating Beloved Evangelist Welde Estrada Almeida sa kanila po buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders and our beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Akin na po nga binibigay po pagkaton sa ating mga kapatid, beloved brother Junjun Dumundon. Amen. At sundan po siya ating beloved Sister Hannah Villaruz and ating beloved Sister Mary Ann Arcilia and ating beloved Sister Nida Bakuyag. Sila na lamang po, mga minamahal. At kung mayroon pang nice humabol sapagkat we still have around mga 40 minutes. So ibig sabihin, mga minamahal, kung mayroon pang gusto humabol, mga minamahal, atin lang pong lapitan ang ating beloved sisters information. Praise the Lord. Narito na po, ating beloved brother Junior. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagkapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. At Amen. Pangalawa po sa ating dearly beloved Honorable Pastor Welde Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At ganun din po sa
pag-aalala sa mga turo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Common Almeida, praise God, hallelujah, at ganoon din po sa mga Almeida children, praise God, at ganoon din po ang pagbati magandang umaga po sa ating pong ordained preacher, ating Kuya Bob Vernier, sa kanyang pong beloved daughter, Ate Vinesneer, ganoon din po mga sa ating mga beloved elders, mga manggagawa, praise the Lord, sa aking mga kapamamanunugtog, praise God, sa mga awit, at ganoon din po sa mga taga-subaybay po namin sa ating pong livecast, webcast, sa ating pong Facebook at YouTube, praise God, magandang umaga po sa ating lahat, purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. At napakadakila po ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakatong ito na muli kong pasalamatan siya at itaas niya dakilang pangalan, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po mga minamahal na napakahirap kong baguhin po aking buhay. Ganun din po mga minamahal, aking masamang bisyo. At purihin po ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil sa gawang ito mga minamahal. Tunay po mga minamahal, dito po ako nakakilala sa pinakamamahal na Panginoon. Dito po ako binago. Praise God. Tunay po mga minamahal, nung araw, praise God. Tunay po na sabi ko po mga minamahal, problema po ako ng lipunan. At problema po ako mga minamahal ng aking mga magulang, mga tiyahin sapagkat sa aking masamang bisyo. Praise God, hallelujah. Na tunay po mga minamahal, masabi ko po mga minamahal na masalimuot, magulo mong minamahal. Wala pa akong kabanalan, praise God, hallelujah. Nagmumura mga minamahal at ganoon din po mga minamahal. Halos lahat po mga minamahal ng mga aking mga kapatid, mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po, malaking problema po mga minamahal, lalo pag ako po mga minamahal ay nalalasing mga minamahal. Subalit mga minamahal, purihin po ating pinakamamahal ang Panginoong Jesus, hallelujah. Gusto ko pong baguhin aking buhay mga minamahal sa pamamagitan mga minamahal, hallelujah, ng mga barkada sa iba't ibang sikta ng relihiyon mga minamahal. Bawat nag-iimbita po sa akin mga minamahal, aking pong inoobserbahan mga minamalang gawain para lamang po mga masabi ko pong mababago pong aking buhay. Subalit mga minamahal, tunay po mga minamahal, halos mabibilang ko po mga minamahal ang aking kongregasyon na akong nadaluhan, praise God. At tunay po mga minamahal, wala pong pagbabago ang aking buhay. At purihin po ating pinakamamahal ang Panginoong Jesus, hallelujah. Nung ako po mga minamahal ay nashiran po ng isang kapatiran po sa dako ng Manila, praise God, hallelujah. At ako po mga minamahal, aking pinaunlakan mga minamahal, ang una pong dumalo po ko sa gawain ito, praise God, hallelujah. Sa mga nakagisnan ko pong mga gawain, mga minamahal, kakaiba pong gawain ito, praise God. At subalit mga minamahal, sa aking patuloy na pagdalo, mga minapakikinig, mga minamahal sa gawain ito, praise God. Sa masandaling ito mga minamahal, napapatunayan ko po ng Diyos na pinagliling ko na ito na yung Diyos na buhay, nagbabago, nagpapala. At tunay pa mga minamahal, tayo po mga minamahal ay sigurado po magmamahal ng buhay na wala hanggan sa piling natin pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy ko pong paggaling ko sa Kanya, mga minamahal. At ako po mga minamahal ay sa patuloy ko pong pag-share sa aking mga loved ones, mga minamahal, sa aking may bahay, sa kanilang mga kapatid niya, mga minamahal, praise God, hallelujah, aking may bahay, tunay mga minamahal, sa mga sandali nakasama ko po sila sa paggaling ko sa Diyos, mga minamahal, puri ating pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. Sama-sama kaming nagpupuri sa ating dakilang Diyos, hallelujah. At mga minamahal, di lang po yan mga minamahal, ako rin po mga minamahal ay tunay po mga minamahal ay dumanas din po mga minamahal ng paglilinis ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Way back mga minamahal, 2003 mga minamahal, praise God, hallelujah. 4 na taon po yan mga minamahal, 2003 at 2007 mga minamahal. Ako po mga minamahal ay nagkaroon po ng karamdaman mga minamahal na ito po mga minamahal na napakahirap pong dalhin sa aking physical, yung pong fatty liver mga minamahal, praise God, hallelujah. Hindi pa ako makatulog, mga physical, hindi pa ako makakain ng maayos, praise God. Nung time na yun mga minamahal, praise God, ako po mga minamahal, busy po sa aking negosyo mga minamahal, at wala akong panahon mga minamahal, praise God, na ako po mga minamahal magpagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating po ang punto mga minamahal na ako po ay din na po ng karamdaman mga minamahal, praise God, hallelujah.
Alam niyo mga minamahal, 4 na taon po yan mga minamahal na namimilipit pa ko ng sakit ng tiyan, mga minamahal. Hindi pa ako makakain ng maayos, hindi ako po makatulog ng maayos. Alam niyo mga minamahal, praise God, nirequest po kami mga minamahal, aking mga kapatid at ako po ng Cebu City 2007 mga minamahal. Ayaw ko po sana mga minamahal magpa-assign doon mga minamahal sa dako ng Cebu. Subalit mga minamahal, tunay po mga minamahal, ako po kami po pinagpala natin pinakamamahal ng Panginoon. 2007 kami po mga minamahal ay pumunta po ng Cebu City mga minamahal. Ako po aking may bahay, aking pamilya, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, hallelujah. Doon po ako pinagaling natin pinakamamahal ng Panginoon. Patuloy po akong bumalik po ako mga minamahal bilang manunugtog, mga minamahal, praise God, doon po sa dako ng Cebu, mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po mga minamahal, doon ko mga minamahal, prayin po ating pinakamamahal ng Panginoon, lubos na ang kagalingan natin pinakamamahal ng Panginoong Hesus, hallelujah. At sa masandaling ito mga minamahal, bagamat sa mga minamahal, ako po mga minamahal dumalas sa mga paglilinis natin pinakamamahal ng Panginoon. At pinatunayan ko po mga minamahal na yung po mga minamahal, yung pong aking pangako sa ating pinakamamahal ng Panginoon, ako po maglilingkod habang ako may hininga, praise God. Alam niyo mga minamahal, praise God, hallelujah, pinagkaloob ng Diyos yung pagpapala, kagalingan, karamdaman, kalutasan ng mga problema. At mga minamahal, praise God, puhin ang Diyos mga minamahal, bagamat sa mga pagsubok na yan, mga minamahal, praise God, hallelujah. At tayo po mga minamahal, pinahawakan ng ating pinakamamahal ng Panginoon at tayo pananatiling nakatayo at pagpatuloy po tayo na ginagamit natin pinakamamahal ng Panginoon sa kanya pong dakilang kahabagan, praise God. At ganoon din po sa una at dalangin po ng ating ginagalang na malapastor, tayo po inaabot mga minamahal na kanilang mga dalangin ng pag-ayuno, praise God. Tayo po mga minamahal, pinagaling sa ating karamdaman, binago ating buhay, praise God. At ako na pong ibinabalik mga minamahal ang lahat ng kapurihan at pagpapasalamat, pagkadakila sa ating pinakamahal na Panginoon. Salamat, hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid. Sa pinagpalang pautuan na yan, ang pagbabagong tunay ay nagagaling sa ating mahal na Panginoon. Sapat sabi nga ng Biblia, mga minamahal, if any man be in Christ, he's a new creature, all things are passed away. Behold, all things are become new. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay ang pagpagaton sa ating beloved sister Hannah Villarus. Sa kanyang pasalamat, sundan po siya ng ating pong beloved sister Mary Ann Arcilia. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahalang Panginoon po lamang. Praise the Ako Lord. rin po ay Amen. nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, sa mga di malilimutang turat aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa kanila rin pong beloved Almeda Children, at sa ating pong beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat binigyan niya po ako muli ng ganito ang pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat noong nakaraang 2 weeks po, ako po ay nagkaroon ng lagnat. Diyan po na hindi po ako makatayo sa aking higaan. Ngunit andyan po ang pagsusumamot, pagsisisi sa mga nagagawang kasalanan, pananalangin po ng lubos-lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon. So, nadalangin lamang po ng ating Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na tunay po niyang pinagkalob ang kagalingan na aking kailangan yan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagproprovide ng aming daily needs at Amen. sa mga pagpapalang hindi man po namin ninanais at hinihingian dyan po na patuloy niya rin pong pinagkakalo. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa amin, sa amin pong pagpasok, mula na rin po sa amin pong pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved loved ones, na lalo na rin po sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding sa akin pong kasama sa bahay, sa aming beloved sister, sa amin pong pag-aaral, lalo na rin po sa pag-enter po namin ng exam kahapon. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi man po ako karapat-dapat
ay ako'y po kanyang kinahabagan at minarapat sa kanyang banal na ubasan upang magamit bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapalang pisikal, pagpapalang pinansyal at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bago po ako magtapos ay nais po namin alayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Beloved instrumentalists, please. If my eyes light up when I say your name, and it's written all over my face, tell me, does it make me crazy? Oh, baby, I got something that I can't explain, and the beauty of it never changes. It's got me wrapped up, I'm all caught up, I can't help but say, I'm a God girl, that's who I'll be, from the top of my head to the soles of my feet. I can't deny it, wouldn't even try, I'm your girl. In a crazy world, I'm a God girl, that's who I'll be, from the top of my head to the soles of my feet. I can't deny it, wouldn't even try, I'm your girl, for the whole wide world to see. When my ears start hearing what people say, hurry up, find left, time, take it away. But I'm not being lazy, I'm just still waiting for the right time, 'cause I only want to listen to your voice. So I'll be listening, always listening to you every day. I'm a God girl, that's who I'll be, from the top of my head to the soles of my feet. I can't deny it, wouldn't even try, I'm your girl. In a crazy world, I'm a God girl, that's who I'll be, from the top of my head to the soles of my feet. I can't deny it, wouldn't even try, I'm your girl. For the whole wide world to see your name in lights, my biggest dream, my all in all, you're all I need. Hand in hand with the master of all creativity. And I won't stop until I know all my Facebook friends and foes look at me and only see one thing. I'm a God girl, that's who I'll be, from the top of my head to the soles of my feet. I can't deny it, wouldn't even try, I'm your girl. In a crazy world, I'm a God girl, that's who I'll be, from the top of my head to the soles of my feet. I can't deny it, wouldn't even try, I'm your girl. In a crazy world, I'm a God girl, that's who I'll be, from the top of my head to the soles of my feet. I can't deny it, wouldn't even try, I'm your girl, for the whole wide world to see. For the whole wide world to see. For the whole wide world to see. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palagpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
I love to worship you, my God. I love to worship you, my Lord, and see your spirit fall in power, your love unfolding gifts from heaven. I love to worship you, my God. I love to worship you, my Lord, and feel your precious breath of heaven, your all-consuming love. Holy Spirit, come in power, change my heart. I want to live for you, my God. Let your spirit come in power, change my life, that I may live for you, my Lord. Fall on us, Lord. So I yearn for you, long to see you Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Lord, I lift my hands before my King and pray. So I yearn for you, long to see Praise the Lord, hallelujah. you. Lord, I lift my hands before my King and pray. So I yearn for you, long to see you move. Lord, I lift my hands before my King and pray. So I yearn for you, long to see you move. Lord, I lift my hands before my King and pray. Come in power, change my Praise the Lord, hallelujah, heart. hallelujah. I want to live for you, my God. Let your spirit come in power, change my heart, that I may live for you, my Lord. Holy Spirit, come in power, change my heart. I want to live for you, my God. Let your spirit come in power, change my life, that I may live for you, my Lord. Fall on us, Lord. Fall on us, Lord. Fall on us, Lord. Hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal po Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Talagang grabing pinagpalang mga awitin na yan para sa ating mahal na Panginoon. At tuloy na po tayo, mga minamahal. Narito na po ating beloved sister Mary Ann Arcilia sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved sister o Nanay Nida Bakuyag. Amen.
Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda, sa di malilimutang aral at turo ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong beloved children, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyo pong lahat mga minamahal na kapatiran. Ako po'y bumabati ng madaling araw na po sa inyong lahat. Praise Ako the po'y nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan po na Kanya pong patuloy na ginagawa po sa aming buhay. Magmula po ng amin po siyang makilala po dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At tunay po mga minamahal, mga last weeks lamang po mga minamahal na andyan po na nasira po yung aking pong ginagamit po na printer, mga minamahal. Bali, yung printer na yan, mga minamahal, isa po yan sa pinakamahalagang bagay na talagang iniingatan ko po, mga minamahal. Subalit, taon na po yung lumipas na andyan na minsan lang po siyang nasira. Tunay na pinaayos ko po yan, mga minamahal. Subalit, ang sabi po ng nag-aayos na kailangan na po ng palitan ng panel, mga minamahal. Tunay po na, ang sabi po niya na, ang advice niya po na bibili na lang po ako ng bagong printer dahil mas mahal po yung gagastusin ko pag pinaayos ko yun, mga minamahal. Andyan po yung kalungkutan ko, mga minamahal, na hanggang sa nag-pray po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nagagamit ko po kasi yan sa pagpiprint pagka may assignment po yung mga anak ko or pagka may mga student po na magpapaprint po sa amin, mga minamahal. Kumbaga talagang mahalaga po sa akin yun, mga minamahal. Nalungkot po ako, mga minamahal. Subalit andyan na nagpipray po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na alam ko na andyan na ipagkakalob din po yan, magpapakalob po ng bago ang ating po pinakamamahal na Panginoon. At sinubukan ko pong i-message po yung aking minamahal na ate kung may sira siyang printer na pwedeng ayusin pa. Subalit andyan yung kasagutan niya na wala, mga minamahal. Parang nalungkot na naman po ako, mga minamahal. Subalit andyan pa rin po yung pagtitiwala ko sa ating pinakamamahal na Panginoon na nasabi ko po sa aking sarili na by October, kailangan na magkaroon na po ako ulit ng bagong printer or kahit na hindi man bago, mga minamahal. Yan po yung prayer ko, mga minamahal. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na talagang magtapat lamang po tayo sa pagbibigay, mga minamahal. Andyan po yung pagpapala po sa ating na ating pinakamamahal ng Panginoon Jesus. Kinabukasan, mga minamahal, ng pagkabukas ko po ng cellphone ko, mga minamahal, nag-message po ulit yung ate ko na ang sabi niya, may printer kami sa office na hindi pa nagagamit. Pakuha mo dito, sabi niya, gamitin mo hanggat gusto mo, sabi niya, mga minamahal. Kaya grabe yung pasasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil before that, mga minamahal, talagang sinikap ko po talaga na gawin yung kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na talagang makapagpuri po ako ng araw at gabi at tunay po na hindi lamang dahil sa aking panalangin para patuloy na ma-improve po yung pananampalataya ko, mga minamahal, at talagang kagalakan ko po na papurihan po ang ating pinakamamahal na Panginoon at tunay po na andyan po yung katugunan na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya akin po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon na walang po talagang imposible sa Kanya. Kaya purin po ang ating pinakamamahal na Panginoon at nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kanyang kapangyarihan, mga minamahal. May minsan po na nagkasakit po ako na sa pagkakasakit ko pong yan po yung masasabi kong grabe po, mga minamahal, dahil naranasan ko po yung point na magdilim po yung paningin ko, mga minamahal. Minsan na bumangon po ako nung may sakit po ako na trangkasa po ako na nung bumangon po ako, mga minamahal, nandiyan na dahil magbabamiti po ako, mga minamahal. At tunay nung tumayo po ako, naramdaman ko yung pagkahilo na hanggang sa unti-unting nanghihina po yung katawan ko, mga minamahal. At hanggang sa umabot sa point na talagang
na nahiga po ako dahil wala na po akong lakas, mga minamahal, at talagang wala na po talaga akong makita dahil madilim na po, mga minamahal. Akala ko po sa time na yan ay katapusan ko na, mga minamahal. Andiyan na nagsumamo po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na at humingi po ng kapatawaran at humingi pa po ng isang chance, mga minamahal, dahil ayoko pa pong mawala, mga minamahal, at tunay na sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa patuloy na dalangin po ng ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda. Andyan po yung katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal. Hindi po nagtagal, mga minamahal, andyan po na binalik po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus yung aking kalakasan, mga minamahal, na talagang naidilat ko na po yung aking mata na parang walang nangyari po, mga minamahal, hanggang sa pinagaling na po ako ng lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil grabe po yung time na yan na pagka humihiga po ako, mga minamahal, at nakadilat po yung mata ko, talagang grabe po yung ikot ng nakikita ko po, mga minamahal, na pagka ididilat ko po yung mata ko na talagang hilong-hilo po ako, mga minamahal, kaya pinipikit ko na lamang po. Subalit andyan na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y kanyang pinagaling, mga minamahal. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa himala din po niya na pinakita po sa akin, mga minamahal, ng minsan po na nag-convulsion po yung aking pamangkin, mga minamahal, na kung ano-ano na po yung ginagawa ng aking minamahal na ate para humupa yung kanyang lagnat, na dahil andyan na rin po yung kanyang panghihina na hindi na rin po niya nadidilat yung kanyang mata, mga minamahal, na that time, dahil gabi na po, mga minamahal, na matutulog na po kami, nagpanik po yung aking minamahal na ate dahil talagang grabe po yung panghina ng aking pamangkin, mga minamahal. Tunay na pinasok niya po ako sa kwarto na kinalalagyan ko, mga minamahal, at sabi niya sa akin na ilelehans ko daw po yung kanyang anak, mga minamahal. At tunay na andyan po na nanalangin po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nagsisipo kami sa aming mga kasalanan, mga minamahal. At tunay na sa time na yun, mga minamahal, nang nilehans ko po yung pamangkin ko po na andyan sa pangulat dalangin ng ating minamahal na pastor. Tunay po na andyan po yung instant po na yung bata po na talagang dumilap yung kanyang mata at andyan na rin po yung kalakasan na ipinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na talagang andyan na kumalma po yung aking minamahal na ate at kaya aking po pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po sa patuloy na pagpapabay ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, sa patuloy na kapayapaan ng aming puso at isipan, sa akayusan po ng aming pamilya, ay akin po yung pinapasalamatan sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at bilang karagdagan po kami po'y mag-aalay ng mga makalangit na awit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Minsan pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. On the peaceful shore, very deeply stayed within, seeking to rise no more. But of the master of the sea, heard by his very cry, from the waters lifted me now, say, alive. I want to tell you
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. As the rain, your love showers down. Warm as the morning, you shine. Lord, your light shine. Each fingerprint, each smile, the measure of your defines the human mind. Lord, how high, how deep and wide is this love of yours? For our minds can measure the treasure you hold store. Lord, how high, how deep and wide is your love? Just as high and deep, even wide as your love that has no end. There is no way that your love
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. No way you could love us more. Lord, you can't defeat a love that's so complete. For all His word will fade, your anxious love and truth. Lord, how deep and wide is His love of yours. For a man can't measure the treasure you hold stored. Lord, how deep and wide is your heart extend. Yes, as high, deep and wide as your love that has no end. There is no way that you love us less. No way you could love us more. Lord, we can't defeat a love that's so complete. Although His word will fade, your ageless love is true. Lord, how deep and wide is His love of yours. For our minds can't measure the treasure you hold stored. Lord, how deep and wide is your love extend. Just as high, deep and wide as your love that has no end. Lord, how deep and wide is His love of yours. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Can't measure the treasure you hold stored. Lord, how deep and wide as your love extend. Just as high, deep and wide as your love that has no end. Just as high, deep and wide as your love that has no end. Lahat po ng kabutihan, pasasalamat ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At dyan na po nagtatapos mga minamahal ang ating pong pakikinig ng buhay na panuto. At sa mga nabanggit at nakalain na pa po dito, hindi pa nabigyan ng pagkakataon. Lubi mahal na Panginoon, sunod natin po mahal na gawain. Kayo rin po ay mabigyan pagkakataon magpagpasalamat sa mahal na Panginoon sa pamagitan ng mga patutot. Habang naghanda, ating po mga minamahal ng mga awit. Tayo muna tumayo. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we're more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He's the O and I'm the IB. He's the banner and I'm the clay. He's the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He's the way. Hallelujah. I am the song, music. I am the lamp. He's the flame. I am the power and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Oh, walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway to the place where many mansions
I shall wear a crown. Walking in the King's highway. Walking, yes, I'm walking in the King's highway. Walking in the King's highway. To the place where many mansions shall wear a crown. Walking in the King's highway. We're all going up. We're all going up. We're all going up in the first resurrection. We're all going up. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. Praise the Lord. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Our God is marching on. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. At ating samahan mga minamahal, ating mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. But brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Never
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Sa bawat araw mo minamahal, may kanya-kanya pagsubok ng mga anak ng Diyos. O sabi nga ng awit, ang Diyos ay tapat. Wala tayong dinaranas na di pa naranas ng iba. Pero kung yung iba ay nakalampas, sigurado tayo rin, papagtagumpayan din tayo ng ating mahal na Panginoon. The secret there, sino ang nagbibigay ng lakas? Walang iba ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa oras na ito mga minamahal, samantalin natin ang pagkilos ng banyo ng presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang ating kalakas. Dahil natin dumalangin dakilang Diyos, mamambatan sa iyong pangalan namin, pinakamama ng Panginoon Jesus. Talastas mo ang bawat puso, bawat pangangailangan ng iyong mga sa mga kaparaanan, tugunin mo man ang Panginoon. O ipabulan sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida ay bumaminaman na mamangagaw. Humihingi kami ng kapatawaran. Sama kami supos sa pagkasalas. Patawarin mo ang bawat sa iyong Panginoon. Huwag mo natin namin ng pagkasalas kundi puso nagsisisi. Shower us the Holy Spirit, O God. Gusto namin magbalang buhay walang hanggan. Magkaroon ng kalakasan upang aming makamit ang pangakong buhay na walang hanggan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ni Jesus. Amen and amen.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you. Thank you. And God bless you, Brother John. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart I give express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap mo. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ko ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal,
Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. O Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaalin sa akin laging totoo. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na bumuhos din sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Oh, Jesus, ikaw ang aking mahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Thank you so much, Praise God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At pumunay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Glory to God. Nakapresa Diyos lamang. Grabe mga minaman ng mga pagpapala na yan. Amen. Yan ang totoong pagpapala, kayamanan ng mga anak ng Diyos, that every time we worship Him, God is in the midst of each and every one of us. Amen? Nasa kalagitnaan po natin ang ating mahal na Panginoon. At maraming mga masasabing mayaman, malalaking mga relihiyon, pero hindi nila maramdaman ang mga grabing kagalakan na nararamdaman natin. Sapagkat ito'y binubuhos lamang ng ating mahal na Panginoon sa mga nagiging karapat-dapat sa kanyang kahabagan, mga minamahal. At yan ang dahilan kung bakit tayo pumayag sa pandalangin ng ating ginagamit ng mga evangelista, Waldo Estrada, Almeida, ating mga beloved workers, mga minamahal, ay nandun, pinagpapala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pag po lahat mga minamahal, aking pong gustong paabot muli, isang magandang umaga sa ating pong mga minamahal ng mga bisita, ating beloved viewers. At welcome pa rin po kayo sa ating pong banal na gawain, ang ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating beloved evangelist Waldo Estrada, Almeida, sa kanilang pong buong pamilya. We cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Akin pong pinaabot, ating pong pagbati sa ating mga beloved workers, ating beloved elders, at sa ating lahat ng mga minamahal. Isang magandang umaga. Higit sa lahat, sa ating mahal na Panginoon. Panapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng gising na gising, sumigaw ng Praise the Lord. Dapat magising na tayo mga minamahal. Amen? Because again, it is a moment for us really to say unto our God, Lord, this is the blessing you have given me. Ito ang pagpapala na ibinigay mo sa akin. Amen? It is a chance, mga minamahal, na pwedeng buksan ng Diyos ang dungawan sa langit at iulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ating paliwanag ito, mga minamahal. Ang sabi dito ating pagkakaloob na ating kasampung bahagit, mga handog. Ang sabi dito sa aklat ng Awit, ang kabanata ay 101, ang talata ay 6. Ang mga mata ko'y itititig ko sa mga tapat sa lupain, upang sila'y makatahan na kasama ko. Siya na lumalakad sa sakdal na daan, siya'y mangangasiwa sa akin. Lahat ng tapat na Kristiyano, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kung titignan niyo mga minamahal, sino magsabing walang koneksyon sa kaligtasan ng pagbibigay? Amen? Sabi diyan mga minamahal, no? Ang mata ng Diyos nakatitig sa mga tapat na Kristiyano. Pag sinabing tapat na Kristiyano, mga minamahal, with or without the eyes of people, amen, na nakakakita sa atin, mga minamahal, ginaganap pa rin natin ng buong pagtsatsaga, pagmamahal, amen, at buong sikap na ating ginaganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ginawa natin ang pagpupuri, ginawa natin ang pagbibigay, hindi para palugdan ng tao, o kunin ang kanilang simpatya o anumang mga praises that they could give to us. Ginawa natin ito dahil gusto nating pasalamatan at alayan ng papuri ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung daw mga Kristiyano, mga minamahal, na takot galawin ang kanilang kasampung bahagit handog. Amen. Part of their katapatan, mga minamahal. Ang sabi diyan, ang sabi naman ng Panginoon, aking itititig ang mga mata sa bawat isa sa kanila.
Kaya pala mga minamahal ang tapat na Kristiyano, kapag madidisgrasya, pinag-iingatan ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya pala ang isang Kristiyano, magkakaroon ng karamdaman, pag nagpuri, humingi ng kapatawaran, pinagagaling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya pala ang Kristiyano, maski na walang pera, kapag may pangangailangan, magpapasting lang o magpapanalangin. Sabi ng ating mahal na kapatid, nagpatotoo, nanalangin ako pero wala pa rin dumarating na printer. Nalungkot ako. Amen? Pero hindi siya tumigil. Bakit? Sabi ng Biblia, let our supplications be made known unto the Lord. Huwag kang matpagod manalangin sa Diyos. Amen? Amen? Kung nanalangin ka ngayon, hindi dumating, don't worry. God has a plan. Better timing kaysa timing na meron sa iyong isipan. At doon mo makikita the impact doon sa buhay mo, sa iyong pananampalataya. Makikita mo kung paano kumilos ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sabi doon, itititig ko ang aking bantay na bantay ang mahal na Panginoon sa kanyang mga matatapat na Kristiyano. Amen? At ang sabi pa dyan mga minamahal, sabi pa dyan, upang sila'y makatahan na kasama ko. Ang mga tapat na Kristiyano makakasama ng mahal na Panginoon doon sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Subukan mo magpatuloy ka dyan sa kung anong meron ka. Basta't importante sa amin, sinabi namin kung anong kalooban ng mahal na Panginoon. Binasa natin sa Biblia yan, mga minamahal, hindi kami. Maaaring may magsabi dyan, hindi naman na kailangan niyang pagbibigay. Sa kanya na lang yun. Interpretasyon niya. Pero sabi ng mahal na pastor, I'm the prophet of God. Amen? Sabi niyan, yung tayo daw po naging matapat na Kristiyano, makakapiling natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? At isa pa dyan mga minamahal, bakit pinagpapala mga matatapat na Kristiyano? Tingnan nyo. Palagpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sabi dyan, siya na lumalakad sa sakdal na daan, siya'y mga ngasiwa sa akin. Kapag ikaw ay matapat na Kristiyano, bibigyan ka ng mahal na Panginoon sa pangasiwa ng mga halaga na yan. Darating sa iyo yan. Bakit? Gagamitin mo yan sa pagpapagamit sa iyong ministeryo sa iglesia ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang ilan nagbibigay. Kita nyo, kung walang nagbigay, hindi sigurado kanong naulan, basa tayo lahat. Pero dahil menong nagbigay ng mga Kristiyano at matatapat na Kristiyano, sitting pretty tayo ngayon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi nakikita mo minamahal, wala na yung tulo dyan. Amen? Dahil yan sa mga Kristiyano, bawat isa sa atin, na talagang nandun ang pagmamahal sa mahal na Panginoon. Amen? Hindi nila tinitingnan yung amount na yun sa tutulan, kailangan. O sinong hindi nangangailangan ng halaga ng pera? Pero bakit kailangan natin ibigay? Dahil kailangan natin na mas kailangan natin ang Diyos. Kung walang Diyos sa atin, anong mangyayari sa atin, mga minamahal? Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, mga ngasiwa tayo. Ang ilan sa atin, mga minamahal, na nagpagamit at nagtapat sa mahal na Panginoon, nangunguna na sa mga banal na gawain ngayon. Amen. Ang ilan, binibigyan ng mga halaga para sila'y tumulong sa mga kapatid. Para sila mga gamitin ng mahal na Panginoon. Amen. Ang ilan talagang dati walang trabaho, pero ngayon may trabaho para magpadala ng halaga. Hindi nakakalimot. Amen. Marami nagtataka, bakit ka papadala sa San Carlos? Nandito ka na sa amin. Dapat dito ka na. Dapat ang sinasagot nila mga minamahal, anong ginagawa siya? Nung nandun kami sa San Carlos, amen? Ito, glory to God lang. Ang kapalit sa Diyos lang. Amen? Siyempre, sa pandalangin ng ating ginagamit ng Malbanglista with Estrada, Almeida. Nung nandito tayo mga minamahal, may nanalangin ng mga workers natin through the prayers of our beloved pastor, mga minamahal. Amen? Nagtataka ka na lang. Yung cancer mo, gumaling. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Yung bangkaruting negosyo mo, naayos. Wala nang pag-asa, pero bakit naayos? Ang ginawa ng mga beloved workers, banggitin ang pangalan mo sa bawat umaga. Amen. Ipapanalangin ka. Kaya lang kung minsan mga minamahal, kapag medyo pinagpala na tayo, nakakalimot tayo. Amen. Huwag niyong kalimutan ng mga local churches. Although lahat yan, Jesus Miracle Crusade naman yan. Amen. Amen. Sapagkat yan, pangangasiwa ng mga pastor, lahat yan. Pero ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, lumingon ka. Amen? Amen?
Huwag mong awayin ang mga minsan sa buhay mo ay nakatulong sa iyo, nanalangin para sa iyo. Amen? Dapat pakamahalin natin sila. Dahil kung wala sila, wala ka sa kinaroroonan mo ngayon. Unang-una, siyempre sa mahal na Panginoon. But through their prayers, through the prayers ng mahal na pastor, amen? Sa kanilang mga pagpapasting, mga minamahal, pinagpala tayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga meron tayong mga awitin, o nasaan na ang pangako na ika'y maglilingkod. Amen? Bakit meron tayong mga awitin? Dahil may mga Kristiyano nakakalimot. Noon sila'y wala pa talaga mahal na Panginoon, gagamitin mo, pag pinagpala mo ako, bibigay ako kung ano-ano mga pangako na kanilang maisip. Pangatanda niyo si Sapphira. Nung nagbinta ng lupa, sabi niya sa sarili niya, pag nabinta ko yan, bibigay ko sa mahal na Panginoon. Nung nabinta niya, nakita niya malaking halaga, naglingid ng portion. Sabi ng apostol ng mahal na Panginoon, bakit kayo nagsinungaling sa Espiritu? Hindi kayo nagsinungaling sa akin. Sa Espiritu ng mahal na Panginoon kayo nagsinungaling. Noong una, di ba, pag-aari mong buo yan, di sana hindi ka na nangako. Amen? Inangako-ngako ka. Tapos ngayon, nung dumating na, kukunin mo. Hindi dapat ganon. Ang pangako ay pangako, mga minamahal. Amen? Gusto mong pagpalain? Tuparin mo ang pangako mo sa mahal na Panginoon. Kasampung bahagi handog. Ano ba yung kasampung bahagi handog? Ba't kailangan ibigay yan? Dapat mo talagang ibigay yan. Ang sinabi ng Malakias, Kabanata 3:7-9. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo napakaligaw sa matuntunin at hindi nyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin, ako'y manunumbalik sa inyo. Sabi ng Panginoon ng mahal po. Ngunit yung sinasabi, sa ano kayo manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos. Gayun may nanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin nanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo na ang sumpa ng sumpa sapagkat inyo kong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Take note ikasampung bahagi at handog. Ito'y bagay na talagang sometimes we just ignore. Di natin okay lang yan. Naintindihan ako ng Diyos. Mahabagi ng Diyos. Amen. Lahat yun, sinabi niyo, totoo yun. Pero, tapat ang Diyos. Amen? Pag sinabing tapat ang mahal na Panginoon, He gives blessing where blessing is due. Pero, He gives curse. Sumpa sa mga where curse is due. Kapag ikaw, bagamat mahal na mahal Panginoon, pero still, despite all the blessings na natanggap mo, you still choose to disobey the Lord. Amen? Ayaw man sa totoo lang na mahal na Panginoon, pero kinakailangan paluin tayo. Kinakailangan palalahanan tayo. Upang na sa ganun, magising tayo. Nagkamali pala ako. And then, ang sabi ng Biblia, repent from all your sins. Go back. Balik ka sa dati mong ginagawa. So, ibig sabihin, yung pagtatapat na ginagawa mong dati, ibalik mo lang yan. Dahil sa pagsagawa mo ng bagay na yan, pinagpala tayo ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi niya mga minamahal, anong gagawin natin sa may kasampung bahagi at handog na yan? Sabi ng talatang 10, dalhin nyo ang buhay kasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukin nyo ko ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahal. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen? Amen? Gusto mo ng pagpapala na walang sapat na kalalagyan? Amen? Ito na, susi. Ba't ka pa na, ano pang gusto mong hanapin? Sometimes nagtatanong tayo sa Diyos, wala Panginoon, anong gagawin ko para pagpalain mo ko? Memoryado mo na nga ang bersikulo na ito pero ayaw mo lang sundin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Sa totoo lang, lahat ng ating pong mga kaparaanan, inilatag na sa atin ng ating pong mahal na Panginoon sa pamagitan ng mga mangaral, ating malabot pastor. Amen. Alam na natin. Kaya kapag binasa natin ang bersikulo, sasabi natin, memoryado ko na yan, alam ko na yan. But memorizing the word alone is not enough. Memoryado mo nga lahat yan. Pero hindi mo namang sinusunod, useless pa rin yun. Amen?
Kailangan kapag na-memorize mo, pagbulay-bulayan mo dapat yan. Pag sinabing pagbulay-bulayan, anong ginawa ng Diyos nung aking sinunod ang salita ng Diyos? Anong nangyari sa buhay ko? Dati-dati wala man lang akong pagpapala, pero ngayon bakit pinagpala? Dahil sinunod ko. Yun ang pagbubulay-bulay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kapag napagbulay-bulay mo, na yung pagbibigay ng kasampung bahagi tandog ay pagpapalain ka pala ng Diyos. Dahil sa kanyang mga salita sinabi, ang susunod na pangatlong dapat gawin, sundin mo at ganapin. Hindi po pwedeng isip lang yan. Hindi po pwedeng, okay, alam ko na, okay. Hindi ganon. Ang ginahanap ng Diyos, pagkatapos mo mapakinggan ang salita ng mahal na Panginoon, ginaganap ang salita ng Diyos. At doon lamang sasabi ng Biblia, bubuksan kong tungawan sa langit at ihulog ko sa iyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Amen. Amen. Lahat ng gustong pagpalain, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Sa totoo lang, sinong ayaw pagpalain? Nasa atin ang pagtupad. Nasa atin ang susi. Kapag ating ganapin ang kanyang mga salita, kasampung bahagi tandog. Ano kasampung bahagi? Tithes. 10% yan. Yung handog, another 10%, sabi ng mga pastor. So tapatan mo lang yan. So mayroon tayong tinatawag na pinaka-minimum 20% giving. Pinaka-mababa, pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. Kung ikaw ay baguhan, for example, talagang siyempre, kailangan mo pa mag-ipon dahil pang pabayarin. Amen? Ay sige, nandun ka sa 20%, okay lang yan. No worries yan. Standard yan na wala pa yun. Pero kapag pinagpala ka na mga minamahal at gusto mo pang gamitin ka pa, masyado na mahal na Panginoon. Doon yung ginagawa ng mga Kristiyano, yung kanilang handog tinataasan nila. Ginagawa nila yung 10% nila, di ba 10 yung tithes na yun, huwag mo nang galawin yun. Yung tithes na handog, ginagawa nila 10%, ang sabi niyan, gawin kong 20%. So kapag ganun ang pangako mo sa Diyos, kung yung handog mo 20%, idagdag mo yung 10% sa na iyong tithes, so 20 plus 10, 30% ang ibibigay mo sa mahal na Panginoon. I hope that is clear, mga minamahal. Amen? Amen? Kung ang pangako mo, sabi ko, gusto ko yung aking handog, gawin kong 50% yung aking handog. Handog yan. So, handog mo is 50. Idagdag mo ngayon yung 10. So, 50 na handog plus 10 na tithes. Kasi fix yung tithes eh. So, 60. Pag yung 60 na buo na yun, ibigay mo sa mahal na Panginoon. Walang sino mang nagbigay sa Diyos na nalampasan niya ang Diyos kung magbigay. Parating masigit ang Diyos kung magbigay pabalik sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya huwag kang matakot. Amen? Amen? Ang kailangan mo lang pagtiwalaan ng kanyang mga salita. Kapag nagtitiwala tayo sa salita ng Diyos, maniwala kayo sa akin, hindi ka magsisi. Hindi kami nagsisi. Amen? Sa totoo lang. Kung tingnan niyo yung buhay namin, kung lahat naman nakakilala sa amin, hindi nila isipin na ganito ang aabutin namin ngayon. Amen? Bahay kubo, yung aming bahay. Pero ngayon pinagpala malubos. Amen? Bakit? Dahil nagtiwala kami sa Diyos na hindi namin nakikita. Ang aming pinanghawakan, yung kanyang salita lang, yung kanyang pangako. Through the prayers ng ating mga pastor, ang mga beloved workers. Amen, mga mangangaral. Amen, ginabayan kami sa kanilang gabay, sa kanilang pagturo sa atin. Nandiyan ang rebuke. Nire-rebuke kami. Pero kapag na-rebuke, praise the Lord, salamat. Ginagano-gano na lang namin. Amen? But at the end of the day, sumunod. Nung sinunod namin ang sinunod, eto kami ngayon. At sa result, sa totoo lang, yan din sa sasakyan namin. Bagong-bago yan ngayon, pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ayaw namin banggitin yan, but to God be the glory. Amen? Kasi sometimes kapag banggit natin ang mga pagpapala, nagtutuon tayo sa pagpapala. Huwag tayo matuon sa pagpapala. Magtuon tayo doon sa Diyos na nagpapala. Paano dumating yon? Sundin natin ang kanyang mga salita. Lahat ng nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Atin na pong hawakan, ang ating kasampung bahagi, at ating pumahandog. Ito'y panalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved Elder, Brother Romy. Amen. Praise the Lord. Upang ito po'y basa-basa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Amen. Bago tayo magsimula, mga minamahal, kapitulo na ating beloved Lord and preaching. Ang prayer lang namin, Dan, sa ito lang, aking mahal na manugang medyo masilan sa pagbubuntis. Glory to God, pinagpala kami. Amen. At mahirapan sila makadating sa gawain. So sabi namin, prayer ko naman, sweetheart, ang problema, kailangan siguro may sasakyan sila. Pero ang problema, saan natin kukunin ng pera? Amen? Sa ito lang. Sige, sabi ko, sige, bahala na. Mantakit nyo, kahapon, pupunta kami doon. Sa ito lang, ang down yan, 220,000. Saan kukunin ng pera niyan? Sabi ko, problema kami. Amen? Mantakit nyo, bago kami pupunta kanina mo, minamahal kagabi. Biglang may pumunta doon sa opisina. Binigyan kami ng 220. Grabe. Let our supplications be made known unto the Lord. Sino magbibigay ng 220,000? Maniwala kayo. Totoo ang ating Diyos. Magtapat lang kayo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang warning lang namin sa aking beloved mga anak. Alamin nyo na yan galing sa Diyos.
kapag hindi nyo gawin yung kalooban ng mahal na Panginoon. Dahil sabi na nga niya, anong hiling nyo? Bakit niya ibibigay yun? Ang kailangan niya kasi, makadalo yung mga anak ko. Walang masabing hindi sila makadalo dahil namin sa akin na eh. Amen? Pag hindi sila gawin yun, sabi ko, bahala kayo. Ang binigay na ng Diyos lahat ng pangailangan natin, kung hindi nyo pagganapin ang pagpapakainit, kayang-kayang bawiin yan ng mahal na Panginoon. So, ibig sabihin, I'm just telling this as a warning to them. Although kinausap na namin sila. Ang Diyos, napakabait. Huwag ka lang magbabago sa Kanya. Ang kapurihan ay sa Diyos lang. Amen? Lahat ng handang makinig ang salita ng Diyos. Sumigaw ng praise the Lord. Tayo natin tumayo, mga minamahal, bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dati natin pong minamahal mangaral, ating beloved elder, Brother Saldi Guzman. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless mga na kapatid, beloved Brother Elder Joven Ferrer. Dumalangin po tayo mga minamahal, pagsamahan po tayo ng ating dakilang Diyos na Banginoon. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamalapan si Kristo. Kami po yan pupuri, papasalamat, mahal na Panginoon sa tulong habag mo, mahal na Panginoon, sa aming pagpupuyat na ito makasunod sa iyong banal na kalooban, mahal Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa tagumpay palat nilangisan mo, mahal na Panginoon, na aming panambahan o papaglingkuran ka namin ng buong puso, pag-iisip, lakas at kalwa. Ipabot namin sa iyo ang aming pag-ibig at pagmamahal, mahal na Panginoon. Salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, karunungan na bawat tumayo sa banal at pulpito, mahal na Panginoon, upang mayayag ang kalwatian ng iyong walang hanggang pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan sa mga papuring awit, mahal na Panginoon, nalay po naming lahat, halapan sa panguna ng aming minamahal mga awit. Salamat po sa pagkilos mo na mainam sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon. Salamat po sa katapatan ng iyong mga anak, mahal na Panginoon, sa pagbibigay ng handog na may kagalakan sa kanilang puso, mahal na Panginoon. Sa makapangyarihang gawa mo sa amin, mahal na papatibay ng aming pananampalataya, na totoo, ikaw ay buhay noon, ngayon pa kailan pa man hindi ka nagbabago, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, upang pag-aralan, mahal na Panginoon, ang iyong banal na salita, mahal na Panginoon, sapagkat ang salita mo ay ikaw, mahal na Panginoon. Dagdagan mo kami ng pananampalataya, karunungan at kalaman ay wala pa kami, mahal na Panginoon, nawa po sumaamin, mahal na Panginoon, biyaya mo ng karunungan at pagkaunawa, mahal na Panginoon, sa lahat na naririto, sa lahat na kakapanood, mahal na Panginoon. Alang-alang sa iyong kahabagan, sa iyong pananampalataya, sa aming kaliligtas, mahal na Panginoon. Patawarin mo po din kami, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Mahal na Panginoon, naway matanggap po namin sa dakilang araw na ito, mahal na Panginoon, ang habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala at kalugdan mo kami, nawa ang bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, sa pangkalatan na rin po ang palalangin ng beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Bago po tayong patuloy, mga minamalaya po akong buhabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang pinakamataas na pagpupuri, palguwalhati, pasamba, walang hanggang pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Dubli paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas C. Almeida, sa kanilang mga beloved children, mga minamahal, sa lahat nilang mahal sa buhay, mga minamahal, sa ating mga minamahal na manggagawa, mga minamahal, magandang madaling araw na po sa inyo po mga kapatid at mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga bisita, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng banal na gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangasiwa po, pangunguna po ng ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa ating mga viewers po, magandang madaling araw po mga minamahal. Magandang umaga po sa ating lahat mga minamahal. Purihin po, ang kapurihan lamang po mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Pag-aaralan po natin mga minamahal, sa huling araw na ito mga minamahal, sapagkat tayo po mga minamahal ay kailangan po natin sundin ang buong kalooban ng mahal na Panginoon, sapagkat tayo po mga minamahal hatulan sa pamamagitan po ng ating mga gawa, mga minamahal.
Kaya nga po, kailangan po natin pagsumikapan, mga minamahal. Ang nais ng mahal na Panginoon, mga hindi sa haga ng sarili natin, sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, ang langit lupa lilipas na dapat sangkudlit sa kanyang salita. Mga minamahal ay mananatili, mga minamahal. Hindi siya nagbabago noon, ngayon, kailan pa man. Ibig sabihin, mga minamahal, talaga po dapat natin sundin po ang kalooban ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, pakibasa po, mga minamahal, maliwanagan po tayo, mga minamahal, dito po sa Ecclesiastes, mga minamahal. 12, 13, 14 po. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 12, ang talata po ay 13 hanggang 14. Ganito po ang sinasabi. Ito ang wakas ng bagay, lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Sapagkat dadalhin ng Diyos ang bawat gawa sa kahatulan, pati ng bawat kubling bagay, maging ito'y matuwid o maging ito'y masama. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Pagpalain po ng ating pinakamamahal na Panginoon kanyang salita. Maliwanag po, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, tayo po ay hahatulan, mga minamahal, sa pamamagitan po ng gawa natin, mga minamahal. Hayagan man ito, ukubli, mga bagay na lihim, alam po ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat na ginagawa natin sa araw-araw, mga minamahal. Pakibasan na rin po dito sa Matthew City 31, 32 at City 21 po, kapatid. 22 at 23. Matthew City po. 21, 22, 23. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, Kabanata 7, at ang talata po 21 hanggang 22. Ito po sinasabi. 23 hanggang 23. Hanggang 23 po. 21 hanggang 23. 23. Amen, praise the Lord. Hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karihan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Marami ang mga nagsasabi sa akin sa araw na yaon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nangagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. Sa 23, at kung magkagayo ipapahayag ko sa kanila, kailanman hindi ko kayo nakakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa ng katampalasanan. Amen. Praise the Lord po. Pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon kanyang banal na salita. Malinaw po, mga minamahal. Hindi yung sinasabi po natin, mga minamahal, na tayo nakapagpalabas ng demonyo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po inanalangin, mga minamahal, na palayas natin, mga minamahal, ang mga masasamang espiritu ng karamdaman, mga minamahal. Anong sabi ng banal na kasulatan, hindi ko kayo nakikilala, kayo na gagawa ng katampalasanan. Kaya, yung mga patutupo natin, mga minamahal, pribiliyo po yan, mga minamahal, na binigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, upang tayo magsitumibay, mga minamahal, upang tayo magpatutuo, mga minamahal, upang tayo magiging matatag, mga minamahal, na nagpapahiwatig, mga minamahal, ang Diyos ay kasama natin. Tayo pa rin po ay hahatulan sa ating gawa, mga minamahal. Maliwanag pa yung unang binasa natin, saka dito, mga minamahal, sa pangalawang binasa po natin, mga minamahal. Kundi yung gumaganap lamang ng kalooban ng mahal na Panginoon, ang makakapasok sa kariyan ng langit, mga minamahal. Kaya maliwanag po, mga minamahal, na tayo po ihatulan sa gawa, mga minamahal. Yung ginagawa po natin araw-araw, mga minamahal. Alamin natin, mga minamahal, ang panahon natin ay mapanganib. Delikadong bagay po ngayon, mga minamahal. Ang pagsagana ng katampalasanan, mga minamahal, ang paggawa ng kaaway ng Diyos, mga minamahal, ay talagang sumasagana, mga minamahal.
At tayo po ang pinipigilan ng mahal na Panginoon. Tayo po na nakakilala sa katotohanan, tayo na sa katotohanan, mga minamahal. Ang mahigpit na kaaway ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po yung pinupuntirya, mga minamahal. Kaya yung pagpupuyat natin, mga minamahal, isa yan, mga minamahal, na mahigpit na sinasabi ng banal na kasulatan, tayo mga puyat. Huwag tayong tumulad sa mga iba na pinapabayaan ang pagpupuyat. Lagi daw tayong manalangin na walang patid, mga minamahal. Sapagkat tayo nga po ang punteriya ng kaaway, mga minamahal. Alamin po natin, mga minamahal, dito po sa Daniel 12:4, sa panahon ng kawakasan, marami ang tatakbo na parito at ang kaalaman ay lalago. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig, dapat ang magtitiis hanggang sa wakas ay maliligtas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, ang ginagamit talaga ng kaaway ngayon, yung paglago ng kalaman ng tao, yung hawak-hawak na gadget po natin, mga minamahal. Yung ginagawa natin sa araw-araw, mga minamahal. Yung pakikisalimuha, pakikipagkaibigan sa makasanlibutan, mga minamahal. Yan po yun, magpapahamak sa atin, mga minamahal. Diyan po tayo hahatulan, mga minamahal. Sapagkat sinabing ang langit at lupa liligpas, dapat ang kanyang tipan sa atin, ang kanyang katwiran, ang kanyang kahatulan ay mananatili po ito, mga minamahal. Dapat tayo huwag mabuhay sa laman, sapagkat ang kabayaran ng laman ay kamatayan, mga minamahal. Ngunit ang kaloob ng Espiritu, mga minamahal, ay buhay at kapayapaan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mapalad po tayo, mga minamahal. Ginagawa lahat ng Diyos ang kapamaharan upang tayo lumakad sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal. Ito po, babasahin natin muli ang isang mayaman at ang isang mahirap, mga minamahal. At nung sila'y namatay, mga minamahal, saan sila naparoon, mga minamahal? Ito po may kaugnayan po sa kapatid natin na nangyari po sa kanya, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, kung ano ang nakita ng ating kapatid doon sa impyerno, mga minamahal. Itong babasahin po natin, mga minamahal, hindi pinayagan ng ating mahal na Panginoon si Lazaro na bababa upang doon sa kapatid ng 5. Kapatid niyang 5 yung napahamak doon sa apoy ng impyerno, mga minamahal. Hindi pinayagan, mga minamahal. Hindi daw maniniwala, mga minamahal, sa mga propita, mga minamahal, sa nangangaral ng katotohanan, mga minamahal. Maging ang patay kung mabuhay, hindi maniniwala. Dito sa atin ay pinayagan, mga minamahal. Bakit po? Dahil sobrang pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung magawa po natin, mga minamahal. Ipinakita, mga minamahal, sa ating kapatid na kumatos at napunta sa impyerno. Basahin muna po natin dito sa Lucas po, mga minamahal, 16, tuloy-tuloy po, 22, 23, 24, talon sa 27, 28, 29, 30 at 31. Aklat po ng Lucas sa Kabanatay 16, talatay 22 hanggang 24, talon sa 27 hanggang 31. At nangyari na namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa sinapupunan ni Abraham. At namatay naman ang mayaman at inilibing. At sa hadis na nasa mga pagdurusa ay itiningin niya ang kanyang mga mata. At natanaw sa malayo si Abraham at si Lazaro ay nasa kanyang sinapupunan. At siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin at suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sapagkat naghihirap ako sa alab na ito. Sa 27, at sinabi niya, ipinamamanhik ko nga sa iyo, Ama, na suguin mo siya sa bahay ng aking ama, sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki upang sa kanila'y patutuhanan niya. Baka pati sila'y mga parito sa dakong ito ng pagdurusa. Datapwat sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moses at ang mga propeta, bayaang sila'y pakinggan nila. At sinabi niya, hindi amang Abraham,
Datapwat kung ang isang mula sa mga patay ay makaparoon sa kanila, sila'y magsisisi. At sinabi niya sa kanya, kung di nila pinakikinggan si Moses at ang mga propeta, ay di rin mga hihikayat sila, kahit ang isa'y magbangon sa mga patay. Amen. Amen. Praise the Lord. Napakalinaw po mga minamahal. Yung isang mayaman mga minawalang panahon sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bagamat si Lazaro sa kanyang kalagayan, mga minamahal, siya po, mga minamahal, siya po yung naging tapat sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Tulad po natin mga minamahal, bumabagyo, kung ano man nangyayari mga minamahal, narito tayo sumusunod sa inutos ng man of God, ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, na dapat 3 bisis po tayo dadalo sa loob ng 1 linggo, mga minamahal. Marami pong inuutos sa atin, mga minamahal, na dapat po natin gampanan sapagkat sinalita ng bibig ng mahal na Panginoon na pinangaral po sa atin ng nilangisa ng mahal na Panginoon. Kaya po nung namatay, mga minamahal, yung dalawa, mga minamahal, si Lazaro, napunta po siya sa langit, mga minamahal. At yung taong may napunta po sa impyerno, mga minamahal. Nakikiusap po siya, mga minamahal, sapagkat mayroon po siya ng kapatid na lalaki, mga minamahal. Na sabi niya, suguin mo si Lazaro at sabihin doon sa aking mga kapatid na huwag nilang gawain itong aking ginawa sapagkat ako'y naghihirap sa alab ng apoy. Hindi pinayagan, mga minamahal, dahil sa sobrang pag-ibig at pagmamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Kristo, mga minamahal. Naganap po, mga minamahal, ang pag-ibig, yung paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ang respeto ng Diyos sa ating mahal na beloved Pastor, mga minamahal. Dahil sa kanyang gawa, mga minamahal, sa kanyang mga pag-aayuno, mga minamahal, sa kanyang pagtangis, ang kanyang pagkain, ang kanilang luha, mga minamahal, ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Nagkukrusada, nag-aayuno, palagi nag-aayuno, mahabang pag-aayuno, sinuong ang panganib, maging kamatayan, kaniyang hinama. Kaya nga sabi ng ating kapatid na namatay nga po, mga minamahal, bumaba ka sa lupa, sabihin mo, nalulugod ako sa inyong ginagawa. Biruin niyo po, mga minamahal. Mismong mahal na Panginoon na nagsabi, yung kapatid natin na namatay, pinababa sa lupa, nalulugod daw ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. At dito po, mga minamahal, salaminin po natin, mga minamahal, ang ating sarili. Number 1 na kalaban natin, mga minamahal, itong paglago ng kaalaman ng tao, pagsagana ng katampalasanan dahil sa paglago nga po ng kaalaman ng tao. Doon na rin po, mga minamahal, ang pagsagana ng katampalasanan dahil dito marami ang pag-ibig ng marami ay manlalamig. Ang magtitiis hanggang sa wakas. Ibig sabihin, magtitiis ka, sundin mo yung kalooban ng mahal na Panginoon. At alam ko po, narinig nyo na po ang patutong ito. Si Dib Maala, mga minamahal, na nadisgrasya, mga minamahal, tumama yung ulo niya sa bakal at nataples po yung 1/4 ng kanyang ulo kasama ng utak niya. Siya'y kumatos, mga minamahal. At ang kanyang kaluluwa, ang kanyang espiritu sa napunta, mga minamahal, sa impyerno, mga minamahal. At ang kanyang ina na mainit na naglilingkod sa mahal na Panginoon, tumatangis, lumapit sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, na ipanalangin, mga minamahal, yung kapatid natin, yung anak ng mahal nating kapatid, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nakita niyo po kung paano kahalaga, mga minamahal, ang panalangin ng isang taong matuwid na nilingisan ng mahal na Panginoon. Ipinanalangin yung larawan, mga minamahal. Pagkatapos may panalangin, mga minamahal, may isang malaking tao, mga nakaputi po siya, mga minamahal, inabot yung ating kapatid ng kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinuha siya doon sa impyerno, mga minamahal. Samantalang yung kanina, mga minamahal, wala nang pagkakataon, di binigyan ng pagkakataon na pupunta doon sa kanyang, o sasabihin doon sa kanyang 5 kapatid. Ngunit ba't ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo? Na yung nasa impyerno na, imposible po, sa banal na kasulatan, nasa impyerno na, mga inahon pa, iniligtas pa ng ating pinakamamahal na Panginoon.
Anong patutuo ng kapatid natin na namatay at nabuhay muli, mga minamahal? Anong ginagawa ng mga tao doon sa impyerno, mga minamahal? Ang nakita niya doon, mga minamahal, mabababang lipad. Nasa kaparusahan po sila, mga minamahal. Nagtanong siya, mga minamahal, bakit mayroong bata, mga minamahal, na naroon sa impyerno, mga minamahal? Ang ginagawa niya, mga minamahal, nakikiayon sa sanlibutan, mga panood, pinapanood sa mga gadget, mga minamahal. Yung sikat na sa mga awit, ang sabi niya, yung awitin niyang, alam niyo po kung sino ito, na umawit ng Blackmon, mga minamahal. At siya po'y sumasayaw mo at pinapahirapan siya ng mga demonyo doon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung pinapanood natin sa gadget, yung mga sumasayaw sa mga palabas na nakasanlibutan, pakikipagkaibigan sa sanlibutan, pakikipag-away sa Diyos, mga minamahal. Yung po yung nakita niya, pinapatuto niya doon, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ko, mga minamahal, ang mga bagay na ito, I am therefore become your enemy because I tell you the truth, mga minamahal. Huwag nawa masaktan. Mahal tayo ng mahal na Panginoon. Ipinakita na ng mahal na Panginoon. Ating kapatid, kinuha na sa impyerno, binuhay. Anong ginagawa? Ba't siya napahamak? Anong ginagawa niya? Umiinom pa rin ng alak. Naninigarilyo pa rin, mga minamahal. Binabaliwala yung gawain kung saan pupunta, mga minamahal. At pinahintulot ng mahal na Panginoon sa kanyang mga gawa. Siya mapahamak ang mapunta doon sa impyerno. Imposible po na kunin. Nandahil po sa atin na nabubuhay pa dito na naglilikod sa mga nakikinig, mga minamahal. Yung mga gawain makasanlibutan, yun po yung magpapahamak sa atin, mga minamahal. Yung mga gadget natin, mga minamahal. Huwag po tayong masasaktan, mga minamahal. Sapagkat yun nga po ang sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, na tayo hatulan sa gawa, mga minamahal. Kahit dumadal tayo ng 3 bisis, kung nakikiayon tayo sa sanlibutan, mga minamahal, yung panunood na yan, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin na iniwanan po natin, mga minamahal, alisin na malapayos ang kandila niyo sa kinalalagyan, mga minamahal. Maigi ang saway na hayag kaysa pag-ibig na nakukubli. Sabi nga po ng Kawikaan 27:5. Pakibasa po dito, mga minamahal. Matthew 7:13-14 po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 13 at 14. Ganito po sinasabi, kayo magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang nakakasumpong noon. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito pong pag-uusapan natin, mga minamahal, hindi literal na maluwang at malapad ang daan patungo sa pagkapahamak. At makitid ang daan patungo ng buhay at kukunti ang nakakasumpong nito. Alam niyo ba, mga minamahal, ang ibig sabihin ng malapad ang daan, maraming nagsisipasok doon sa kapahamakan, mga minamahal. Yung gawa po natin ang ibig sabihin niyan, mga minamahal. Kung hindi po tayo sumusunod sa pinapangaral ng ating mga minamahal na mga ngaral ating sa ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, mga minamahal. Ito po yung tumutukoy sa malapad na luwang, malapad na daan, mga minamahal. Dahil sinusunod na po yung gusto natin, mga minamahal. Gusto natin gawain yung gusto natin. Kung gusto lang natin dumalo, mga minamahal, dadalo tayo, mga minamahal. Kung gusto lang natin magbigay tayo, mga minamahal. Tandaan niyo po ang pagbibigay, panunumbalik sa mahal na Panginoon. Hanggat hindi ka nagtatapat, hindi ka makakapanumbalik sa mahal na Panginoon. Nasa loob ka ng sumpa, mga minamahal. Ito po yung daan, mga minamahal, na malapad na karaimihan, mga minamahal. Katulad dito, overnight, nasaan yung mga kapatid natin, mga minamahal? Anong dahilan? Bakit hindi po sila makadalo? Katanggap-tanggap ba sa mahal na Panginoon? Nawa po sana. Katanggap-tanggap, mga minamahal. Yung makipot na daan na sinasabi, yung po yun, mga minamahal.
na tayo nagsusumikap gumanap ng buong kalooban na mahal pa. Hindi na tayo kapag kaibigan sa sanlibutan, ang pakikipagkaibigan ay sa sarili nating kapahamakan. Ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Maganap natin ang lahat, mga minamahal, at matisod sa isa magiging makasalanan sa lahat. Naging baliwala po lahat, mga minamahal. Binigyan ang Espiritu ng mahal na Panginoon ay nanaan sa atin, mga minamahal. Binigyan tayo ng Espiritu ng hindi ng katakutan, mga minamahal, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at kausayan. At mayroon tayong siyam na bunga ng Espiritu Santo. Isa yung temperance, mga minamahal, na dapat natin pigilan ang ating sarili, mga minamahal. Sa paglago ng kaalaman ng tao, mga minamahal, diyan na pumasok lahat ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Ako ilang beses talaga akong napalalanan na mahal na Panginoon. Kaya nga ngayon, mga minamahal, yung TV ko, wala na, hindi na. Ayaw ko na mag-cellphone, mga minamahal. At alam ko, kahinaan ko. Binigyan ako ng laptop, mga minamahal, sa aking trabaho. Tinanggihan ko, mga minamahal. Dahil nakita ko ang aking sarili, mahuhulog ako sa kamay ng kaaway. At ang nararamdaman kong malikot po ako dyan, mga minamahal. At kaya tinanggihan ko lahat. Hanggang ngayon, wala akong cellphone, mga minamahal. Ako na lang, mga minay, bumabatay sa banal na kasulatan sa pinapangaral dito, mga minay, pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin sa malapay sa kanilang mga anak, mga minamahal. Katapos noon, wala na, mga minamahal. Sapagkat malinaw po ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, langit at ang lupa ay lilipas na dapat ng isang kudlit sa aking salita ay mananatili, mga minamahal. Ang kanyang katulan, ang kanyang katwiran, mga minamahal, ay mananatili sapagkat sinabi ng banal na kasulatan, tilat baga matuwid sa tao, mga minamahal. Ang dulo noon ay kamatayan, mga minamahal. Kaya hindi natin pwedeng sundin yung sarili natin, hindi pwede tayong magrason, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Kung hindi na po katwiran na mahal na Panginoon, pagpakumbaba na po tayo, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal nga kasulatan, mga minamahal, sapagkat ang sinong gumanap ng buong kautusan at gayon may matisod sa isa, ay magiging makasalanan sa lahat. Tignan niyo po yung isang mayaman, mga minamahal. Sabi niya, nagawa niya na lahat. Kung nais mo maging sakdal, sabi niya, ibigay mo ang iyong kayamanan sa mga dukha. Siya na manglaw at tumalikod. Hindi siya sumunod. Sumunod ka sa akin, hindi siya sumunod sa mahal na Panginoon. Naganap niya ang lahat, natisod siya sa isa. Ang sabi ng banal na kasulatan, mas maigi daw ang kamilyo na makapasok sa butas ng karayo ng tao kaysa ang taong mayaman, mga minamahal, na makapasok sa kariyan ng langit, mga minakasapakat. Ang salapi ay pag-ibig. Sa salapi ay ugat ng uri ng kasama ng tao, mga minamahal. Kaya tayo pinagpapala, mga minamahal. Bakit tayo pinagpapala, mga minamahal? Upang may pangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan sa buong sangkatauhan, mga minamahal. Yan po yung dakilang layunin na mahal na Panginoon. Alalahanin natin si Moses ay matalino, nag-aral mo, ang kanyang pinag-aralan, ang kanyang talino, mga minamahal, sapagkat siya ang gagawing paruan, mga minamahal, siya magiging hari. Nasunod niya ba, mga minamahal, yung kanyang karunungan makasanipot? Hindi, mga minamahal. Iniwanan niya, mga minamahal. Naging mangmang siya lahat doon sa mga pinag-aralan niya, mga minamahal. Ang sinunod niya, ang kalooban ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Ang mga apostol, mayayaman, matatalino, mga minamahal. Sinunod ba nila yung karunungan nila, mga minamahal? Hindi. Iniwanan nila ang kayamanan, sumunod sila sa mahal na Panginoon. Anong karunungan mayroon sila? Ang karunungan mayroon sila, yun yung karunungan din natin, mga minamahal, na ipinangaral ng mahal na Panginoon na dala ng mga apostol. Ipinangaral ng mga apostol, yun po yun, mga minamahal, yung pinag-aaralan natin ngayon, yung Biblia, mga minamahal, na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan, at tayo po yung nagpapatutuo niyan, mga minamahal. Kaya po, napakapalad natin, mga minamahal. Pakibasa po yung Roma 8:6 po, kapatid.
Amen. Praise the Lord. Ang sulat na po sa Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 1 at ang talata po ay 8:6 po. 8:6. 8, balik sa 6. Amen. Praise the Lord. Kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo tungkol sa inyong lahat na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanlibutan. Sa 6, sa mga ito kayo naman ay tinawag kay Jesucristo. Roma 8 po. Roma 8:6. 6. Amen. Praise the Lord. Medyo Excuse po. Ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 6. Ito pong sinasabi, sapagkat ang kaisipan ng laman ay kamatayan, datapwat ang kaisipan ng Espiritu ay buhay at kapayapaan. Ina. Yan po mga minamahal. Kailangan dyan po tayo mabuhay mga minamahal. Sa pag-ibig, sa pagmamahal mga minamahal. Sapagkat kung wala po sa atin mga minamahal, ang pag-ibig mga minamahal, spiritual na pag-ibig mga minamahal. Sapagkat ang pag-ibig spiritual sa ating mga kapatid sa pananampalataya, maging sa mga hindi nakakilala sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Yan po yung kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Kaya po tayo, mga minamahal, mag-ibigan tayo, mga minamahal, magmahalan, magtulungan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Malinaw po yung pinag-aralan natin sa ngayon, mga minamahal, na kailangan po talaga mabuhay po tayo sa katwiran na mahal na hindi yung sa sarili natin. Huwag po kayo masasaktan sa mga kabataan, mga minamahal. Kami po, nagmamatsyag po kami dito, mga minamahal, sapagkat ang biyaya ng Diyos, mga minamahal, doon sa mga nagsusumikap, mga minamahal, doon sa tumatangis, maging dito, kayo na nakaupo, mga minamahal, na kayo nagsusumamo na pagpalain itong banal na gawain natin, mga minamahal, magsigaling ang may karamdaman, maging mainit sa paglilingkod, alisin na mahal na panlulupaypay ng mga kapatid natin narito, at pagpalain yung mga nanonood, mga bisita, yung mga webcast viewers po natin, mga minamahal. Dapat walang kumakain, mga minamahal, sa gawain natin. Kung oras ng pagpupuri, kailan magpuri po tayo, mga minamahal. Kung iba yung ginagawa natin, nakatala po sa aklat ng, nakatala po yan, mga minamahal. Yung mga ginagawa natin. Alam niyo po yung ginagawa pagdating natin sa harapan ng hukuman, ipapakita sa atin ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung ating lahat na ginagawa. Mas lalo na kung linggo, mga minamahal. Kung pwede, mga minamahal, makasunod tayo sa kalooban na malapay pinangaral sa atin. Kung pwede, wag tayong, yung linggo, mga minamahal. Kung pwede, wag tayong uminom ng tubig, mga minamahal. Wag tayong kakain, mga minamahal, sapagkat ang karya ng langit ay hindi sa tubig, hindi sa pagkain, mga minamahal, kundi sa katwiran, kagalakan sa Espiritu Santo, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, pag-araw po ng linggo, mga minamahal, subukan niyo pong wag uminom. Hindi naman kasi ako naniniwala sa dehydration, mga minamahal si Moises, ang ating mahal na Panginoon, 40 araw, 40 gabi. Ating mahal na Panginoon, si Moises, ating beloved Honorable Pastor, mga minamahal, ilang araw na hindi po kumakain, hindi umiinom ng tubig. Hindi po sila na-dehydrate, hindi sila namatay. Sapagkat ang sabi pang ng banal na kasulatan ng Espiritu ng Diyos na sa atin siya nagbibigay ng buhay sa katawang may kamatayan, mga minamahal. Ngayon, dehydration, hindi pa ko maniwala kasi marami po nag-aayon dito, mga minamahal na hindi po umiinom ng tubig. Tignan niyo po, pag ginawa niyo po yan, mga minamahal, ibang kagalakan po yung mararamdaman natin, nagsasakripisyo tayo, mga minamahal. Sapagkat ang pagkain natin na espiritu, hindi laman. Halos araw-araw na po tayo kumakain, mga minamahal. Pagdating dito, mga minamahal, hindi po kayo sinasaktan, mga minamahal. Ito po yung pag-ibig, mga minamahal. Sapagkat haharap po tayo sa hukuman na mahal na Panginoon. Kailangan po tayo mabuhay sa espiritu, hindi sa laman. Mga minamahal, yung araw ng linggo, mga minamahal, tignan mo po, pakiramdam mo, magsakripisyo ka, huwag kang uminom, huwag kang kumain. Ay grabing kagalakan na mararamdaman mo, grabing kalakasan, hindi ka maiinit kahit maghapon, mga minamahal. But kung kumakain ka ng umaga, mga minamahal,
Inom ka ng inom, mga minamahal, ay napakabigat ng pakiramdam mo, mga minamahal. Totoo yan, mga minamahal, ang karya ng langit ay hindi sa pagkain o sa pag-inom, mga minamahal. Kaya nga po yung paglalakbay ng mga Israelita doon sa ilang mga minamahal, nung nilabas sila sa ito, ano pinagpahamak sa kanila? Hindi ba pita ng laman, mga minamahal, yung pag-inom ng tubig, mga minamahal? Yun lang po, mga minamahal noon. Wala pa kasing mga gadget noon. Mga minamahal, ang concentrate lang nila, mga minamahal. Maglakbay sila, mga minamahal, sa pangako ng Panginoon doon sa Kanaan. Yun lang po yun. Ngunit ginawa na ng mahal na Panginoon lahat. Gumawa ng himala, mga minamahal. Ginawa lahat ng mahal na Panginoon, binaliwala yung nakita nila, mga minamahal na himala. Biruin niyo po yung paglalakbay nila ng 40 years, pinakain sila ng mahal na Panginoon, walang tubig, binigyan sila ng tubig, naglalakad sila, tinalakbungan sila ng ulap na pagpapala. Sa gabi, mga minamahal, binibigyan sila ng liwanag, walang bagyo, mga minamahal, dahil nga po, sa biyaya ng mahal na Panginoon, ang kanilang suot ay hindi na luma, ang kanilang sandals hindi na luma, mga minamahal. Ang kanilang suot, mga minamahal, hindi bumaw, hindi lumuma, naging bago, mga minamahal. Hindi nila nakita yun. Ang nakita nila, mga minamahal, yung pita ng laman nila, gusto makain sila ng kahit nagalit ang mahal na Panginoon sa kanila. Binusog sila ng binusog, hinanap pa rin ang pagkain, mga minamahal. Nagningas ang galit ng mahal na Panginoon. Lahat sila, milyon, mga minamahal, walang nakarating. Yung 19 taon pataas, mga minamahal, pita ng laman, mga minamahal, ayaw magsakripisyo, mga minamahal, sapagkat nga ang karya ng langit, mga ang ating Diyos ay Espiritu, kailangan din tayo magsakripisyo, mga minamahal. Huwag po tayo magagalit, mga minamahal. Kailangan po natin para yung antok din po natin, mawawala yan, kasi aalisin ang mahal na Panginoon, yung pita ng laman mo, kasi pita, yung pagtulog na yan, mga minamahal, kung nasa yung Espiritu ng mahal na Panginoon, ay bibigyan ka ng kalakasan, pagtitiis. Di po ba? Siyang na bunga ng Espiritu Santo, mga minamahal. Pagtitiis. Long suffering, mga minamahal. Nasa atin yun, mga minamahal. Ngunit kung bibigyan mo ang laya ng iyong katawan, mga minamahal, diyan po, gigita niyo po, mga minamahal. Yung unang pag-ibig natin, iniwanan natin. Yung mga nagpapagamit dito, mainit sila naglilingkod sa mahal na Panginoon. Nung nagkaroon sila ng trabaho, nakatapos, ibinigay ng mahal na Panginoon, makapasa sila sa examination para pagtrabaho po sila, mga minamahal. Asan na po sila, mga minamahal? Wala na po sila, mga minamahal. Yung ba yung gusto ng mahal na Panginoon? Kaya nga ginawa ng mahal, bigyan kang karunungan, may pasa mo yung examination mo, magkaroon ka ng lisensya, mga minamahal, para sa kagagalak po natin upang tayo magsutupin. Iba mas natin magalak sa paglilingkod sa malabal. Kaso ang nangyari, baliktad po, mga minamahal. Pinagtuunan na natin yung mga bagay sa sanlibutan, yung mga kumita ng pira, mga minamahal. Hindi po masama yan, mga minamahal. Kailangan po lamang sundin natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Seek it first the kingdom. Pagkatapos yun, mga minamahal. So, ang nakakalungkot na bagay, mga minamahal, ang alam natin, mga minamahal, hindi sa pag-aano po, kahit sino sa atin, kasi mahal po natin bawat isa, mga minamahal. Kaya nga, huwag nyo kaming iisipin na kaaway nyo kami, o kaya magagalit kayo sa amin, mga hindi po, pag-ibig, pagmamahal po yan, mga minamahal. Kaya nga po sinasabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, ang nais kong gawain, sabi niya, ang mabuting gusto kong gawin, hindi ko magawa. Ang hindi ko ibig, siyang nagagawa ko, hindi na akong gumagawa, no, kundi ang kasalanan ang tumitira sa akin, mga minamahal. Kaya nga po, kailangan natin magtiis, magsakripisyo, manalangin, magpuyat, mga minamahal. Dito po sa Roma City, 19:20, ang sabi po ni Apostol Pablo, ako na rin po magbabasa, sapagkat ang mabuti na aking ibig ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masama na hindi ko ibig ay siya kong ginagawa. Dapat kung hindi ibig ay siya kong ginagawa, ay hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanan tumitira sa akin. Kaya tayo po, kailangan po natin magtiis, mga minamahal. Kailangan po natin sundin ang banal na kalooban ng malapay noon. Tunting pagtitiis lang po, malapit na, pinag-isang araw na, mga minamahal. Hindi na maintindihan ang mundo, mga minamahal. Yung mga bundok, umaapaw.
Mga disyerto, hindi binaba na yung mga bundok, umaapaw mga minamahal. Hindi ba kayo natakot niya? Sinyalis po yan ng wakas ng panahon na ginawa ni Noah, ginawa na malapay yung panahon ni Noah. Ibig sabihin, talagang magbabalik na ang malapay noon. Wala na, mataas na ang dagat kaysa lupa, mga minamahal. Lalamunin na po tayo. Tayo po may pangako ang malapay bago maganap ang lahat yan, mga digmaan na yan. Bago malubog ng bahay ito, mga lindol, mga minamahal, hindi na po pangkaraniwan lindol. Lahat kumikilos na ang lindol, lahat buong mundo na, mga minamahal. May pangakong ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, mga minamahal, na may takot sa Kanya, naglilingkod ng tapat, mga minamahal. Huwag natin sabihin, alam niyo po itong ginagawa natin, mga minamahal, hindi tayo perfecto. Matuwid tayo sa mahal na Panginoon sa paningin niya. Hindi natin kayang sambitin na tayo matuwid, mga minamahal. Yung ginagawa natin sakripisyo, paglayaw natin sa gawaing makasanlibutan, nakiging matuwid po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kung ang matuwid ay bahagi ang pagkaligtas, kung sinasadya natin ang pagkakasal, paano tayo magiging bahagi ang ating pagkakaligtas? Kung tayo po, mga minamahal, ay kaya naman ang katawan natin, mga minamahal, hindi po tayo dadalo, mga minamahal. Yung mga negosyo, mga minamahal, tayo ang may kapangyarihan yan, hawak natin yon, pwede nating iwanan. Sa ating pag-aaral, bless po ako sa mga kapatid natin na nag-aaral, mga nagtuturo, mga minamahal. Sila pa yung mahabol dito, mga minamahal. Sapagkat mayroon nga po silang takot sa mahal na Panginoon. Ibinigay ng mahal na Panginoon yung pagpapalang niya at ba't nakikita natin, nagsusumikap sila, mga minamahal. Doon sa mga talaga pong anda-panda, parang alitap-tap, kukuti-kutitap, mga minamahal, malaya naman siya makapaglingkod, mga minamahal. At hindi niya ginagawa, mga minamahal. Ang sabi ng banal na kasulatan, kung minamahal niyo ako, sundin ninyo ang aking utos, mga minamahal. Alalahanin natin yung mayaman, mga minamahal na tisod sa isa. Mas mainam pa daw yung kamilyo na makapasok sa butas ng karayom. Kaysa yung minamahal natin yung negosyo natin, mga minamahal. Huwag po tayong masasaktan, mga minamahal, sapagkat yung pagbibigay, mga minamahal, isa lang po sa katuparan ng utos ng malapay, isa lang po na utos ng malapay. Maganap mo ang lahat, matisod sa isa, magiging makasalanan. Isa po yung ginaganap natin. Yung pagdalo, pangalawa po yan, mga minamahal. Yung pagpupuri natin, ang inihiling lang na mahalapay noon sa atin, mga minamahal, kunting pagtitiis lang. Iba kasi yung tungkulin ng mga tinawag na mahalapay noon. Mga minamahal, yan po, sila po, may biyaya po na binigay ng mahalapay noon. Yung long supper nila, yung mga pagtitis nila sa pag-aayuno. Tayo po, mga minamahal, kailangan lang po natin higitan yung ginagawa ng Parisiyo na nag-ayuno po siya ng 2 bisis, bibigay siya ng ikaputhandog. Magsakripisyo po tayo, lalo na kayo na po, na mga bata pa, mga minamahal. Mag-2 meals po tayo, gawain natin, mag-2 meals po. Pagdating ng linggo, hindi pwede naman na mag-2 meals tayo, mga minamahal. Ang pagkain natin ay espiritu na nagbibigay ng buhay sa atin at ng kapayapaan, mga minamahal. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal at ang Yesu Kristo, mga minamahal. Ang sabi po sa unang Tesalonica 5:6, talon sa 17, huwag nga tayong mga tulog gaya ng mga iba, kundi tayo mga kuyat, mga pigil. Magsipanalangin kayong walang patid. Utos po ng mahal na Panginoon. Magpuyat, mga minamahal, utos po. Ganapin natin ito, mga minamahal. Magpigil, laging nasa panalangin. Pray without ceasing, mga minamahal. Pagpupuri, mga kalooban po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Alalahanin po natin salita ng mahal na Panginoon. Ang salita ng mahal na Panginoon ay salita ng mahal na Panginoon. Huwag tayong magbuyo sa kalayawan. Sapagkat sinasabi ng mahal na Panginoon, kung tayo ay nagbubuyo sa kalayawan, mga wala na tayong panahon, mag-ayuno, gusto natin kain ng kain, bagamat tayo'y buhay, tayo'y patay sa paningin ng mahal na Panginoon. Huwag po tayong masaktan dahil salita po ng mahal na Panginoon yan. Kunting sakripisyo lang po, lalong-lalo na po, mga minamahal, sa mga kabataan. Ang sabi ng banal na kasulatan sa mga kabataan, malalakas kayo. Ang salita ng Diyos ay nananaan sa iyo. Dinaig ninyo ang sanlibutan.
mga minamahal, yung may kakayanan, mga bata pa, mga minamahal. Nasa huling araw na po tayo, mga minamahal. Hindi natin alam ang araw ng bukas. Lahat na yata ng buong mundo, nagdidigmaan na, mga minamahal, nagpuputukan ng volcano, mga minamahal. Andiyan na yung mga buhawi, mga minamahal. Hindi na maintindihan yung pag-iinit ng araw, mga minamahal. Lahat na, mga nangyari na. Sa buong mundo, hindi naman sa mga minamahal, sino po ba ang gumaganap sa kalooban ng malapit? Katulad po itong ginagawa natin, nagpupuyat po tayo magdamag. Sinong gumagawa nito? Wala po. Tayo lang po ang alam ko. Kung hindi pa ako nagkakamali, mga minamahal. Dahil kinabagan tayo ng malapit, nagagawa natin ito dahil nga po sa ating minamahal na magulang natin, sa malapit yung kanyang panalangin ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan na nanahan po yung salita ng mahal na Panginoon pinapangaral sa atin. Lahat ng sinalita ng banal na kasulatan nagaganap po sa ating mga minamahal. Kaya wala na pong panahon, mga minamahal. Huwag na po natin sundin ang sarili po natin, mga minamahal. Pakibasa po, mga minamahal, Santiago po, 4:4. Santiago 4:4. Dahil po sa paglago ng kalaman ng tao, ang katampalasanan ay sasagana. Mag-ingat po tayo, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, ang talata po ay 4. Ganito po ang sasabi, kayong mga ngalunya, hindi ba ganinyo nalalaman ang mga nakikipagkaibigan sa sanlibutan ay pakikipag-away sa Diyos? Sino ang mag-ibig na maging kaibigan ng sanlibutan ay magiging kaaway ng Diyos? Amen. Amen. Utos po ng mahal na Panginoon ito, mga minamahal. Kaya huwag po kayong magagalit ng pagkikipagkaibigan sa sanlibutan. Yung mga gadget po natin, pakisila mo natin sa sanlibutan, pakikiayon sa mga banding-banding na mga makasanlipon, nakikisama po tayo. Mga minamahal dyan sa mga politiko, mga minamahal, tayo po nagkikipagtalo, nagkikipagrally po tayo. Huwag po yun, mga minamahal, hindi kalooban na malapit ng magawa yung makasanlibutan po yan. Mga minamahal, iwasan po natin ang karunungan sa sanlibutan. Ang kunin natin karunungan ng Diyos na magdadala po sa atin sa langit, mga minamahal. Huling talata na lang po, mga minamahal. Dalawang huling talata, mga minamahal. Apokalipsis 3:2 at 3. Apokalipsis po, mga minamahal. Apokalipsis 3:2 at 3. Apokalipsis po, mga minamahal. Apokalipsis 3:2 at 3. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 3, ang talata po ay 2:3. Magpuyat ka at pagtibayin mo ang mga bagay na natitira na malapit ng mamatay, sapagkat wala akong nasumpungang iyong mga gawang sakdal sa harapan ng aking Diyos. Alalahanin mo nga kung paanong iyong tinanggap at narinig, at ito'y tuparin mo at magsisi ka. Kaya't kung hindi ka magpupuyat ay paririyan akong gaya ng magnanakaw at hindi mo nalalaman kung anong panahon paririyan ako sa iyo. Amen. Kung mahal niyo ako, sundin ninyo ang aking utos. Nabasa po natin, mga minamahal. Maliwanag po yan, mga minamahal. Tignan niyo po yung mga anghel, mga minamahal. Tignan niyo po, may kapangyarihan sila magparusa doon, napunta na po yung mga namatay, napunta sa impyerno. May kapangyarihan sila magparusa, mga minamahal. Dito po, mga minamahal mo, sila iharap pa rin sa hukuman, mga minamahal. Tignan niyo po dito sa 2 Pedro 2:4. Sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpatawad sa mga anghel na magkasala ang mga yaon, kundi sila'y binulid sa impyerno at ikinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. Hindi pala nagtatapos yung mga anghel na sumaway, mga minamahal, sila ibinulid doon sa kailaliman, sa impyerno doon sa ilalim, mga minamahal. Sila po ay nagdurusa doon. Kaya lahat ng mga namatay, andoon kasama nila, pinahihirapan nila. At pagdating mga minamahal, wala na silang kapangyarihan magparusa, mga minamahal, sapagkat sila din po, ang sinabi ng banal na kasulatan, sila din po, mga minamahal, upang ilaan sa paghuhukom, mga minamahal. Saan po yun, mga minamahal? Doon na po tatangis, mga minamahal, ang mga si Satanas, yung mga sympathizer, mga minamahal. Yung mga tao, mga minamahal na hindi po naglingkod sa mahal na Panginoon, maging sa atin kung hindi po tayo susunod. Saan po? Sa dagat-dagatang apoy. Dagat-dagatang apoy, mga minamahal.
Yung palang maanghel, inalaan pa rin sila sa paghuhukom. Ikalawang kamatayan, yun na lang po, dagat-dagatang apoy. Kaya nga po nagkatawan-tao ang mahal na Panginoon. Kaya nga sinasabi niya na lahat yung naririto, mga minamahal, para tayo, mga minamahal, ay magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. May pagkakataon pa, mga hindi ako maano, mga minamahal. Kundi ito'y pagmamahal, mga minamahal. Sarili ko, inaaral ko, mga minamahal, sa ipinapangaral dito, lalo-lalo po sa pangaral ng ating minamahal, mga magulang sa mahal, sa ating mga nangangasiwa po, lahat ng tumatayo po dito, mga minamahal. Pagdating ko ng bahay, hanggang sa pagtulog ko sa pagkain, binubulay-bulay ko po lahat yan. Lahat ng ginagawa ko, pinag-aralan dito, bulay ko at ako po ay nabiblis sa mga pangaral na yan, mga minamahal. Sapagkat alam ko, yun po yung magdadala sa atin. Number 1, na kalaban po natin, sabi ni Apostol Pablo, hindi ko ibig siyang nagagawa ko, buti yung ibig ko na gumawa ng mabuti, hindi ko nagagawa. Number 1, nakalaban po natin ang ating sarili. Tumayo po tayo, tumawid tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. A thousand generations cooling down in worship to sing the song of praises to the Lamb, and all who run before us, and all who will believe, will sing the song of praises to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all thrones and dominions, all power and position, your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cry, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, holy, to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Hallelujah. Ang Diyos natin ay banal, mga minamahal. Kahit patuloy tayong pinangangaralan, itinutuwid sa ating mga pagkakamali.
Kaya't huwag niyo kaming ituring na kaaway, mga minamahal. Mahal na mahal namin kayo, mga minamahal. Ayaw ng mga ngaral na tayo po ay mapahamak, sapagkat ang Diyos ay banal, mga minamahal. Matuwid sa kanyang mga hatol, mga minamahal. Dapat lamang na tayo mga tinawag niya magpakabanal, mga minamahal. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Oh Lord, and dominion, all power and position. Your name stands above them all. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa oras na tayo magpakumbabay sa kanyang harapan. Hallelujah! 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 And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you will always be holy, holy forever.
napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat tayo nagkakamali, natitisod mga minamahal. Subalit ang Diyos handang magpatawad. Handang patawarin lahat ng ating mga pagkukulang sa tuwing tayo nagsusumamo. Nagpapakumbaba sa kanyang harapan mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. And the angels cry, all creation cry, holy. Hallelujah. Holy forever. Hallelujah. Your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Hallelujah. Sama-sama tayong manalangin mga minamahal. Hallelujah. Ang dakil mo pagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa unang dalangin namin po dahil Beloved Normal Evangelist Pastor Willis Almeida. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Nagsusumamo, nagsisisi, humihingi ng habag malapay noon. Napatuloy mo po kaming kabagan, patawarin sa lahat ng aming mga pagkukulang malapay noon. Kalakasan, kalusugan malapay noon. Mahabang buhay pagkalumupo sa amin po dahil Beloved Normal Evangelist Pastor Willis Almeida. Complete healing malapay noon. Fast recovery sa amin pong Beloved Ate Peach, Rachel Almeida Esguera malapay noon. Maging sa kanila pong Beloved husband, Beloved Minister June Esguera, kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan malapay noon. Abutin mo po na yung mapagpalang kamay, mga pangailangan ng bawat isa o malapay noon. Kagalingan sa mga karamdaman, kalutasan ng mga problema. Hallelujah. Mga tahanan malapay noon, pagkaluban mo pang bawat isa na wala, mga sasakyan malapay noon, kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan, tagumpay sa mga pagsubok. Aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangkalatag lalangin namin pong Dearly Beloved Normal Evangelist Pastor Willis Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ating ipatong po mga minamahal, kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Hallelujah. Ating pong sambitin isa-isa mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalamig, panlulupaypay, hallelujah. Demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Cancer, leukemia, dengue, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo tatalon, mga minamahal. Amen. Sa ating dakilang Diyos, 3 beses sabay sigaw ng malakas na Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapunan at pasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na precious po lamang. Amen. At atin na pong binibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Dio Rodriguez, para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord.
Amen.